When there's nothing else could help, love lifted me. All my heart to Him I give, ever to Him I give. In His blessed presence live, ever His praises me. Love so mighty and so true, mercy so faithful, loving service to me, Lord. I wanna tell you what a love lifted me. Oh, love lifted me. Praise the Lord, hallelujah. There's nothing else you have. Love lifted me. I wanna tell you what a love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. There was a crowd gathered around from all over the town, and he came to say what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and fell on every one of them. And the wind that blew up Pentecost. Praise God! It's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the run today, as the prophet Joel said it would do, it'll be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and ever be the same again. And the wind that blew up Pentecost keeps blowing and blowing again. Oh, the wind's blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Ang muting ilaw ko'y pagliliwanagin. Glory! Hallelujah! Pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang muting ilaw ko'y pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin, pagliliwanagin, oh pagliliwanagin. Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. May bahay tayo sa langit, handa sa ating. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, magbay tayo sa langit. Walang bayan, binayara ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, magbay tayo sa langit. Walang maya,
Jesus sa Kalbaryo. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city streets, sing it everywhere you go, tell everybody you've been. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and streets, sing it everywhere you go, tell everybody you've been. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. I've got a Holy Ghost, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When they went to the water and I've been baptized, my soul got happy, I'm satisfied. I wouldn't take that for my journey now. It's like the Bible, it's like the Bible, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When they went to the water and I've been baptized, my soul got happy, I was satisfied. I wouldn't take that for my journey now. It's like the Bible, it's like the Bible, like the Bible says. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lang sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lang sa Diyos. Nakita ni Juan, pagbo ng mga Kristiyano, silang lang nagpupuri sa Diyos. Ang iba yumawi, ang iba nagpuri, silang lang nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lang sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lang sa Diyos. Nakita ni Juan, pagbo ng mga Kristiyano, silang lang nagpupuri sa Diyos. Ang iba yumawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo lahat sa Diyos. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwagsin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwagsin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I rejoice for Jesus made me glad. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. Glory! Jesus made me glad, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad.
Rejoice, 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 you children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands, you children of the Lord. Say amen. Say amen. Say amen, you children of the Lord. Say amen. Say amen. Say amen, you children of the Lord. Shall praise the Lord. Praise the Lord. Shall praise the Lord. The children of the Lord. Shall praise the Lord. Shall praise the Lord. Shall praise the Lord. The children of the Lord. There is power, power, wonder, working power in the land of the land. There is power, power, wonder, working power, the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder, working power, the precious blood of the Lamb. There is power. Praise the Lord. Hallelujah. Of the Lamb, there is power, power, wonder, working power, the precious blood of the Lamb. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord Jesus Christ. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. There's healing in the name, there's healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord Jesus Christ. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Oh, how I love the name, oh, how I love the name, oh, how I love the name of my Lord Jesus Christ. Oh, how I love the name, oh, how I love the name. Oh, how I love the name of my Lord. There is Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Bastan mo ang ibon, kahit pinabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong nagka-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Bastan mo ang ibon, kahit pinabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hanggan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. He's alive within my heart. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. He's alive within my heart. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. He's alive within my heart. Let us shout, hallelujah.
shout, Jesus is alive. Let us shout, Jesus is alive. He's alive within my heart. Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. He's alive within my heart. Oh, sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Let's see the power of the Lord comes down. Let us shout, hallelujah. Yes, amen. Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump, everybody. Yes, amen. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Clap your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout, hallelujah. Yes, amen. Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Yes, keeping me alive. Keeping me alive. It's Holy Ghost and fire keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, amen. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We offer unto you the sacrifices of thanksgiving. We offer unto you the sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy.
Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah! Dito nagtatapos sa unang bahagi ng ating pagpupuri sa ating pag-awit sa mga joyful songs na alilamang para sa ating dakilang Diyos sa buhay, sa ating pinakamamalpin sus. At tayo naman idarako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awit naman ng mga solemn songs at habang naghahanda ang ating beloved song leader, beloved brother John Noel Braganza. Tayo munang lahat ay muling manalangin. Tayo tumayo o lumuhod at ating itaas ang ating dalawang kamay at tayo ay taos-puso makipag-usap sa ating pinakamamalpin sus at ating hingin ang kanyang paggabay. Hallelujah! Hallelujah, o mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa iyong pangalan, aming dakilang Diyos sa buhay, pinagkamamalpin sus, lubos-labis ang aming pasasalamat sa iyo sa pagkapalang pinagkala mo sa amin. Sa gabing ito, kami pinag-ingatan mo panarating ng malalhati, ligtas, pinagkatipon-tipon, upang sama-sama ka namin purihin, luwalatin, sambahin, pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami magpapatuloy sa pangkalahatang panalangin ng beloved pastor, hallelujah, will this rather Almeida, kami magpapakumbaba, lumalapit sa iyong harapan, sa iyong paanan, nagsisisi, humihingi ng kahabagan at ng kapatawaran, sa kami nasumpungan sa aming mga pagkakasala, ito may sa isip, salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng ibang negosyo, Magus Cruz, ng Kalbaryo, at aming sinasamo, dinadalangin sa aming pag-awitan sa solemn songs, kasangkapanin, ang mga awiting ialas iyo gamitin, magsibing daling spiritual, na pagpapala, hallelujah, hindi nawang sarili ang makita mo narito so yung balabasan, malpensas kasangkapan mo lamang kami, ibuhos sa aming kalagitaan, ang Santong Espiritu, ang iyong napakatamis, at malapasan siyang aming kailangan, pagpalay mo kami, hindi mo lang kabulan namin pagdalo sa gamo ito, at sa unang dalangin, beloved pastor, will this struggle med amin ang nakin na kutugunan ng aming dalangin habang sama-sama na pinapalayas di atalian, madimonyo gawa ng kaaway, mga hadlang, mga balaki, demonyo utok lumayas ka sa pangalas kasot, demons of hindrances kasot in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name we pray, amen and amen, hallelujah, hallelujah, tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalpin sus at akin ang binibigay mo pagkakataon sa ating beloved soul leader, beloved brother John Noel Braganza, amen. Praise the Lord. Bless po sa ating beloved brother Joshua Valrus, sa ating banguna sa ating mga joyful mga awitin tayo ko patuloy mga minamahal sa ating mga solemn song na mga awitin na yun. Praise the Lord. Praise the Lord. Mabuting bagay, magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan, sa umaga at gabi ipahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa suliw ng plautaan kuripin at sa makulay na awit ng aking buhay
dakilaang iyong mga gawa, dakilaang iyong mga gawa, dakilaang iyong mga gawa, magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng palautaan kuripin, at sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, pagpupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di matarong, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di matarong, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di matarong, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng palautaan
at sa makulay na awit ng aking buhay. Nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di matero. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matero. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Salamat ang siyo'y hatid ng pusong umiibig, O Diyos, iyong dinig. Ang buhay kong ito ay laan sa iyo, papuring awitin para sa iyo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa iyo, Jesus, aking Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad mo. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y sa iyo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako
akin iyong tinutupad. O Jesus, salamat mo at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat mo at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Aming Diyos. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus. Kabagahan mo ako, patawad, o Diyos, patawad, at ako ay linisin. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus. Kabagahan mo ako, patawad, o Diyos, patawad, at ako ay linisin. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang may tatago sa'yo. Oh Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko ilaan sa'yo. Jesus, kabagahan mo ko, patawad, o Diyos, patawad, at ako ay linisin.
at ako'y magliluhin mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod mo. Linisin mo, amitin mo ayon sa nais ko. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod mo. Jesus, kabutihan mo ko, patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Jesus, kabutihan mo ko, patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais ko. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nangihina? Kapit ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluhan. Iyon ba'y alis ka pa? Batid mong pagbabalik ko, malapit na. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nangihina? Kapit ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Iyon ba'y alis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit
malapit na. Anak, sa akin na lumapit ka, at sa bisig ko ikaw mamahinga. Ulo mo'y hilig sa'king ngiti, pintig na puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, papagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nangihina? Di ko mga paghihirap mo at pagluha. Yun ba alis ka ba? Batid kung pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin na lumapit ka, at sa bisig mo ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig na puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong naririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Nalulumo iring puso, alam ko nababatid mo, ng kabiguan ay mata mo.
kalakasan ay kailangan. Ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan ay pawiin mo, O Diyos, tanging sandigan. Pagbangon na pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandilim, ako'y palakasin. Nalulumot puso, alam ko nababatid mo. Ng kabiguan ay mata mo. Kalakasan ay kailangan. Ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan ay pawiin mo, Diyos, tanging sandigan. Pagbangon na pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandilim, ako'y palakasin. O Diyos, tanging sandigan. Pagbangon na't pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandilim, ako'y palakasin. O Diyos, tanging sandigan. Pagbangon na't pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandilim, ako'y palakasin. Nalulubog iyong puso, alam ko nababatid mo. Ng kabiguan ay mata mo. Kalakasan ay kailangan. Ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kaalaman ay pawiin mo, O Diyos,
lakasin. O Diyos, tanging sandigan, pagbangon ng pagbagsak ko, iyong alam. Dinggin ng aking lalangin, puso'y kandilim, ako'y palakasin. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang may padaman ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko ikaw lang, habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa'kin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais ko sa puso ko, ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa'kin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig,
kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Di kaya isulat sa lapis at papel, o iguhin man pintura at pinsel, ang hiwaga kapangyarihan mong tangan ay di may lalahawa ng matalino ang nilalang. At kahit ipunin ko ay di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Di kaya isulat ng lapis, o iguhin man pintura at pinsel, ang hiwaga kapangyarihan mong tangan ay di may laladhawa ng matalino magnilalang. At kahit ipunin ko ang kayamanan sa mundo ay di pa rin tutulad sa kadakilaan mo. Kahit ibigin ko lahat ng uri ng tao ay di pa rin tutulad sa dakilang pag-ibig mo. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon. Walang katulad ang kapangyarihan mo. Walang katulad ang dakilang pag-ibig mo. Diyos ka't Hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos, sa habang panahon.
as we gotta make Spirit works within us. As we gotta make, we glorify your name, knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we gotta make the Spirit works within us. As we gotta make, we glorify your name, knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. Oh, there are you every morning, you every morning. Great is thy faithfulness, oh Lord. Great is thy faithfulness. As we gotta make the Spirit works within us. As we gotta make, we glorify your name, knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There are new every morning, you every morning. Great is thy faithfulness, oh Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercy never come to an end. Oh, there are new every morning, you every morning. Great is thy faithfulness, oh Lord. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness, oh Lord. Great is thy faithfulness. Oh, as for me, I will behold thy face with righteousness. Satisfied, I'm with lightness. I want to be just
like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Ang Diyos na siyang amoy mamasdan. Pagising ko sana, ikaw din sa'y kapiling na ang nais ko. At matuwalat sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos ay nasa buka mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw doon sa'y kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Oh, create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew a right spirit within me. O isang pusong tapat ang sa akin nalikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin nalikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong banal paghariin sa akin ang ganap na dulot ng iyong pagliligtas. Nang likat ako'y gawin mong tapat. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na dakila mo, inibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Matay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami iyong kukunin na, at amin ka na makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained within, seeking to rise no more. But the Master on the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now say, am I wanna tell the world love lifted me. Oh, love
lifted me. When there's nothing else we have, love lifted me. I want to tell the world love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else we have, love lifted me. All my heart to Him I give, ever to Him I cling. Find His blessed essence live, ever His praises sing. Love so mighty and so true, Mary's my soul best song. Faithful loving service to Him belong. Wanna tell the world love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else that we have, love lifted me. I want to tell the world love lifted me. Love lifted me. When there's nothing else that we have, love lifted me. There was a crowd gathered around all over the town and to see what it's all about. And then from the upper room where the Holy Ghost has been poured out, each sound is like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind got through on Pentecost. Praise God, it's blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as Prophet Joel said He would do, you can say from the day of Pentecost, it's for you and your children too. So open up your heart and you can go in. Never ever be the same again. When the wind got through on Pentecost, praise God, He's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Sa langit, handa sa akin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa akin, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa akin. Banal na templo ng Diyos ay awitan, purihin sa langit, sa lakas na tanda. Purihin sa tugtog ng gitara, awitan sa salinang alpatira, sa pagtulog ng tambor, alin at magsaya. Ang Diyos ay purihin, purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay awitan, purihin sa langit, sa lakas ng tanda. Purihin sa tugtog ng gitara, awitan sa saliw ng alpatira, sa pagtunog ng tambor, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin,
kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! At yan na po natatapos mga minamahal ating congregational singing. At sadyang napakainam mga minamahal ko. Hallelujah na ating handugan na mga papuring awitin natin po nga pinakamamahal ng Panginoon. At tayo nga po mga minamahal ko, hallelujah, ay nasa ating pong overnight worship. Mga minamahal ko, purihin natin mga pinakamamahal ng Panginoon. God bless po mga minamahal ko sa ating beloved brother John Noel sa panguna sa ating congregational singing sa pamamagitan ng mga solemn songs. At tayo na po mga minamahal ko, dara ko sa kasunod na bahagi ng ating pananambahan, ang paglalahad ng mga pinagpalang mga patotoo. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon sa pamamagitan ng mga minamahal ko, hallelujah, ng mga himala, mga minamahal ko, ang mga karanasan, mga minamahal ko ng mga Kristiyano, nung sila po mga minamahal ko, hallelujah, ay tinawag ng mga Panginoon sa ministry ito, mga minamahal ko ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang bago ang lahat, mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Jesucristo. Iparinig natin sa ating pinakamamahal na Panginoon yung ating masigabong palakpak. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. At mga minamahal ko, hallelujah. Tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay narito mga minamahal ko pang mag-alay mga minamahal ko ng sakripisyo. Amen. Sabagat ang gusto nga ng mga minamahal ko ng laman ay matulog, mga minamahal ko, amen. Ngunit mga minamahal ko, hallelujah, tayo po mga minamahal ko ay inuutusan naman ng Panginoon na magbantay, amen, ng ating pong mga kaligtasan. Kaya tayo nga po mga minamahal ko bilang paghahanda ay nagpupuyat mga minamahal ko, hallelujah, at ating inaantay mga minamahal kong pagbabalik ng ating dakilang Diyos. And I give double honor and respect sa ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Welda Estrada Alameda. Patuloy po natin inaalala. We will not forget the blessed teachings and memories ng ating pong beloved mother, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at nariyan mga minamahal ko ang kanilang mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong minamahal na mga magulang sa malang Panginoon. Parang ating pong banal na ministeryo, mga minamahal ko, ay patuloy na makausad sa pamamalakay ng Ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. At maging sa kanila pong mga itinilagang mga manggagawa sa ating mga beloved pastoral workers, sa mga siwa ng ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed evening, mga minamahal ko, ang pinapaabot sa lahat ng ating mga beloved elders na ating po kasama sa ngayon, at sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatiran na patuloy na ipinagtatrabaho ang kanila po mga kaligtasan. At nariyan mga minamahal ko, hallelujah, ang ating po mga webcast viewers, mga minamahal ko, via Facebook live streaming, na patuloy po natin mga minamahal ko, hallelujah, isinasagawa. At sa bayan na rin tayong napapanood via YouTube channel ng mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ang sabi nga mga minamahal ko ng aklat ng Salmo, mga minamahal ko,
ang kabanatay 63, mga minamahal ko, ang talatay 6, mga minamahal ko. Sabi rito, when I remember thee upon my bed and meditate on thee in the night watches. So mga minamahal ko, hallelujah, si Haring David, mga minamahal ko, noong kanyang kapanahunan, mga minamahal ko, ay ang sabi nga ng mga Bible scholars, mga minamahal ko, isa, si Haring David, mga minamahal ko, sa nagsasagawa, mga minamahal ko, ng ganitong klaseng paglilingkod, mga minamahal ko. Kaya meron po tayong overnight worship, mga minamahal ko. Amen? Na sabi nga ng mga ibang tao, talagang nagtataka sila, mga minamahal ko, hallelujah, ano itong ating ginagawa, mga minamahal ko. Pero si Haring David ng kanyang kapanahunan, ang sabi nga niya, pagka naalala kita sa aking higaan, ay ginugunita kita sa pagbabantay sa gabi. So literal din na nagpupuyat si Haring David ng kanyang kapanahunan. Mga minamahal ko, sabagat sinabi nga, mga minamahal ko, siya po'y nagbabantay sa gabi at kanya pong ginugunita, inaalala ang kabutihang loob ng mahal na Panginoon. Just like what we are doing right now. Amen? At talagang nagpupuyat, nagbabantay sa gabi, na bagamat masarap matulog, hinahanap ng ating po mga laman, ang mga iba ay galing pa sa kanilang mga pagtatrabaho, pagod ang kanilang mga physical na mga pangangatawan, ngunit mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat ito nga ang kinalulugdan ng mahal na Panginoon, hallelujah, we're making a sacrifice. Amen? Ang sabi nga ng banal na kasulatan, a worship with sacrifice. Yun ang hinahanap ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo at akin na pong pinaghahanda ang mga unang 5, first 5, mga minamahal ko sa ating mga beloved brothers and beloved sisters, mga minamahal ko. Maganda po mga minamahal ko ang ating beloved sister Presi Bintis, mga minamahal sa ating mga beloved sisters. Sundan po siya ng ating beloved sister Jonilyn Milan, ating beloved sister Avelina Rosario, ating beloved sister Lourdes de Guzman, ating beloved sister Annabel Lee Aquino, at sa ating mga beloved brothers naman mga minamahal ko, ang una pong mga minamahal ko magte-testify, ating beloved brother June Sabangan, at maghanda rin po ating beloved brother Mario Fernandez, ating beloved brother Daniel Pereras, ating beloved brother Norman Intrata, at ang ating beloved brother Romel Morante, mga minamahal ko, hallelujah. At yung mga sumusunod, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating mga beloved sisters, mga minamahal ko, para ma-roll call na po, at kayo rin naman po yung makapaganda. Maganda rin po ating beloved sister Mirasol de Vera, ating beloved sister Rosita Soriano, ating beloved sister Nelly Ann Bautista. At sa ating mga beloved brothers naman, maghanda rin po ating beloved brother Joshua Villaruz, ating beloved brother John Noel Braganza, ating beloved brother Gary Fernandez, Michael James Risuelio, praise the Lord. At mga minamahal ko, sa mga nabanggit, mga minamahal ko, dati na po nating alalahanin, mga minamahal ko, amen, na wag ng pakahabaan. Amen. Para mga minamahal ko maging maayos po, mga minamahal ko ang ating pong paglalahad, straight to the point. Mga minamahal ko, wag nang masyadong madetalye, mga minamahal ko, ating pong banggitin yung mga major testimonies, mga minamahal ko, yung mga nangyari sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay kinahabagan ng mga Panginoon, hallelujah. Pinagaling ang ating mga karamdaman, hinango, mga minamahal ko, sa mga talagang tiyak na kapahamakan, niligtas, mga minamahal ko, hallelujah, sa mga tiyak na kapahamakan, sa mga disgrasya, mga minamahal, yun lamang po, mga minamahal, hallelujah. At kung meron tayong mga trials na currently, mga minamahal ko, ay ating binabata, mga minamahal, at maaari, mga minamahal, iwasan po natin yun, mga minamahal ko, amen? Pero kapag mga minamahal, trials na napagtagumpayan na po natin, mga minamahal ko, sa tulong at habag ng mga Panginoon, ay pwede na natin ipatotoo. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sabi ko nga sa inyo, mga minamahal ko, 3 bagay, 3 puntos, mga minamahal ko ang ating ikukonsidera
kapag ka tayo po mga minamahal ko ay nagte-testify. Amen? Ang ating mga buhay noon bago natin nakilala ang mahal na Panginoon. Amen? Ang dahilan kung bakit natin hinanap ang mahal na Panginoon. At yung mga minamahal ko, hallelujah, mga pagbabago, yung mga himala na ating pong naranasan, ang mga pagpapala na ating tinanggap, mga minamahal ko, when we came to know Christ, ngayong tayo na po, mga minamahal ko, ay naglilingkod sa Kanya at nasa atin na mga minamahal ko, nasa ating mga puso na ang mahal na Panginoon, ang Kanyang banal na Espiritu, ay mga minamahal ko, hallelujah, nagpapahingalay sa atin. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At sa hindi na po pagtatagal mga minamahal ko, kung ready na ang mga anak ng Diyos, pumalakpak mga minamahal ko, ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, bilang tanda na tayo po ready na mag-umpisa mga minamahal ko sa ating testimony portion. At atin na pong tinatawagan, ating beloved sister Presi Benitez. Siya po mga minamahal kong unang magpapahayag ng kanyang pong pasasalamat. At sundan po siya mga minamahal ko natin beloved brother June Sabangan. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanila pong mga beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers na pinangangasiwaan po ng ating beloved Brother Buboy Nyir at ganoon din po sa kanyang beloved na anak, sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, ganoon din po sa inyo pong lahat, mga ginigiliw ko mga kapatiran, ako po'y bumabati po ng isang ating gabi po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na andyan din po na napabilang po sa gawaing Jesus Miracle Crusade International Ministry at na andyan po isang kapatiran po na talaga pong walang sawang magbahagi po sa akin ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na ito po ay aking binabaliwala lamang. Subalit andyan po ang kaparaanan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ginamit niya po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Dati-dati din po na itong gawain na ito, inaayawang ko rin po. Andyan po na itong kapatiran na ito talaga pong walang sawang magbahagi po sa akin ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po sa aming barangay, talaga pong kung magkikita po kami, palagi niya po akong sinasabihan hanggang sa magkasakay po kami sa tricycle. Ako'y pupunta sa aking pananambahan din po sa dako ng Quezon. Ganun din po siya. Andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talaga pong kami po dinala dito sa gawaing ito. Andyan po, ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po merong diabetes po na matagal na panahon po. Andyan po na talagang labas-pasok din po siya sa ospital, sa ICU. Andyan po na talaga pong ang aking beloved tatay, ito po pinatawag po at andyan po na sa paglihans po ng ating beloved kapatid at sa pangunang panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, andyan po ang aking beloved nanay na nangihina po, hindi kumakain, inaalalayan po sa pagtayo. Andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Hallelujah. Andyan din po na, ang sabi niyo nga po na pag naka-recover po siya, talaga pong kami po paunlakan po ang ating mahal na kapatid. Araw po ng Miyerkules pong yun na kami po dumalo. Andyan po ng aking beloved nanay, inaalalayan po ng ating mga beloved kapatiran dahil hindi pa po siya masyadong nakakalakad. Subalit nang andyan po na natapos po ang gawain po na nagpabautismo po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay, andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Ang aking beloved nanay na hindi po kumakain. Nung kami po umuwi ng bahay, naghanap po siya ng pagkain.
Kaya ako po'y nagpapurit ng kapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na andyan din po ako po'y may karamdamang asma na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon nung ako po'y dalaga, mag-aasawa at magkaanak. Andyan din po talaga ang pahirap sa aking buhay ang karamdamang yan. Andyan din po na talaga po yung kinikita ng aking beloved husband na pupunta lang po sa mga gamot ko. At andyan po nang ako po nagbautismo, tumanggap ng bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking karamdamang asma ay unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Andyan po sa patuloy lang po na pagdalo sa ating banal na gawain ng 3 times a week. Ako po'y lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po na ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po'y may karamdaman din po na pananakit ng tiyan na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon. Ako po'y nagpapagamot dyan po sa espesyalista sa dako ng dyan po sa dako ng BMU po dyan po sa medical center. Palagi po ako dyan. Subalit wala pong kagalingan ng aking karamdaman. Andyan din po, binibigyan din, di rin po ako nakakatulog sa buong magdamag kahit na binibigyan niya po ako ng vitamins. At yung mga gamot na binibigay niya po sa akin na talaga pong matataas na miligram na po na talaga pong hindi kaya ng aking katawan at talaga pong hindi ako gumagaling sa mga binibigay niyang mga gamot. At ang sabi nga po ng doktor na ako daw po ay magpa-ultrasound at baka kung hindi ko po ginawa yun dahil nga po sa aking nervyos nga po at baka kung ano pang iisipin ko, isa rin po yan na panibagong sakit na naman po. Subalit ako po yung nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ginawa ko lang po na nalangin po at nagsisi sa aking mga kasalanan. At andyan po, ang ginawa ko po talaga po, hindi na po ako bumalik sa doktor na yon. Nagtiwala lang po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Andyan po sa pagdalo lang po ng 3 beses sa isang linggo ng Wednesday, Saturday at Sunday, Friday at Sunday. Andyan po, unti-unti niya po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Hallelujah. Hesus. Ang aking pananakitan dyan po na sa kahabagan po na po ito sumakit. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po na ang aking pagbe-bleeding, nag-bleeding din po ako ng 2 weeks po na talaga pong pasintabi lang po sa kumakain. Talaga po nung ako po'y nag-bleeding, grabe po talaga. Andyan ang sinubok po talaga ng mahal na Panginoon ng aking pananampalataya. Talaga pong andyan po na ang aking pagbe-bleeding, ito po talagang parang gripo po na araw-araw po na sa pagpunta ko po ng banyo, talaga pong hindi ko po sukat akalain na talaga pong sakit kong yun na talaga pong hindi ko po maintindihan dahil po pag ako'y dumadalo sa banal na gawain, talaga pong humihinto po yun. Pero pag uwi ko na naman po, andyan na naman po na bumabalik na naman po. Kaya nagtiwala lang po ako talaga sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagsumamo po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagsisi sa lahat ng aking mga kasalanan. Andyan po na talagang hindi po ako nagpa-doktor, nagpa-hospital. Yung 2 weeks na pagbi-bleeding ko po, andyan po, unti-unti pong pinagaling po at pinahinto ng ating pinakamamahal na Panginoong Glory Hesus. to God. Kaya ako Hallelujah. po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po na nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga pagpapalang pinagkakaloob niya po, sa mga pagpapalang pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. Ganyan din po sa kalakasan at kalusugan ng aking buong sambahayan at sa aking mahal na anak sa dako ng Singapore. Andyan po talaga, lagana po talaga yung sakit ng COVID. Subalit andyan po ang patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamahal mahal na Panginoong Hesus sa aking beloved na anak. Kaya nagpapasalamat po ako at patuloy na ginagamit po
sa kanyang banal na ubasan sa aking, na ang aking beloved husband, ganun din po ang aking beloved daughter. Kaya ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa lahat po ng mga pagpapalang pisikal, pinansyal, higit sa lahat sa espiritual. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Lakasan po natin yung palakpak na yan, mga minamahal. Purihin natin dakilang Diyos. God bless you, beloved na Sister Presi Benitez, sa isang pinagpalang patutong yan. At talaga po mga minamahal ko, pinagpala lahat tayo sa lahat ng pinagpala. Bless among the blessed, mga minamahal ko, sapagkat tayo minamahal ko, hallelujah nga, sabi ng banal na kasulatan, having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to Himself, according to the good pleasure of His will. Mga minamahal, nung una pa mga na tayo po'y itinalaga, mga minamahal ko, predestinated, talagang nakatakda na mga minamahal ko, na tayo po'y tawagin, mga minamahal ko, na mga Panginoon. Nasa sinapupunan pa lamang tayo ng ating pong mga ina, mga minamahal ko, may napakagandang plano na ang mga Panginoon para sa atin. Amen? Think of that, mga minamahal ko. Ating mga minamahal ko, isipin yan, mga minamahal ko, kung gaano mga minamahal ko kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Noon, mga minamahal, nagtataka tayo na bagamat wala pa tayo sa paglilingkod na ito, mga minamahal ko, ngunit ating namamalas na, atin nang nararanasan ang kagandahang loob ng mga Panginoon. Amen? Tayo po inililigtas, mga minamahal ko, doon sa mga sakuna. Amen? Sa mga kapahamakan, mga minamahal ko, na bagamat wala pa tayo sa paglilingkod na ito, sapagkat yun na nga, mga minamahal ko, one day, isang araw, tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay tatawagin ng mga Panginoon. At talagang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo po, mga minamahal ko, idadalhin sa kanyang banal at totoong gawain. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamalabayan. Ngayon lang natin napagtanto na paglakip-lakip ang mga bagay na yan, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang tayo na nga po itinalaga sa pagkupkop, mga minamahal ko, at hallelujah, mapapabilang talaga sa kanyang totoong gawain. Mapalakpakan po ba natin ang pinakamamahal na Panginoon, sapagkat hindi nga, mga minamahal ko, yan po'y dakilang bagay, mga minamahal ko, na hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal ko, ating pong ipinagpapasalamat. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At patuloy tayo, mga minamahal ko, na makapakinig ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo. Atin naman pong tinatawagan, ating beloved brother June Sabangan. At sunod po siya, mga minamahal ko, na ating beloved Sir Johnny Lynn Milan. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pangalawa, ako'y nagbibigay ng dobling pagbagalang sa ating beloved Honorable Pastor, Evangelist Will D. Almeida. And we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, sa ating beloved pastoral worker, sa pangangasiwa po ng ating ordering preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Minsanan pa ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang pasalamatan muli siya. Kung paano ko napadpad dito sa gawain na to, sa pamamagitan po ng krusada, sa dako ng Mayloneta, doon po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, na kung saan kasagsagan din po na ako'y nagnonobena sa Baclaran Church, na talagang 3 times a week din ako na magsimba doon. Ngunit ang pagsimba doon ay kalahating oras lang, hindi ka tulad nito. Kaya nung ako'y napadpad dito, talagang ako'y takang-taka dahil nakakapanibago yung mga dati kong ginagawa. Talagang nandyan na yung pagsasayaw, talagang di naman ginagawa doon. Sabi ko na
sa aking beloved pinsan na nagdala sa akin. Sabi ko, ano ba naman itong pinagdalan mo? Sabi ko noon na talagang nandyan na inuusig ko rin yung ang gawain na to at hindi ako naniniwala sa mga patotoo na dahil ang alam ko ay lahat ng nagsasalita sa harapan ay talagang binabayaran na kunyari lang na sila ay may karamdaman. Kaya nung una talagang nandyan na inip na ako na gusto ko nang umuwi dahil napakatagal po ng gawain dito. Ngunit sabi ng aking beloved pinsan na sabi niya, manatili ka lang at kahahabagan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa nakinig ako sa mga salita ng ating beloved pastor. Talagang nandyan na sabi ko sa aking sarili na napakatapang itong magdala ng salita ng Diyos. Sabi ko sa aking sarili hanggang sa nagtuloy-tuloy na umuwi ako, kinumusta ako ng aking beloved pinsan kung ano yung pakiramdam dahil gusto niya bautismuhan agad ako. Sabi ko hindi naman ako agad-agad na sabi ko mabautismuhan dahil sabi ko parang ngayon lang ako na papunta at gusto mo agad bautismo. Sabi niya, kailangan kong munang saliksikin muna ang lahat ng kung totoo ba yung gawain na nadalawan ko. Sabi ko sa kanya, hanggang sa sunod-sunod na yung pag-anyaya sa akin, talagang kahit anong pigil ko sa aking sarili, hindi ko maunawaan dahil ayaw ko, ngunit ang aking mapa ay talagang patuloy na ihinahakbang ako doon sa gawain na yun. Hanggang sa tuloy-tuluyan na akong nagdalo hanggang sa umabot ako ng ilang buwan pa din bago ako na bautismuhan hanggang sa umabot na ng krusada uli hanggang sa umabot ako ng hanggang Mayo na nandyan na uli na nandyan ang ating beloved pastor na talagang tapang niyang maghamon ng mga religious na magpunta sa may Luneta upang manalangin dahil sa kainitan at magpapaulan daw siya. Nung una, talagang yung doubt ko talagang nandun, bagamat dumadalo-dalo ako talagang nandyan. Tinanim ko sa aking isipan na susubukan ko yung sinabi niya dahil tatandaan ko yung araw na yun. Kahit may pasok, sabi ko sa aking sarili talagang mag-aabsin ako. Sabi ko sa aking sarili kahit double pay pa yung ibabayad sa akin. Sabi ko talagang inabangan ko yung Mayo na yun hanggang sa tuloy-tuloy akong nagsaliksik, sa gawain na to hanggang sa ako'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon at nakadalo at nasaksihan ko kung paano manalangin ang ating beloved pastor na nandyan talaga na talagang team at pinapakinggan talaga ng Diyos. Kaya nung napatunayan ko dahil sa napaulan nung hapon na yun, basang-basa ako, sabi ko sa aking sarili, nandyan na tuloy-tuloy na akong naniwala, nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Para ring magpatuloy ako sa aking pananampalataya hanggang sa umabot ako ng isang taong kung paano ang baguhin ng ating pinakamamahal ng Panginoon ang isang tao. Dahil dati talagang nandyan na talamag ako sa sugal yung aking wallet noon, bagamat nandyan ang sweldo talagang hindi ko maiwasan talaga magtaya ng luto dahil punong-puno talaga yung ano ng wallet ko nung tikita ng luto, bagamat pagdating ng luto, pagdating pa sa bahay, nandyan pa yung sa wedding. Sabi ko, tapos yung pag-iinom, ang mga bisyo ko, tinanggal ng aking pinakamamahal na Panginoon na unti-unti niyang inalis. Kaya ako'y nagtiwala sa ating pinakamamahal sa kahabagan niya. Talagang nandiyan na binago ang aking buhay ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Hanggang sa tuloy-tuluyan na nagkaroon na ako ng mga pamilya. Nandyan pa rin ang pagbabago na pinapatunayan ng ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan na iningatan ako sa pagpunta sa trabaho ko. Nandyan na ang ating pinakamamahal na Panginoon ay talagang tunay na Panginoon sa gawain na to dahil yung dati kong ginagawa na sabi ng aking pinsan yung mga para tuloy ang kang pagpalain yung mga Diyos-Diyosan mo, sabi niya yung mga booklet mo na binabasa mo,
itapon mo yan dahil, kaya isunugin mo na yan dahil walang kwenta yan. Sabi nga, sinunod ko yung pattern na yun at saka yung sabi niya, yung pagdalo talaga, sabi niya, huwag mong kaligtaan yung pagdalo ng 3 times a week dahil dyan ka talaga pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. That's right, Makinig ka ng hallelujah. makinig, sabi niya, dumalo ka kahit overnight, kahit nandyan na pagod ka, talagang magpatuloy ka na magpatuloy. Sabi niya, pagpapalain ka ng ating pinakamamahal na Panginoon, aalisin lahat yan at tuloy-tuloy yan na yan, sabi niya sa akin. Kaya sinunod ko yung pattern na yun hanggang sa katagalan, hanggang ngayon, katayo sa iyong banal na harapan, 2021 na ngayon, nasib ako, 1992 pa, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang dakilang kahabagan. Nung ako'y kanyang binigyan ng paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang dati kong ginagawa noon na ako'y nalamig sa ating pinakamamahal na Panginoon, Sunday service lang ako na bulag ako sa tawag ng sanlibutan na nandyan na inuna ko yung paghahanap buhay noon dahil ang goal ko talaga noon, sabi ko, kailangan maghanap na pera lagi yung nasa isip ko. Nakalimutan ko ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan na binigyan agad ako ng ating palala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkaroon ako ng high blood, nagkaroon pa ako ng mataas na diabetes, sugar, talagang nandiyan na ang aking BP ay umaabot siya ng 180/100. Ang aking blood sugar ay umaabot siya ng halos 200 na. Kaya sabi ko sa aking sarili na sabi ko, nung dinala ko ng ospital, sabi ko hindi pwede yung ganito. Kailangan ibalik ko yung dati kong kainitan, yung dati kong ginagawa sa aking pinakamamahal na Panginoon. Kailangan dumalo ako ulit ng 3 beses sa isang linggo na nandyan na kahabagan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Binigyan na ako ng maintenance ng doktor na talagang hindi na daw ako pwede na hindi mag-maintenance at saka ganitong magpupuyat dahil baka daw atakihin ako uli dahil na mild stroke na ako nung una. Pero sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, 2018 yun hanggang sa kasalukuyan nandyan na hindi ako umiinom ng gamot, wala akong mini-maintenance, pinagpatuloy ko yung pagdalo ng 3 beses sa isang linggo pag-overnight. Nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal ng Panginoon na tuloy-tuloy na aking kagalingan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nung sabi ko sa aking sarili na talagang manumbalik muli sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan agad-agad ang pinakamamahal na Panginoon na tumutugon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila niyang pag-iingat sa aking buong sambayanan. Nandyan ang pinag-iingatan niya. Ang aking pamilya, nandyan ang aking asawa na nasa ibang bansa na nandyan na hanggang ngayon sa pandemic na to, hindi pa siya nakakalabas na matas pa rin yung ng COVID sa kanila na nandyan na sabi ng aking beloved kanina na patuloy na idalangin siya dahil lahat ng halos ng mga kasamahan niya ay nagkaroon na ng symptomatic. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang sa paggamit bilang mga awit niya. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Jun Sabangan, sa inyo pong patutuong yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon na talagang dapat nga tayong hindi lamang kumbinsido, mga minamahal ko, kundi konvertido din, mga minamahal ko, sapagkat marami nga po ang convinced but not converted, mga minamahal ko. Amen. Amen. At mga minamahal ko, talagang hirap kumbinsihin mga minamahal ko ng mga iba, mga minamahal ko. At talagang mga minamahal ko, yun po'y kumbaga mga minamahal ko, palatandaan lamang mga minamahal na talagang tinawag sila, ngunit hindi pinili. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. Marami pong tinawag, ngunit kakaunti lamang ang pinili sapagkat mga minamahal ko, kumbinsido nga, pero mga minamahal ko, hindi umabot doon sa puntong konvertido, mga minamahal. At mapalad tayo mga minamahal ko na ang sabi nga ng Biblia, sapagkat ang ating mga mata ay
nakakita at ang ating mga tenga ay nakaririnig, mga minamahal ko. Purihin natin yung pinakamamahal na mga minamahal ko, hallelujah. Nang sabi nga ng Matthew chapter 13 verse 16, but blessed are your eyes for they see and your ears for they hear. Mga minamahal, purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. At kung hindi pa tayo inaantok, mga minamahal ko, pumalakpak nga tayo sa ating dakilang Diyos. At mga minamahal ko, isa pang patuto, mga minamahal ko, bago tayo, mga minamahal ko, umawit ng mapapuring awit. At narito naman po ang ating beloved Sister Johnny Lynn Milan. Ating pong pakinggang mainam, mga minamahal ko, ang kanya pong ilalahad ng mga patotoo. Mga minamahal ko, hallelujah, upang tayo ba mga minamahal ko, hallelujah, pagpalain, mga minamahal ko. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati, pagdakil at pagsamba at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos po lamang. Dobling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Evangelist Verde Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children. At hindi po natin pwedeng makalimutan ang mga iniwang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. At binabati ko rin po ang ating mga minamahal na mga manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, beloved Boboy Nier, at sa kanyang mahal na anak na Sister Vines, at sa ating mga beloved elders na kasama po natin ngayon, sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating live webcast viewers through Facebook, isang mapagpalang hating gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po ay napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gabing ito mga minamahal, dahil kaarawan ko po sa laman at napapasalamat ko po. Praise the Lord. Hallelujah. Sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa aking taglay na kalakasan, nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napupulit ng papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at isa po ako sa kanyang kinahabagan na tinawag at pinili sa gawain itong mga minamahal, dahil nung araw ako po ay naghahanap po ng katotohanan, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung araw, dumadalo po ako nun sa ibang gawain. Born again Christian din po mga minamahal. Ngunit mayroon po akong hinahanap na hindi ko po talaga maunawaan mga minamahal. Kaya ako po ay nagtanong po sa ating mahal na Panginoong. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, saan po ang katotohanan? Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon po siyang ginamit na isang kapatiran na ako po ay nasyera na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At higit sa lahat, sabi niya, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, na yan po talaga ang napakahalaga mga minamahal. Alam niyo po minamahal, nung araw ako po ay bat-bat po ng karamdaman. Lagi po ako sa ospital sa doktor mga minamahal kasi po may sakit po ako sa baga at mayroon din po akong almoranas, tonsillitis, lagi pong sumasakit ang aking dibdib at likod. Gayon din po ang aking ulo, mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung laging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinumpong ito ay ako po ay nanghihina at lagi po ako nakahiga. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung nabautismuhan po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat po ng aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglay na nagpahirap po sa akin, ito po yung unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Napupulit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil nung araw maminamahal, wala akong kapayapaan sa puso't isipan. Meron akong bisyo, mga minamahal, nandyan po na uminom ako ng alak. Tumataya ako sa wedding at nagsusugal din po ako mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga bisyo, yan po ay inalis po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay. Amen. Hallelujah. Napupulit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po lagi sa amin sa araw-araw, ganyan po sa aking mga anak. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga pagpapala na patuloy niyang pinagkakalob niya po sa amin. Talagang tunay po na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay, mga minamahal. Wala po akong maisip, mga minamahal, na
Kami po ay pinabayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, na ang pagbibigay po talaga ay susi po ng pagpapala, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung araw, talagang napakahirap po ng aming buhay, mga minamahal. Ang aming bahay talagang, kapag umuulan, mga minamahal, talagang tumutulo sa loob ng aming bahay. Nandiyan ang aking sinasahod yung mga palanggana, timba, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, nung ako po ay nagtapat sa pagbibigay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, pinagkaluwaban po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus ng aming sariling bahay, mga minamahal. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa isang himala po na ipinakita po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus nung ako po ay baguhan pa, mga minamahal. Noong time po na nagkaroon po ng sakit ang aking mahal na asawa, talagang hindi po siya makalakad, mga minamahal. Nung halos hindi na po niya makayanan ang kanyang karamdaman, sabi niya sa akin, dalhin ko siya sa doktor, ngunit hindi po siya gumaling, mga minamahal, lalong po siyang lumala, mga minamahal. Kaya naalala ko ang gawain ito, dinala ko siya rito, araw po ng Miyerkules, na nakahiga na lamang siya noon sa isang kama, na kung hindi namin alalayan, talagang hindi siya totally makalakad, mga minamahal. At nung time po kami na nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. That's right. Nung mga Hallelujah. time na yun, mga minamahal, ako po yung nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabi ko, mahal na Panginoong Isus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo aking mahal na asawa. Doon ko nakita, mga minamahal, na totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito, mga minamahal. Dahil nung binautismuhan po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na binitbit na lamang ng ating mga kapatiran. Paglubog niya sa tubig, pag-ahon niya, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kagalingan din po ng aking karamdaman. Noong taon 2004, mga minamahal, ay nagkaroon din po ako ng sakit sa puso at lamig sa buong katawan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, dahil po sa pagkukulang ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, talagang naging paalala po yan sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, tunay po, mga minamahal, na kapag tayo ay tunay na pinili po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, siya po ang gagawa ng paraan upang tayo ay manumbalik po sa Kanya, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ako po ay Kanyang kinahabagan, mga minamahal, na makabalik po sa Kanyang gawain, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, noong time na nagkaroon po ako ng sakit sa puso, mga minamahal, at lamig sa buong katawan, talagang nawalan po ng kulay ang aking buhay, mga minamahal. At talagang ang ginawa ko, mga minamahal, ako'y nagsisi, mga minamahal, humingi ng tawad po sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Talagang napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus. That's right. Hallelujah. Alam niyo pong minamahal, nung talagang humingi ako ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ako po yung nanumbalik sa Kanya, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoong Isus, babalik na po ako sa iyo, sabi ko, mga minamahal. Kaya sinikap ko po, mga minamahal, na dumalo ng 3 times a week sa Kanyang banal na gawain. Laging nag-aayuno, mga minamahal, at talagang sinunod ko po yung Kanyang banal na kalooban. Nagtatapat po sa pag-ibigay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung aking mga karamdaman na yan, mga minamahal, na sakit sa puso at lamig sa buong katawan, mga minamahal. Yan po ay sa una dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Yan po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Isus. Lord. Hallelujah. Napapurit ng papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoong Isus, ay narito po, mga minamahal, ay taglay ko po ang aking kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, bagamat di man po karapat dapat, ay patuloy niya po kaming ginagamit ang aking mga anak sa Kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, God bless you, beloved Sister Johnny Lynn Mitan, sa inyo pong blessed testimony. Purihin natin mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Na talagang, ang sabi nga ng
banal na kasulatan, mga nangako ang ating pong pinakamamahalang Panginoon, na kapag tayo po mga minamahal, ay talagang naroon ang ating pong paghahanap, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang ating pong masusumpungan, mga minamahal ko, ating pong pinakamamahalang Panginoon. Ang sabi nga, mga kumatok ka, di kayo pagbubuksan, mga minamahal ko, amen? Amen? At maghanap ka at ikay makakasumpong, mga minamahal ko, hallelujah, tumawag ka at ikay pakikinggan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ang sabi nga, mga minamahal ko, God will never leave us nor forsake us, mga minamahal ko. At talagang mga minamahal ko, naroon ang ating pong mga puso, mga minamahal ko, talagang nakatuon sa ating pong pinakamamahal na ating mga isip, mga minamahal, ay talagang nariyan, mga minamahal ko, hanapin talaga ang mukha at hindi lamang ang kamay ng mahal na Panginoon. Hanapin ang mukha o ang katuwiran ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. At tayo po muna, mga minamahal ko, sama-samang tumayo. At double time, ating beloved instrumentalist, mga minamahal ko, hallelujah. Tayo po muna magpuri sa ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ating pong ipagpag ang ating pong mga inaantok na diwa. Nasa first round pa lamang tayo, mga minamahal ko, hallelujah. At kinakailangan, mga minamahal ko, hallelujah, talagang manatili tayong gising, mga minamahal ko. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. O kahit may problema, minsa'y wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap pumawi sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. Praise the Lord, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At naway panandalian tayo, mga minamahal ko, talagang nagising, mga minamahal ko, at upang makapakinig na naman, mga minamahal ko. Amen? At patuloy, mga minamahal ko, hallelujah, na ating masamahan ang ating po mga pinagpalang mga kapatiran, mga minamahal ko, na tumatayo at nagpapatotoo, mga minamahal. Amen? Talagang hindi po maganda, mga na habang nagpapatuloy yung ating mga minamahal na kapatiran, tayo po tulog at hindi po nakikinig, mga minamahal. At mga minamahal ko, hallelujah, ating pong pagsikapan talaga na bagamat minsan nakakaidlip, hindi po maiwasan yan. Amen? Pero gising ang ating mga diwa, mga minamahal ko, at the moment na tayo po, mga minamahal ko, tinatayo upang magpuri na naman, mga minamahal ko, talagang alerto tayo, mga minamahal ko. Patuloy tayo, mga minamahal ko, sa ating pakikinig. Narito naman po ang ating beloved Brother Mario Fernandez. At sundan po siya, mga minamahal ko, na ating beloved Sister Avelina Rosario. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. At ako ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating beloved Pastor Regis Almeida. At pong inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina Almeida sa kanila pong mga beloved children. Andiyan minamahal na ako rin po ay bumabati ng ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal, sa lahat po ng manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved Lord and Preacher, at sa inyo po lahat ng minamahal kong kapatid na magandang ating gabi na po sa inyo po lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal Panginoong Hesus sa lahat-lahat po ng mga pagpapala, mga biyaya, mga himala, nangyari sa aking buhay buot nang ako'y nakakilala sa ministeryo ito minamahal. Na yun po ang aking mahal na asawa nagdala dito po sa akin sa katotohanan minamahal. Bagamat siya kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Diyan na ako'y patuloy na naglilingkod po sa ating pinakamahal na Panginoon. Diyan minamahal, nung araw po minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan pang gawain minamahal, diyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Diyan ang mga bisyo ng araw minamahal. Pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga beer houses po, pagpunta po sa mga kasiyahan minamahal. Subalit nung ako'y napabilang sa ministeryo ito, ako po'y binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Sa Lord. dakong ito minamahal. Diyan din minamahal, luya na sa aking sarili minamahal na hindi ko sukat akalain na pangyayari minamahal sa aking buhay, na insidenteng hindi ko inaasahan minamahal. Na unang insidente po minamahal na aking pong paghatid at pagsundo dito sa ating magawain na ako po'y sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain ng taon na minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki minamahal na nasa aking likuran minamahal, na sila po sumunod sa akin minamahal upang kuhanin po yung aking minamahal, yung tricycle noon minamahal, na kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal. Sa araw na iyon minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan o taon na iyon minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paggabay niya at pagligtas po sa amin ng araw na iyon minamahal. Andyan din minamahal, haleluya, na pangalawang insidente po minamahal sa aming pong barangay minamahal ay may kasiyahan po minamahal na hindi ko rin sukat akalain pangyayari na iyon minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po minamahal ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na iyon minamahal, kami din po ay pinag-ingatan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na iyon minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga kaligtasan na yan na ipinalakaw po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Diyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pong pagmamaneho ng motorsiklo minamahal. Andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat mayroon tayong na-encounter na mga aksidente po minamahal na nadadaanan, andyan na tayo po pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid. Andyan bagamat mainit po minamahal, andyan yung binibigay ng kalakasan na ipinagkakalo po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking physical na pangatawan. Nagpapasalamat din po sa aking pinakamamahal na Panginoon sa dalawa kong beloved dyan nagtatrabaho. Bagamat hindi po sila nakakauwi minamahal sa aming tahanan, andyan na sila po pinag-iingatan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat po ng mga pagpapala,
mga biyaya, mga himala nangyari sa aking buhay, minamahal. Andyan po, napapasalamat ako sa financial, physical, at higit sa pagpalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal na talagang ating napakinggan ang ating beloved kapatid sa kanyang talagang malaki po yung pagkakaiba po sa kanyang buhay na yung dati niyang buhay mga minamahal talagang nariyan na talagang nabuhay sa sanlibutan, ngunit talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos na kahit gaano man tayo makasalanan, na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos at talagang mahabagin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang kanyang pangako, ang kanyang sinabi mga minamahal dito sa aklat ng Isaiah chapter 43 verse 25, ang sabi dito, ako nga ay siyang pumapawi ng iyong mga pagsalangsang alang-alang sa akin at hindi ko na aalalahanin ang iyong mga kasalanan. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos na tunay nga na talagang kahit tayo ay talagang punong-puno ng kasalanan, ang ating dakilang Diyos ay talagang mahabagin, talagang nariyan ang kanyang pag-ibig sa bawat isa sa atin na kung tayo ay lalapit sa Kanya, na kung tayo ay talagang magpakumbaba, ating tatanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan na tayo ay Kanyang patatawarin at pinagpala ang ating beloved kapatid, mga minamahal, dahil talagang nakita niya ang talagang buong katotohanan, natagpuan niya, nasumpungan niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos na kung ating nasumpungan, may buhay at kagalingan sa ating mga karamdaman. Amen. Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos at ang ating beloved kapatid. Nung nasumpungan niya ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, gumaling ang kanyang karamdaman. Nariyan ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos na sa kanyang mga lakad. Nariyan ang talagang mga masasamang loob, ngunit nariyan ang patuloy na pag-iingat, nariyan ang paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, aking ipinapaabot ang dobling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, at hindi natin makalimutan ang mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, and of course sa lahat ng kanilang mga beloved children, buong Almeida family na kanilang katuwang sa ministeryong ito, at sa inyong lahat mga minamahal, mga ginigiliw na kapatid sa Panginoon, maging sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, at maging sa ating beloved webcast viewers, isang mapagpalang hating gabi na po sa bawat isa po sa atin. At higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patutuo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Daniel Pereiras. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Pinakamataas na
pagpupuri, paglulhati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ganon, hallelujah, dobling paggalang sa ating beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa kanilang mga anak, apo manugang. Hallelujah, pagpalay mo sila ng lubusan. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa ating inaalaala at turot aral na ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida. At ganon din po sa beloved manggagawa, pinangasiwa na ating beloved ordained preacher sa kanilang nag-iisang anak. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa hallelujah, beloved kapatiran, datihan o baguhan man. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang maipapahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po nung wala pa po kami sa ministeryong ito, talagang nandyan ang pagyan ay sinusumpong ng aking pananakit ng ulo. Talagang napakasakit talaga. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung na-switch ko po yung television namin, talagang nandyan ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Talagang habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. At ganun din po, hallelujah, praise the Lord, ganun din po, hinanap po namin ang gawain ito, tamang-tamang po, dyan sa Lukban Street, dyan po ang gawain. Talagang napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istan pong pinagaling ng pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord. Hesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak. Sunod-sunod po silang nagkakasakit. Halos hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Talagang balisang-balisa po ako. Talagang, hallelujah, praise the Lord. Pag yan ay may karamdaman sila, talagang hindi ko, talagang napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang kung nandito na po kami sa ministeryong ito, yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil napabilang po kami dito sa gawain ito, sa kahabagan lamang po. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Totoo po siyang buhay sa ministeryong ito. Talagang napakapalad natin at talagang pag tumawag lamang po tayo, nandyan karakadakan, nandyan ang kamay ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Hesus. Talagang hallelujah, maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa buong sambahayan namin. Hallelujah, praise the Lord. Siya po ang nagbibigay ng kalusugan, talagang kalakasan na nagmumula sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dati-rati rin po talagang nandyan ang aking mahal na anak. Talagang nung nagtatrabaho po siya dyan sa Ordaneta, talagang yung sinasakyan nila, talagang nagsalpukan yung single ng single. Hallelujah, yung aking mahal na anak talagang tumilapon lamang po dyan sa gilid. Nigasgas man bukol, wala ang pinag-ingatan ng pinakamamahal Amen. na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung buhay na palakpak. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved kapatid, beloved Sister Abelina Rosario sa pinagpalang patutuo na tunay na talagang ang ating beloved kapatid ay talagang pinagpala sa lahat ng pinagpala dahil ang ating beloved kapatid talagang dati ang kanilang buhay talagang bat-bat
ng karamdaman. Hindi lang iisang karamdaman, hindi lang po sila maging sa kanilang mga anak. Talagang nariyan yung sakit, yung karamdaman na yan. Ngunit talagang mapalad ang ating beloved kapatid dahil sa pamamagitan ng TV program ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, napanood niya ang pangangaral ng ating minamahal at iginagalang na Ibanghilista, Pastor Will de Estrada Almeida, at doon nagkaroon ng pananampalataya ang ating beloved kapatid, at talagang nagkaroon siya ng eagerness na hanapin yung ating banal na gawain. Amen. At talagang tunay na sa ating buhay, mga minamahal, na sa panahon po natin talagang sa pamamagitan ng satellite, sa pamamagitan ng multimedia, talagang makikita mo at maririnig ang pangangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Hindi mo na kailangan na talagang hanapin kung saan-saan, talagang nariyan lamang ang pangangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan. At sa ating buhay ng ating beloved kapatid, mga minamahal, talagang sa pamamagitan ng TV program, talagang napanood niya ang ating banal na gawain. Ang ginawa niya, dumalo siya sa banal na gawain dahil ang alam niya ang ating beloved kapatid na talagang ang ating banal na gawain ay talagang lahat ng mga karamdaman ito ay gumagaling. So yun ang ginawa ng ating beloved kapatid. Dumalo, hinanap ang ating banal na gawain. Sila po ay nagpabautismo sa tubig sa magkapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sila po ay pinagaling, at nariyan ang patuloy na pag-iingat ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At talagang magmula noong nakita nila ang banal na gawain doon pa sa dating lugar, hanggang ngayon tuloy-tuloy po ang kanilang pagdalo. At talagang nariyan, mga minamahal, ang patuloy na pag-iingat, nariyan ang proteksyon ng ating dakilang Diyos sa kanilang buhay. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga pinagpalang patotoo, at ating na pong binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Daniel Pereiras. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sundan po siya ng ating beloved sister Lourdes de Guzman. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpapabot, dubling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will de Estrada Almeida. At hindi natin malimut-limutan aral at turo ng ating minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganon din sa kanilang mga beloved children, sa lahat ng manggagawa, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers, sa lahat ng mga elders na kapiling natin sa ngayon, sa inyo mga kapatiran, magandang mag-umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus. Hallelujah. Bago po nakilala ang ating pinakamamahal na Hesus, hallelujah, sa ministeryong ito, hallelujah, ako rin po ay nanggaling sa aking kinagis ng relihiyon, hallelujah. Andiyan po mga minamahal na talagang napakarami ko rin po mga bisyo, mga pananalita na di kaaya-aya sa ating pinakamamahal na Hesus, hallelujah. Subalit nung nasupuan ko ang gawaing ito sa may dako ng Amoranto, hallelujah, at ako po ay nagpabautismo sa tubig. Sa pangalan ng ating pinakamamahal na Hesus, hallelujah, ako po ay binago ng ating pinakamamahal na Hesus. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Hesus sa pagbabago ng aking buhay. At ako rin po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus, hallelujah.
aking pong balikan mga minamahal, at bulay-bulayin ang mga himala ng ating pinakamamahal pa ni Jesus nung ako po ay nadistino sa Mindanao mga minamahal. Sa year 2003 po mga minamahal, nadistino po ako mga minamahal sa may Pikit North, Cotabato dahil sumiklab po mga minamahal ang gera doon at noong kami po mga minamahal ay nandun na sa may Pikit North, Cotabato at sinundo po na po kami upang dalihin doon mga minamahal sa kaloob-looban sa may detachment mga minamahal. Bali sumakay po ako mga minamahal sa 6x doon sa may pangalawa sa huli. Habang binabagtas po namin mga minamahal ang kahabaan ng kalsada mga minamahal ay katatapos lang po ng ulan. Hallelujah. Habang isa pong landmines mga minamahal ang naapakan ng tangke na aming sinusundan mga minamahal. Hallelujah. At sa bilis ng pangyayari mga minamahal, nung pag-apak niya mga minamahal ay bigla pong sumabog mga minamahal at ang layo po namin mga minamahal, nasa 10 meters po kami mga minamahal. Ako nakatayo doon mga minamahal sa may likuran ng driver, mga minamahal, dalawa kami doon mga minamahal. Nung pagsabog niya mga minamahal, hallelujah, ay isa pong sharpnel mga minamahal ang tumama sa akin dibdib mga minamahal. Talagang nung pagbagsak niya sa akin dibdib mga minamahal, talagang naramdaman ko yung parang sinuntok mga minamahal. Sabi nung aking kasama, sabi niya sa akin, Dan, may tama ka, sabi sa akin mga minamahal. Subalit, hallelujah, hindi ako makaimik-imik mga minamahal. Talagang dahil naramdaman ko mga minamahal, tinamaan ako dahil ayaw ko rin tignan mga minamahal. Hallelujah, subalit, hallelujah, pinapakiramdaman ko na lamang mga minamahal yung dugo na aagos sa aking katawan dahil mainit yun mga minamahal, pag sariwa pa mga minamahal, hallelujah. At sabi ko, parang matagal man akong mahilo, sabi ko, hallelujah. Kaya mga minamahal, dahan-dahan ko po siyang hinawakan mga minamahal, hallelujah, yung tinamaan sa aking dibdib, purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah. Hindi tumagos mga minamahal yung sharpnel na yon, hallelujah. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, sa aking buhay, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Isa pa pong himala mga minamahal noong sumiklab po ang gulo mga minamahal sa hulo. Binalik po ako doon sa may hulo mga minamahal dahil kailangan po nila ng sniper doon. Hallelujah. Ngayon, nung nandun na kami mga minamahal, ako po ay napasama doon sa may isang platon mga minamahal na yun talaga ang pinaka-main effort. Yung po mga minamahal, yung mangunguna mga minamahal. Hallelujah. Ngayon, nung nandun na kami mga minamahal at dahan-dahan namin pinapasok yung kampo mga minamahal ng Abu Sayyaf mga minamahal. Hallelujah. Ngayon, nung nandun na akong mga minamahal, nandun kami dahil yung aming platoon commander mga minamahal, isa pong graduate ng PMA yun mga minamahal at baguhan pa siya mga minamahal. Habang pinapasok namin mga minamahal, ay naramdaman ko mga minamahal, nakita ko mga minamahal yung lugar. Alam sabi, nakapasok na kami mga minamahal doon sa may killing zone mga minamahal, 100%. Nandun na kami sa loob mga minamahal. Sabi ko, isip-isip ko, hallelujah, kung talagang magpapatuloy kami, talagang baka maubos kami doon mga minamahal. Sabi ko sa official, sabi ko, sir, nakapasok na tayo sa killing zone. Pag pipilitin natin pumasok dyan, baka maubos tayo, marami mamatay sa atin. Hallelujah. Kaya sabi niya, pasukin pa natin, sabi niya, mga minamahal. Kaya sabi ko, sige, pasukin natin. Habang pinapasok namin mga minamahal, talagang hindi ako mapakali mga minamahal. Sabi ko, sir, sabi ko, dito na lang tayo. Sabi ko, dahil tingnan mo yung mga nyug na nasa paligid natin, napakalinis, ibig sabihin, nilinis ng kalaban yan. Pag dumapa tayo dyan, kitang-kita tayo. Sabi ko, putukan natin isang beses. Sabi ko, mga minamahal, kaya pumayag din siya. Kaya nung pinutukan namin mga minamahal, hallelujah, ay sinagot kami ng libo-libong putok ng mga rebelde mga minamahal. Hala, tumagal ang aming labanan doon mga minamahal dahil nandun kami sa may harapan mga minamahal. Sa hindi inaasahang pangyayari, isa pong bala ng M203 grenade launcher mga minamahal ang bumagsak sa aking harapan mga minamahal. 2 di pa mga minamahal ang layo niya sa akin mga minamahal. Hallelujah. Yun po ay sumabog mga minamahal. 45 degrees ang takbo mga minamahal sa akin lahat. Yung
mga sharpnel, mga minamahal. Hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal pa Jesus sa panandalangin ng ating minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, ni isang sharpnel, mga minamahal, ay walang tumama sa akin. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus pag-iingat sa akin buhay. Hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Noong year 2010 po, mga minamahal, ay ako po ay isa sa napili na destino, mga minamahal, sa may Malacanang, mga minamahal, at pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil mahigit 10 taon po ako doon. Hallelujah. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Noong kasagsagan po, mga minamahal, ng COVID-19 sa noong itong nakaraang taon, mga minamahal, hallelujah, ay nung ang ating Presidente Rodrigo Duterte ay nagkaroon siya, mga minamahal, ng SONA, ay kami po ay nakasama, mga minamahal, sa SONA na yon. Kaya ang sabi ng mga close niya lahat, kailangan ng mga kasama sa SONA ay kailangan magkaroon ng swab test, mga minamahal. Kaya ganun nga po, mga minamahal, kami po ay nagkaroon ng swab test. 4 na beses po kaming sinwab test, mga minamahal. Sa unang swab test namin, mga minamahal, dahil lahat ng mga sinwab test na mga kasama sa event, mga empleyado, mga sundalo, mga minamahal, sa unang swab test namin, mga minamahal, ay napakarami kaagad ang nag-positive sa mga empleyado. Ganon din sa mga sundalo, mga minamahal, mga PSG, mga minamahal. Hallelujah. At nung result ng aking swab test, mga minamahal, ang sabi ng Task Force COVID, hallelujah, ay natapon daw, mga minamahal. Kaya wala akong result, mga minamahal, sa aking mga kasamahan. Ay talagang napakarami ang nag-positive, mga minamahal, sa COVID-19. Hallelujah. Kaya noong mga sumunod na araw, mga minamahal, ay tumawag ulit yung Task Force COVID na kailangan magkaroon ng second swab, mga minamahal. Hallelujah. At doon po, mga minamahal, sa aming barracks, ay sa aming mga Marines lang, mga minamahal, ay marami ang nag-positive doon. Napakalit lang aming barracks, aircon po iyon. Bali, ang umiikot-ikot lang, mga minamahal, ang virus doon, mga minamahal. Kaya sabi ko, napakadelikado ito. Sabi ko, kaya ang ginawa ko, mga minamahal, ako po ay nag-text dito sa ating pastoral, sa ating beloved ordained preachers. Hallelujah. Sabi ko, kuya, sabi ko, pakisama naman ang aking pangalan dyan sa inyong panalangin kasi magkakaroon ulit kami ng swab test dito. At napakarami na nang nag-positive dito. Sabi ko sa ating beloved ordained preachers, kaya sabi niya, magtiwala ka lang sa ating pinakamamahal pa Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, ang aking ginawa, mga minamahal. Kaya nung time na yon na i-swab test na nila kami, mga minamahal, pangalawang swab test, hallelujah, ay nung sinwab test na kami, mga minamahal, sabi ko, pakiramdam ko talaga, mga minamahal noon, eh, talagang napakalakas ko, mga minamahal. Wala akong nararamdaman. Kaya sabi ko, wala ito, sabi ko. Kaya nung sinwab test kami, mga minamahal, bandang hapon na, ay iba na yung nagtimpla ng aking pakiramdam, mga minamahal. Sabi ko, bakit parang giniginaw man na ako? Sabi ko, iba na ito, sabi ko. Kaya sabi ko, nung bandang gabi na, mga minamahal, habang dumidilim, ay inaapoy na ako ng lagnat, mga minamahal. Sabi ko, iba ito, sabi ko. Kaya, ngayon nga, mga minamahal, hindi ako, yung aking nararamdaman, hallelujah, ay sintomas ng COVID, mga minamahal, hallelujah, sabi ko, hindi ako nakatulog, mga minamahal, nung gabing iyon, mga minamahal, dahil sa tutulin lang, mga minamahal. Ako rin po ay natakot, mga minamahal, dahil sabi ko, ngayon ko lang naranasan yung ganito, baka magka-COVID ako, sabi ko, hallelujah, subalit, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, sabi ko, sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Kaya, ganun nga, mga minamahal, nung gabi na yon, talagang hindi ako nakatulog dahil sa kaisip, mga minamahal, kung ano ang mangyayari sa akin. Kaya, nung umaga na, mga minamahal, medyo pasilip-silip ako, sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, hindi ko sasabihin ito, sabi ko, dahil alam ko na hindi mo ako papabayaan, sabi ko, sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, saka wala pa akong result, sabi ko, hindi pa naman napatunay na may COVID ako, sabi ko, hallelujah, pasilip-silip ako, mga minamahal, sa aking mga kasamahan, sabi ko, ganun din sila siguro, sabi ko, kaya, nung umaga na, mga minamahal, ay oras na ng kainan namin, habang nung nandun na kami, mga minamahal, sa kantin, kakain na kami. Ang ulam namin ng mga minamahal, paksiw, mga minamahal. Kaya
May social distancing din kami doon. Habang kami kumakain, mga minamahal, hallelujah, sabi ko, bakit napakatabang tong bangus na ito? Wala man lang kaasim-asim. Sabi ko, hallelujah. Yung sa isip-isip ko lang mga minamahal kasi libre na yon, nagre-reklamo pa ako. Pero ganun nga mga minamahal. Sabi ko, bakit kaya napakatabang nito? Sabi ko, hallelujah. Ngayon naalala ko, yung walang panglasa mga minamahal. Sabi ko, kasama pala ito sa St. Thomas ng COVID. Sabi ko, hallelujah. Kaya binilisan ko mga minamahal ang kumain. Hallelujah, pagkatapos kong kumain, sabi ko, iinom ako ng soft drinks, sabi ko, para malasahan ko. Kaya pagkatapos kong kumain mga minamahal, uminom ako ng Coke. Ngayon, pag inom ko ng Coke, mga minamahal, lamig na lang aking naramdaman. Sabi ko, hindi ko man nalasahan. Sabi ko, hallelujah. Wala na akong panlasa. Sabi ko, kaya dali-dali ako mga minamahal, pumunta sa aking kwarto, hallelujah, sabi ko yung alcohol, nilagay ko yung alcohol sa aking kamay, inamoy ko mga minamahal, lamig na lang aking naramdaman, sabi ko yung pabango. Kaya nilagay kong pabango sa aking kamay, mga minamahal, hallelujah, aking inamoy mga minamahal, hallelujah, wala na akong pang-amoy mga minamahal, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, may COVID na ako, lahat ng aking naramdaman na ito, isintumas ng COVID na ito, sabi ko, hallelujah, mahal na Panginoon, ano kaya ang aking pagkukulang, sabi ko, hallelujah, mahal na Panginoon, 2 beses ako nagpupuri, hallelujah, gagawin kong 3, sabi ko, umaga, hapon, gabi, hallelujah, pagalingin mo ako, mahal na Panginoon, sabi ko, ganun mga minamahal ang aking ginawa, hallelujah, hanggang sa umabot ng ilang araw, lalong lumala mga minamahal, hallelujah, at doon po ako natakot mga minamahal, ako'y laging nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, ako'y laging umiiyak mga minamahal sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, dahil talagang ako rin po mga minamahal natakot mga minamahal, hallelujah, sabi ko baka bigla kong mamatay, sabi ko, hallelujah, kaya mahal na Panginoon, sabi ko, ikaw nang bahala sa akin, sabi ko, hallelujah, ito ang aking nararamdaman, hindi ko sasabihin ito dahil alam ko na ako iyong pagagalingin, sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, lagi akong nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Lagi ako umiiyak sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Dala din mga minamahal na talagang natakot ako mga minamahal, hallelujah. May time mga minamahal na habang ako ay nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, talagang hinang-hinang aking katawan mga minamahal dahil minsan hindi ako kumakain mga minamahal, hallelujah. Kaya ang ginagawa ko na lang mga minamahal, ako po ay laging nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Kaya bumagsak ang aking katawan mga minamahal, halos hindi ako lumalabas sa aking kwarto mga minamahal. At sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, hallelujah. Kaya habang ako, minsan nagpupuri ako sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, parang hindi ko kayang magpuri. Sabi ko talagang, hinang-hina ako mga minamahal. Sabi ko, mahal na, kaya pinilit ko mga minamahal na magpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, parang gusto kong mahiga. Sabi ko, kaya ang ginawa ko mga minamahal, nahiga ako mga minamahal. Nakatulog ako mga minamahal, paggising ko, hapon na naman mga minamahal. Sabi ko, mahal Panginoon, ito na naman. Sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, lagi tuwing ako magigising sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, nagpupuri ako sa ating pinakamamahal pa Jesus. Ako'y umiiyak mga minamahal, hindi ko lang pinapakita sa aking mga kasama mga minamahal, dahil tig-isa kami ng kwarto doon, hallelujah. Kaya may time mga minamahal na habang ako'y natutulog mga minamahal, hallelujah, 2:00 madaling araw, ako'y nagising mga minamahal dahil biglang hindi ako makahinga mga minamahal, parang maputol-putol aking hininga. Sabi ko, natakot ako mga minamahal, ako'y biglang tumayo mga minamahal. Sabi ko, baka bumabara sa aking baga mga minamahal, kasi yung COVID mga minamahal, parang ang pneumonia mga minamahal, ang kalalabasan niya, hallelujah. Sabi ko, baka bumabara sa aking baga, sabi ko, hallelujah. Sabi ko, ilundag-lundag ko mga minamahal, baka matagtag, sabi ko, hallelujah. Ganun ang aking ginawa mga minamahal, hanggang naglakad-lakad ako papunta sa aming opisina mga minamahal, hallelujah. At inanap ko yung scanner ng lagnat mga minamahal dahil talagang ang aking lagnat mga minamahal, ang nararamdaman ko sumisingaw sa aking mata mga minamahal hanggang sa aking hininga mga minamahal. At nung tinignan ko in-scan ko mga minamahal ang aking lagnat, hallelujah, 35 degrees mga minamahal. Sabi ko, napakababa man, sabi ko. Kaya nung medyo nakarecover na ako, balik ako sa aking kwarto at iga ako ulit mga minamahal. Nung ilang minuto nakatulog ulit ako mga minamahal.
gising na naman ako mga minamahal dahil hindi na naman ako makahinga mga minamahal. Sabi ko, ito na sabi ko, mahal Panginoon, huwag mo akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya lakad-lakad na naman ako mga minamahal. Punta na naman ako sa opisina, hallelujah, at tinignan ko ulit ang aking lagnat. Bumaba na naman siya, 34 degrees pa. Sabi ko, sira yata ito. Sabi ko, samantala napakataas ng aking lagnat. Hallelujah. Kaya, hallelujah. Grabe ang hirap ko mga minamahal. Subalit, ako ay umaasa sa ating pinakamamahal sa Jesus na ako ay kanyang pagagalingin. Hindi ako pababayaan ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Kaya, nung mga ilang araw mga minamahal, hallelujah, ay tumawag mga minamahal yung Task Force COVID na kailangan magkaroon ulit ng pangatlong swab test, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, may swab test na naman kami. Hallelujah. Wala pa yung result ng aking pangalawang swab. Hallelujah. May swab test na naman. Hallelujah. Sana po, mahal Panginoon, pagalingin mo na ako sa aking karamdaman na ito. Hallelujah. Dahil hindi ko sinasabi sa aking mga kasama, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, ikaw nang bala sa akin. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung 2 days before, bago kami i-swab test mga minamahal ng pangatlong swab, hallelujah, tinanggal ng ating pinakamamahal pa Jesus ang aking lagnat. Hallelujah. Amen. Praise Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Dahil yung lagnat ko mga minamahal, talagang yun ang nagpahirap sa akin talaga mga minamahal. Hallelujah. Kaya, hallelujah. Kaya nung iswab na kami mga minamahal, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, yung lagnat ko lang ang natanggal, may mga sintomas pa sa aking katawan, hallelujah, ikaw nang bahala sa akin, hallelujah. Kaya nung swab test kami mga minamahal, hindi ako umiimik mga minamahal. Yung mga kasama ko, hindi rin umiimik, hallelujah, kasi alam ko, ganun din nararamdaman, sabi ko. Kaya nung swab test kami mga minamahal, hallelujah, nung umuwi na kami sa barracks, sabi ko, Balpayo, magpapositive ako yata doon. Sabi ko, hallelujah. Kaya, gano'n nga mga minamahal, lagi akong nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Talagang iniiyakan ko talaga mga minamahal na ako'y pagalingin, hallelujah. Dahil medyo may takot talaga ako mga minamahal dahil sa COVID na yan, hallelujah. Kaya sabi ko, hallelujah, noong mga ilang araw na naman mga minamahal, tumawag yung Task Force COVID, magkakaroon na naman daw ng pang-apat na swab test, hallelujah. Sabi ko, wala pa nga yung result ng pangalawang swab test ko, pangatlo, may pang-apat pa. Sabi sa akin, talagang ganyan dito, Sarge. Sabi ko, sige, swab test tayo. Sabi ko, ako yung nanalangin sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Mahal pa yun, sabi ko, mayroon kaming pang-apat na swab test, hallelujah. Sana tanggalin mo na lahat ang mga sintomas na aking nararamdaman, hallelujah. Kaya, ganun nga mga minamahal, hallelujah. Lagi ako nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. 3 beses mga minamahal dahil yun ang sinabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya nung 2 days before, bago kami i-swab test ng pang-apat mga minamahal, hallelujah, ay tinanggal ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah, yung aking ubo mga minamahal, yung aking sakit sa likod, sakit ng aking katawan, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, pinagaling mo na ako, sabi ko, hallelujah, maraming salamat. At ako yung pinagaling, sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. At hindi ko naramdaman mga minamahal yung walang panglasa mga minamahal. Kaya sabi ko, grabe ang tuwa ko mga minamahal dahil sabi ko, malapit na yung swab test namin. Magaling na ako, sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, nagtambay ako doon mga minamahal doon sa may harap ng barracks namin. At dumaan yung empleyada ng gobyerno ng doon, Malacanang. Pagdaan niya sa akin mga minamahal, hallelujah, ay naamoy ko ang kanyang pabango, hallelujah. Naalala ko, sabi ko, may pang-amoy na ako. Naamoy ko ang kanyang pabango, hallelujah. Amen. Kaya Praise the Lord. sabi ko, bumalik ako sa barracks mga minamahal, sabi ko, kakain ako, sabi ko, kaya nung kumain ako mga minamahal, purihin natin pinakamamahal pa Jesus, nalasahan ko ang pagkain mga minamahal, hallelujah. Kaya grabe ang tuwa ko mga minamahal, hallelujah. Maraming salamat sa iyo, aking pinakamamahal pa Jesus, binalik mo lahat ang aking panglasa at pangamoy, inalis mo ang aking mga sintomas sa aking katawan. Maraming salamat. Handang-handa na ako sa pang-apat na swab test na ito. Hallelujah. Hindi na ako natatakot diyan. Sabi ko, hallelujah, dahil pinagaling mo na ako. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Kaya, ganun nga mga minamahal, grabing tuwa ko, hindi ako sinasabi sa aking mga kasama, hallelujah, sabi ko, hindi na ako takot dyan sa swab test. Naisip-isip ko ba mga minamahal, magaling na ako, sabi ko, hindi na ako natatakot dyan, hallelujah. Kaya nung time mga minamahal, na i-swab test na nila kami mga minamahal, hallelujah. Grabe ang tuwa ko mga minamahal, sabi ko, hindi na ako natatakot dyan, magaling na ako, sabi ko, yung mga kasama ko, walang imigan mga minamahal. Kaya nung swab test kami mga minamahal, hallelujah, mga ilang araw mga minamahal,
ay sabi sa akin, may dumating na result ng swab test natin. Sabi ko, anong swab test yun? Sabi ko, yung pangatlo. Sabi ko, isip-isip ko mga minamahal, nung sinwab test kami ng pangatlo, may mga sintomas ako ng COVID noon. Kaya tinignan ko mga minamahal, ang result, napakarami ang nag-positive na mga empleyado, ganon din sa mga PSG, mga minamahal, sa aming mga Marines. Kasama po ako mga minamahal na nag-positive sa COVID-19. Hallelujah! Kaya sabi ko, hallelujah, mahal na Panginoon, may isa pa, hallelujah, na result. Pinagaling mo na ako doon, hallelujah. Hindi na ako maka-quarantine dito. Sabi ko, hallelujah, subalit, sabi ng aming opisyal, lahat ng mga nag-positive ng pangatlong swab test, dito, separate kayo at quarantine kayo, sabi nila sa amin. Kaya na-quarantine kami mga minamahal doon lang sa barracks. Hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, may plano sila na dadalhin kami sa Tarlac. Hallelujah, subalit, yung pang-apat, alam kong magaling na ako doon, hallelujah. Kaya sana lumabas na sana, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, hallelujah. Mga kinabukasan, mga minamahal, sabi ng aking kasama, sabi niya, Sarge, lumabas na yung pang-apat na swab test natin. Sabi sa akin, hallelujah. Grabing tuwa ko mga minamahal. Sabi ko, ikaw, anong result ng swab test mo? Sabi ko, sabi niya, positive pa rin ako. Classmate pa rin tayo. Sabi niya sa akin, sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Sabi ko, hallelujah. Grabing tuwa ko mga minamahal dahil may result na, hallelujah. Kaya ako'y pumasok sa aking kwarto, ako'y nagpuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Ako'y nanalangin sa panalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat lahat ng magagawa bago matapos ang aking pagpupuring ito. Sabi ko, hallelujah, lalabas ng aking result sa pangalang Jesus, hallelujah. Negative na ako, hallelujah. Kaya habang ako ay nagpupuri, mga minamahal sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, sa galigitnaan ng aking pagpupuri, ay nag-text yung Task Force COVID, hallelujah. Negative na ako mga minamahal, hallelujah. Sa COVID-19 mga minamahal, maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. At walang gamot-gamot mga minamahal, walang ospital, ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa ni Jesus sa aking COVID-19. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus at pinagaling ako kaagad. Hallelujah. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Ang paggabay niya sa akin, sa aking buong pamilya, sa araw-araw. Hallelujah. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Sa mga kalakasan, pinakaloob sa amin, nagmumula sa ating pinakamamahal pa Jesus. Sa pinansyal, higit sa lahat, sa spiritual, hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ituloy po natin yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Daniel Pereira sa pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na talagang ating napakinggan ang himala at kagilagilalas na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na talagang ang ating beloved kapatid, mga minamahal, talagang naranasan niya ang lahat ng sintomas ng COVID-19. Talagang sa kanyang buhay, talagang ipinagkatiwala niya ito sa ating dakilang Diyos. Amen. Na talagang ano po ang ginawa ng ating beloved kapatid, mga minamahal, siya ay nagtiwala, siya lamang ay nagpuri sa ating dakilang Diyos at sa unang panalangin ng ating ginagalang na Evangelista Pastor Wildy Estrada Almeida at maging sa mga backup prayer dito sa pastoral, talagang yung COVID-19 talagang pinagaling ang ating beloved kapatid. Amen. Na talagang yung mapamuksang salot na yan ay talagang lumapit, talagang naranasan ng ating beloved kapatid dahil totoo mga minamahal ang salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi ng pangako ng ating Diyos na tayo ay ilalayo sa mapamuksang salot at tayo ay kanyang ililigtas. Amen. At sa ating beloved kapatid, although na riyan mga minamahal na naranasan niya ang COVID-19 na yan, naroon ang kanyang tiwala, nariyan ang kanyang pananampalataya at siya'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil tunay mga minamahal ang salita ng ating dakilang Diyos na ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang sa salita kundi ito ay may kalakip na kapangyarihan. Amen. At dito lamang po yan sa gawain
ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Everybody say, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Lourdes de Guzman. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Norman Entrada. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ang mataas na pagpupuri, pagdadakila ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako po ay nagpapaabot ng magandang madaling araw po sa ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganun din po ating po inaalala mga araturo na iniwan po sa ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa kanila pong mga pilapit babies. Magandang madaling araw po sa ating mga manggagawa sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher Bob Winer, sa kanyang beloved daughter, sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved instrumentalists, sa ating mga kapatiran, baguhan datihan, magandang madaling araw po sa ating lahat. Muli po ako po ay nagpapasalam sa ating pinagmamahal na Panginoon upang luwalhatiin, pasalamitan ang ating pinagmamahal na Panginoon Hesus sa ginawa po niya sa aming buhay. Mga minamahal, nung di pa po namin nakikilala ating pinagmamahal na Panginoon Hesus, may karamdaman po ako sa aking tusil, mga minamahal, na sa dakong Sambales po kami, mga minamahal. Andiyan po na, pag ako po ay kumakain, andiyan po na papahiran ko po na lang siya aking lalamunan para po maibsan ko yung sakit na aking nararamdaman, mga minamahal. Meron po akong gamot na pinapahit yan, mga minamahal. Ngunit talagang hindi po nawawala yung sakit na yung mga minamahal. Hindi po ako makakain, talagang napakahirap pong maglunok ng kinain, mga minamahal. Andiyan po na pagpilit ko po na kumain at ipilit ko po ilulun aking kinain, mga minamahal. Andiyan nagkakaroon po ng dugo aking lalamunan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal pang mga panahon po na yun, mga minamahal. Ang aking mahal na asawa na yung kanila pong kumpanya nagbabawas ng empleyado, nakasama po aking mahal na asawa, mga minamahal. Nauwi po kami dito sa Pangasinan, mga minamahal. Andiyan po na yung karamdaman po na yan, mga minamahal. Dala-dala po namin yan dito, mga minamahal. At talagang namayat po kami dito, mga minamahal. Ngayon po nung talagang nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal Panginoon, sa mga kapatiran, sa kanila pagtatapat sa pagbibigay. Andiyan po na nagkaroon po tayo ng gawain sa TV, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, sa gawain po na yan sa TV, mga minamahal. Yung panahon po kasi na yun, mga minamahal, ang aking mahal na asawa ang talagang problema ko noon, mga minamahal, talagang ulo hanggang pa ang kanyang karamdaman, mga minamahal. Talagang hindi po siya nakakalakad, mga minamahal. Siya po yung unang nakapanood na ating bala na gawain sa TV, mga minamahal. Bagamat yung aking mahal asawa noon, talagang hindi po mapaniwalaan, mga minamahal, dahil ang sagot nga po na aking mahal na inasalaman, nasira na po yung kanyang ulo sa dami ng sakit, mga minamahal. Ngunit ang sagot po na aking mahal asawa noon, mga minamahal, para maniwala kayo, ganitong oras nag-uumpisa na ang gawain sa TV. Ngayon po, nung binuksan po namin yung TV na yun, mga minamahal, tama-tama po nag-uumpisa yun, mga minamahal. At nandiyan po, bago mag-start yung bala na gawain sa TV, mga minamahal, talaga pinakita yung isang kapatid natin na brother na, si Brother Danny Bangkil po, mga minamahal, na talagang nadimupusis po siya, mga minamahal. Andiyan na hinahawakan po na ating
ng ating mga manggagawa. Ngunit sa sobrang lakas po niya, mga minamahal, andiyan po na, sa dami po na humawak po sa kanya, naagapan po nila, mga minamahal. At andiyan po na hinawakan po na ating ginagalang mahal na pastor, ating mahal na kapatid na yung mga minamahal, habang nililias talagang nakita ko po yung himala na ginawa po sa kanya, mga minamahal. At tumino po yung brother na yung mga minamahal. Talaga pinagaling na ating pinangmamahala pang sus. Doon pa lang po, mga minamahal, naniwala na po ako agad. Ngayon po nung ang pagkaalam ko po, mga minamahal, ang gawain na ito sa TV lang po, mga minamahal. Kaya patuloy po namin sinusubaybayan, mga minamahal. Sa patuloy po namin pagsubaybay, meron pong ginamit ating pinangmamahala pang susang kapatid sa dako ng Bagyo. Sumulat po siya sa amin, mga minamahal. Ang nakalagay po doon, meron daw pong gawain dito sa Bonifacio, mga minamahal. At agad po namin pinuntahan ito, mga minamahal. Andiyan po na, nung makarating po kami dito sa Bonifacio, mga minamahal, sabi ng mga kapitbahay doon na sa Central 1 nila kinaganapan Sunday, mga minamahal. At nung kami po ay makarating doon, mga minamahal, anya po tinanggap po namin ating pinangmamahala pang Jesus at nagbabutismo sa kanyang banal na pangalan. Sa patuloy na pagdalo, ako po ay pinagaling na ating pinangmamahala pang Jesus. Ay nagpapasalamat po ako sa ating pinangmamahala Panginoon sa pagpapala po niya, mga minamahal. Year 1995 po, mga minamahal. Andiyan po na, bagamat talagang habang naglilingkod po tayo sa ating pinangmamahala Panginoon, talagang nagkakaroon po tayo ng mga pagsubok. Ngunit, nagpapasalamat po ako sa ating pinangmamahala Panginoon sa mga pagsubok na diyan po tayo pinatatatag na ating pinangmamahala Panginoon. Andiyan po na talagang laging sa mahala Panginoon ang nakatingin sa kahabagan na ating pinangmamahala Panginoon sa unang panalangin na ating ginagalang mahala Pastor Willie Estrada Almeida. Nagpapasalamat po ako sa ating pinangmamahala Panginoon sa lahat ng pagpapala na amin natatagap, lalo na po sa pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo, mga minamahal, bagat meron din pong Bible study. Andiyan po talagang maraming trabaho, mga minamahal, ngunit talagang sinusunod ang kalooban natin ng mamahala pang Jesus. Andiyan talaga na talagang may mga pagsupok po na dumarating, ngunit talagang sa mahala Panginoon lang po tayo nakatingin, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinangmamahala Panginoon sa mga pagpapalang yan, mga minamahal. At nagpapasalamat po ako sa ating pinangmamahala Panginoon sa patuloy na pag-iingat sa aking mahal asawa, sa aking mahal anak, na andyan na talagang pinipigyan ng kalusugan na ating pinangmamahala Panginoon, nagmumula po sa Kanya. Ay maraming salamat po sa ating pinangmamahala Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa pagpapalang pisikal, pinansyal, lalong higit sa pagpapalang espiritual. Kaya lahat po ng kapurihan pasasalamat ay para lang po sa ating pinangmamahala Panginoon Jesus. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God, nag-bless ng mga kapatid, beloved sister Lourdes. Di gusto man sa kanilang buhay na patuloy. Praise God, bago tayong patuloy, pinakawatas ng pagpuri, paglati, pagdadakila, isa ating pinakamamalapang Jesus, double honor, double pangalang po sa beloved Pastor Willie Estrada Almeida. Sa mga inuwang nagturo, alala ating beloved son Pastor Lina Almeida, praise God. Sa ating mga beloved Almeida children, praise God. Sa ating beloved elders, sa ating mga beloved manggagawa, sa ating mga kapatiran datihan, mambuguan, at sa lahat po maminol na nakaantabay po sa ating webcast, and praise God, sa ating Facebook, sa YouTube, maminamahal. Magandang umaga na po. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God, sa mga oras na maminamahal, bago tayo magpatuloy maminamahal, bago natin bigay sa ating beloved mga kapatid, Brother Norman Entrada, praise God. Basahin po natin yung magpapahayag ng mga buhay po ito, praise God, upang sila'y makapaghanda, maminamahal, at hindi sila makatulog, maminamahal, at sila'y makapanalangin sa kanilang mga kinaupuan, praise God. Pagkatapos natin mga kapatid, Brother Norman Entrada, sundan po siya ng ating mga kapatid, beloved Sister Annaville Lee Aquino, praise God, at beloved Brother Romel Morante. At pagkatapos natin beloved Brother Romel Morante, sundan po siya natin mga kapatid Sister Merasol de Vera. At pagkatapos natin beloved Sister Merasol de Vera, ating mga kapatid, beloved Brother Joshua Villarus. At pagkatapos natin mga kapatid, beloved Brother Joshua Villarus, praise God. Ating beloved Brother Januel Braganza, praise God.
or beloved Sister Rosita Soriano, at pagkatapos natin beloved Sister Rosita Soriano, kay beloved Brother John Will Braganza. Praise God. Sa oras na may namahal, tapoy magpatuloy sa ating mga buhay na patutunan. Praise God. Yan mo po lamang ang ating nabanggit, maminamahal. Marami pa po, praise God, pero maminamahal. Inirecall ko lang po, maminamahal, yung iba, maminamahal, upang sila hindi makatulong, praise God, at sila yung makapagpasalamat sa ating pinakamapres. Praise God. Sa oras na may namahal, ibinibigay kong pagkakataon sa ating mga kapatid, beloved Brother Norman Intrada, sa kanyang papayag na mabuhay na patutunan. Praise God. Sundan po siya, ating mga kapatid, beloved Sister Annabelle Lee Aquino. Praise God. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagsamba ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating pong Honorable Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved daughter, sa ating pong mga minamahal na beloved elders, sa inyo po lahat mga kapatiran, isa pong mapagpalang madaling araw na po. Nais ko pong pasalamatan muli ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa ganitong pagkakataong ito na ako po'y patuloy na binibigyan ng pagkakataon na siya po'y mapasalamatan. Nais ko muna pasalamatan ang pinakamamahal na Panginoon sa kalakasan na patuloy niya pong pinagkakaloob sa araw-araw. Ano po yung ganyan rin po sa pag-iingat, sa pagmamaneho po, dahil talagang kaliwat kanan po yung aksidente kanina. Mayroon na naman po, mga inamahal, single na motor, mga inamahal, talagang at salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil siya po ay nagbibigay ng gabay sa manubila, mga inamahal. Pasalamatan ko yung mga pagkapala natin pinakamamahal na Panginoon Hesus, yung mga pagbabago ng buhay, dahil ako po yung nung araw, mga inamahal, ako po talamak din po sa bisyo. At yung pagbibisyo na po yun, mga inamahal, ay nagdulot din po ng mga karamdaman kagaya po ng high blood, sakit sa puso, yung nagkaroon din po ko ng sakit sa bato, mga inamahal. At tunay po na talagang matinding gamutan po, mga inamahal. Pabalik-balik po kami sa ospital, mga inamahal. At sa mga gastusin talagang mahirap, mga inamahal, dahil walang kasiguraduhan, mga inamahal. Pabalik-balik yung sinasabi ng doktor hanggang sa talagang naubusan na po ng pinansyal, mga inamahal. At tunay po na talagang ako po'y nawalan po ng kapayapaan, hindi na ako nakakatulog. At dahil po sa mga problema na yun, mga inamahal, ako po'y tumawag po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ilang simbahan din po yung aking napuntahan, mga inamahal. Pati doon pa sa dako po ng Cebu, mga inamahal, napuntahan ko po yun, mga inamahal. Subalit wala pong pagbabago hanggang sa ako po'y nasa tahanan na lamang po, mga inamahal. At ang sabi ko po, yung itong karamdaman ko, ito ay lalala dahil hindi naman po ako nagagamot, mga inamahal. At napakaraming bawal, mga inamahal. Higit sa lahat yung maalat, mga inamahal. At tunay po na napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil siya po ay aking nasumpungan sa TV at nakapakinig ako ng mga patutuo, mga himala natin pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nasabi ko sa aking sarili na ako pa pala ay may pag-asa, mga inamahal. At tunay na talagang ako po'y lumuwas ng Maynila, mga inamahal. At way back 1999, mga inamahal, tinanggap ko ating pinakamamahal na Panginoon, October
po yun, mga inamahal. Tunay po na sa akin pong pagpapatuloy, mga inamahal, hanggang sa ako'y makarating dito sa Pangasinan, yung aking karamdaman, hindi ko na po namalayan, mga inamahal, yun na po pala ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At yan po yung aking pinasalamatan sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi niya po pinagkait sa akin yung kahabagan na ako may makakilala sa Kanya sa unang dalangin natin pinakamamahal na Evangelist Will Estrada Almeida. At tunay po na doon po yung bagamata, doon po yung kahirapan ng mga panahon na yun, mga inamahal. Tunay po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay andun siya, mga inamahal, nagko-comfort, mga inamahal. Tunay na naramdaman ko po yung kanyang mapagkalingang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa mga oras na ito. At ganoon din po yung pag-iingat sa aking buong sambahayan. Nandiyan na pinoprovide niya yung aming pang-araw-araw. At tunay po na napakabait natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluhalhati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Lahat magsabi ng praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon God. God po sa mga kapatid, beloved Brother Norman, intrada sa kanyang buhay na patutuo sa ating pinakamamahal na Panginoon God. At bago tayo magpatuloy maminumahal, habang naghanda po ating mga beloved children's choir, praise God, tayo po mahawit muna sa ating pinakamamahal na Panginoon God. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me song. The storm cloud darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. And it's a faithful prayer. It's a faithful prayer. Such a faithful prayer. Such a faithful prayer. I can count on Him. I can count on Him. Till the very end. Till the very end. The storm clouds, darkness in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He is so. The storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. And it's a faithful prayer. It's a faithful prayer. Such a faithful prayer. Such a faithful prayer. I count on Him. I can count on Him. To the very end. To the very end. The storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord, He will never fail. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Praise God. Sa mga oras na maminumahal, palandalan po lang nating patuloy na sa kabahagya, ang ating pagpahayag ng mabuhay ng patulong Praise God. Bigyan nating daan, ating pagawin ng ating mga beloved children. Beloved brethren, please welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, beloved Children's Choir. Pagkatapos ng ating beloved Children's Choir, sundan po ng ating beloved sister Annabel Lee Aquino. Praise God. Maganda po sila.
Sa bawat araw at hina ako'y iningatan mo, ni hindi man lamang naaalalang magpagsalamat sa'yo. Ganda ng paligid na iyong likha, bawat puno at halamanan, ikaw ang siyang gumawa. Sa bawat araw at gabi na ako'y iningatan mo, di hindi man lamang naaalala magpasalamat sa'yo. Kahit ako'y isang bata lamang, sa aking isipan ay may inaasam, nang siya'y aking makilalang lubusan at malaman ng kanyang kabutihan. Sa tuwi na ay aking dinadalangin na ako'y laging maging masunurin, maging mabait at maibigin, at sa'yo, Jesus, at sa aking kapwa rin, at sa aking paglaki, ako sa'yo'y di lalayo. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso, ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. Ang buhay ko'y iyong pagpalain, aking hiling, lagi kang kapiling. Bawat araw ako'y iyong akayin, patnubayan mo at sa aking andasin, at sa aking paglaki, ako sa'yo'y di lalayo. Jesus, mananatili
ka dito sa aking puso. Ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. Ang buhay ko'y iyong pagpalain. Aking hiling, lagi kang kapiling. Bawat araw ako'y iyong akayin. Patnubayan mo at sa aking landasin. At sa aking paglaki, ako sa'yo'y di lalayo. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso. Ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. At sa aking paglaki, ako sa'yo'y di Yes, Lord. Hallelujah. lalayo. Hallelujah. Jesus, hallelujah. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso. Ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. At sa aking paglaki, ako sa'yo'y di lalayo. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso. Ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. ikaw lamang, Hallelujah. Hallelujah. ngayon at kailanman. At sa aking paglaki, ako sa'yo'y di lalayo. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso. Ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. At sa aking paglaki, ako sa'yo'y di lalayo. Jesus, mananatili ka dito sa aking puso. Ika'y aking susundin at paglilingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw lamang, ngayon at kailanman. Ngayon at kailanman. Ngayon at kailanman. Lahat magsabi ng praise the Lord.
And praise God, palakpakan natin malakas ang ating pinakamalapit. Praise God. Kagabi sa ating mga beloved children's choirs, kailang papuring awit sa ating pinakamamalapit. Praise God, na talagang nandun maminamhal ang pagsusumano natin. Praise God, na nariyan maminamhal, napakahirap maminamhal na ang ating pinakamamalapit Jesus ay lalayo sa atin at tayo'y lalayo sa Kanya. Kundi maminamhal, tayo maminamhal, magpumilit maminamhal na tayo lumapit sa ating pinakamamalapit Jesus. Kasi pag walang ating pinakamamalapit Jesus, yung praise God, nandun, wala tayong guide maminamhal, nandun, mapapahamak po ang bawat isa sa atin. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God, at sa mga oras na minamahal, tayo magpatuloy sa ating mga buhay na patutuon, praise God. At kung nakahanda na po ating mga kapatid, beloved Sister Annabelle Lee Aquino, praise God. At sundan po siya ng ating mga kapatid, beloved brother Romel Morante, praise God. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Will D. Estrada Almeda at sa mga turo at aral na iniwan sa atin ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila din pong mga anak, sa mga manggagawang bumubuo na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, sa kanya din pong mahal na anak, sa inyo din po mga kapatiran, baguhan man o datihan, sa ating mga webcast viewer na patuloy na sumusubaybay. Ako po'y nagpapabot ng isang pagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nabigyan na naman po ako ng isang pagkakataon upang dakilain ng kanyang pangalan. Nandyan po na. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, unat sa lahat dahil po kami po ay maluhating nakadalo ng ating overnight worship. Nandyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. Nandyan po ang pag-iingat niya sa papunta. Nilayo po kami sa aksidente, disgrasya, masasamang loob. Pinapapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus at bagamat po na nandyan po na isang taon na po ang pandemya, ngunit masasabi ko po mga minamahal na nandyan po lagi ang patnubay ng ating pinakamamahal na Jesus, gabay at kalakasan sa aking buong pamilya. At nagpapasalamat po ako sa kanyang pagpo-provide ng aming pang-araw-araw na pamumuhay. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Jesus sa pag-iingat niya sa aking beloved father abroad. Nandyan nga po na napakahirap nga po magtrabaho sa ibang bansa. Nandyan po na nagtatrabaho siya sa ibayong dagat at andyan po ang patuloy na pagbibigay ng ating pinakamamahal na Jesus ng kalakasan sa Kanya, patnubay at gabay at pinapapasalamat ko din po sa aking pinakamamahal na Jesus ang nung ako po ay nag-online class pa lamang po. Nandyan po na masasabi ko po mga minamahal na hanggang sa pinakaunang araw na kami nag-online class, nandiyan po sa bawat umaga hanggang sa pagkatapos ng aking online class, nandiyan po na pagbibigay niya ng knowledge, wisdom, and understanding sa akin at patnubay, gabay sa araw-araw. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapalang pisikal, financial, material at higit sa lahat sa pagpapalang espiritual at bagamat po ay hindi man po karapat-dapat, ngunit ginawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Jesus upang gamitin sa kanyang banal na ubasan. At nandyan po na gusto po namin mag-alay ng isang makandangit na awitin. Under your grace, your mercy amazes me. Under your
shadows covers me, your promise of love. My heart is safely undone. Speak to me, Lord, your servant is listening over the noise. I hear you whispering, my hope has come, and my heart is safely undone. I found my fortress in you, and my soul is anchored with you. My resting place is in your name, forever safe. Speak to me, Lord, your servant is listening over the noise. I hear you whispering, my hope has come, and my heart is safely undone. I found my fortress in you, and my soul is anchored with you. My resting place is in your name, forever safe. Forever safe. Forever safe. Forever safe. You are never far away, always reaching out to save my weakness, covered by your strength, and I am found forever safe. You are never far away, always reaching out to save my weakness, covered by your strength, and I am found forever safe. I found my fortress in you, and my soul is anchored with you. My resting place is in your name, forever safe. I found my fortress in you, and my soul is anchored with you. My resting place is in your name, forever safe. Forever safe. Forever safe. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdadakila, parangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na Boy. God bless po mahal sa buhay na papato at saka sa papuring awit. Mga minamahal, dito po mga minamahal sa awit, chapter 147, verse 1. Purihin ninyo ang Panginoon sapagkat mabuting umawit ng mga pagpuri sa ating Diyos, sapagkat maligaya at ang pagpuri ay kalulugod.
Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga pong nakalulugod po talaga mga minamahal ang pagpupo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po yung kainaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nagkakaroon po tayo. Andun yung pag-iingat, gabay at patnubay, mga katugunan po ng ating mga panalangin, mga minamahal. Lahat ibibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon, basta matuwid lang po tayo, lumakad po tayo sa tamang daan. At yung papuring awit, wag po natin kakalimutan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pag sumikapan po natin ang pagpupuri sa bahay, mga minamahal, sapagkat tunay po nakalulugod, mga minamahal. Ganun po, mga minamahal, pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganun din po sa magandang alaala ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida sa kanyang pangangaral na ikinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanila manak, manugang apo, pinapabot ko din po magandang umaga po, mga minamahal. Sa lahat ng ating minamahal manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher, Boboy Nier, sa kanyang beloved daughter, Sister Divine, sa ating mga beloved elders po na kasama natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, ganun din po mga minamahal sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal, Facebook live streaming po natin, maging sa YouTube, mga minamahal. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At narito po, mga minamahal, tayo po mga minagpapalaga sa kanyang panawagan na ating mabantayan po ang ating mga kaligtasan, mga minamahal, sapagkat di po natin alam kung araw, gabi, o madaling araw, mga minamahal, o anumang oras ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Romel Morante po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Annabel Lee Aquino. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagdakila, pasasalamat po ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At inaabot ko rin po ang doble pong paggalang sa ating evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, at meron na rin po sa ating di po malilimutang turot aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at meron na rin po sa kanila pong mga anak nila, at meron na rin po sa ating mga beloved elders na kasama po natin ngayon, at sa ating pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher, at sa kanila pong mahal na anak, at meron na rin po sa ating mga beloved nanonood po ng Facebook Live viewers, YouTube, at meron na rin po sa aking mga kapatiran ko po, isa pong magandang hating gabi na po. Amen. Praise the Lord. Po. Pasalamatan ko na naman po ang ating mahal na Panginoon sa mga kabutihan na ibinigay niya po sa akin. Diyan po sa aking pinagtatrabahoan ko po ay mayroon pong isang taga Jesus Miracle Crusade International Ministry ang nagbabahagi po sa akin ng mga kabutihan ng ating mahal na Panginoon. At nung una po ay hindi ko po ito binibigyan ng halagang dumalo. Sabi ko sa aking sarili ko po ay napakahirap kasi po sa aking pinagtatrabahuan ko po, hawak nila po ang aming oras. Ako po ay nagpapasalamat, nagpupuri po sa mahal na Panginoon na binigyan niya po ako ng lakas ng loob, karunungan, para ito na po ay makadalo na po sa kanya pong banal na gawain. Salamat sa ating mahal na Panginoon. At ako na rin po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon.
alam niyo po mga minamahal, ang aking bisyo na pag-iinom ko ng alak, paninigarilyo, pangit na ugali, ay inalis po ng ating mahal na Panginoon. Salamat sa ating mahal na Panginoon. At dumating din po yung punto, mga minamahal, na sa aking pinagtatrabahuhan ko po ay mahigpit. Nahihirapan na po akong makadalo. Kaya ako po yung umalis po sa aking trabaho ko po. Makadalo lamang po ng 3 araw po sa isang linggo. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating mahal na Panginoon na nandyan din po na hindi po ako pinabayaan. Binigyan niya po ako ng pagkakakitaan na hindi na po ito hadlang sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating mahal na Panginoon. At ganoon din po, nung aking mahal na asawa po, nung malapit na po siyang manganak, ay pinagkalooban po ako ng ating mahal na Panginoon ng panggastos ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. At ngayon din po, at nung isang gabi po, habang ako po ay natutulog, mayroon pong pumasok po sa aking kanang tainga na hindi ko po alam kung ano po ito. Ngunit pag ito po ay gumalaw, talagang masakit po ito. Alam niyo po mga minamahal, ang ginawa ko ay lumapit po ako sa mahal na Panginoon, nanalangin, nagpuri. At sa gabi pong iyon, ako po ay pinag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at pinapasalamatan ko rin po sa mga pag-iingat niya rin po sa aking mga mahal ko pa sa buhay at ngayon na rin po sa mga pagpapala na pinagkakaloob po sa akin ng ating mahal na Panginoon. Kaya ako po ay lubos-lubos po nagpapasalamat. Ang lahat-lahat po ng pagpupurit, pasasalamat po ay tanging sa ating mahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Palapakan po natin ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid sa buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po, mga minamahal. Ayon po sa patutuo ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Totoo po, mga minamahal, kung wala po tayo sa mahal na Panginoon, hindi po natin kayang baguhin ang ating buhay, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos na buhay sapagkat nakakilala po ang ating mahal na kapatid. Andun po yung patutuo niya na naganap po yung salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sino man na kay Kristo, siya'y bagong nilalang, mga dating ginagawa niya, ngayon pawang bago na. Mga minamahal, yun po yung pangako ng mahal na Panginoon. Babaguhin talaga tayo kahit anong sama natin, mga minamahal. Sapagkat ang ating Diyos ay banal, mga minamahal, papakabanalin niya po tayo, mga minamahal. Ayon po rin sa kanyang patutuo, mga minamahal, yung trabaho niya naging hadlang po sa kanya, mga minamahal. Kita niyo po yung kanyang katwiran, mga minamahal. Dahil hindi po siya makadalo ng 3 bisis, mga minamahal. Nag-decide po siya, mga minamahal, na siya po yung mag-resign, mga minamahal. Mayroon pong nilaan ng ating pinakamamahal na Panginoon na para sa kanyang trabaho para makadalo po siya na walang hadlang ng 3 bisis sa loob ng 1 linggo. Napakagandang patutuo po yun, mga minamahal. 3 bisis po siya nakakadalo na ngayon, mga minamahal, at narito pinagpala yung ating mahal na kapatid, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Ang kapurihan lang po, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Bago po panalangin yung coffee break po natin, mga minamahal, aking tinatawagan po na maganda po ang ating beloved Sister Mirasol de Vera po. Amen. Manalangin po tayo, mga minamahal, sa ating coffee break. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kami po ay nagpapasalamat, mahal na Panginoon, sa coffee break, mahal na Panginoon. Naming ititik, mahal na Panginoon, upang manatiling gising ang aming diwa, mahal na Panginoon, sa pakikinig na titirang pagpupuri, pagpapasalamat na namin sa iyo, mahal na Panginoon, hanggang sa pakikinig ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, kayo po nawa magbalik ng di mabilang na pagpapala, mahal na Panginoon, sa ginamit mo sa coffee break na ito, maging sa nagpagal, mahal na Panginoon, pagpalain mo sila, pagpalain mo kaming lahat ng higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Ito po ang sama namin panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Again, tinatawagan na po ang beloved Sister Rosita, beloved Sister Mirasol de Vera, mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved
Brother Joshua Villaros. Amen. Praise the Lord. God bless po. Ang pinakamataas na papuri at pasasalamat tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Dobling paggalang at pagbati sa ating ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeda at patuloy na inaalala ang bawat turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Linas Almeda. Amen. Praise the Lord. Bumabati po ako ng magandang gabi sa ating ordained preacher, kay Ate Vines, sa mga pastoral workers at sa lahat po ng mga kapatiran. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus kasi last week ng May, medyo may dumating na blessings, pero sa nagkasabay-sabay patong-patong yung mga babayarin ko, mga minamahal. Kinumpute ko siya, binigay ko sa dapat na pagbayaran. Hanggang dumating pagdating sa kamay ko, deficit pa, may hindi pa po ako nababayaran. So sa madaling salita, mga minamahal, hindi ko man sinasadya, pero nagalaw ko mga minamahal yung ikaputhandog ko. Pero dun lang mga minamahal sa dumating na blessings na yun. Pero sa ibang mga pinagkakaabalahan ko o pinagkakakitaan ko, buo ko siyang naibibigay. Dumating ng last week, yun ng May, so hindi ko siya naibigay. Dumating kaagad mga minamahal yung paalala sa akin ng mahal na Panginoon. Yung pangalawang anak ko mga minamahal, Sabado noon, after ng overnight, pinauwi ko siya sa bahay para may kunin lang siya para dalhin dito. Pero medyo matagal siya. Dumating siya dito ng mga medyo madilim na, tapos pawis na pawis. Katatapos lang kasi ng overnight noon, so hindi ko siya napansin mga minamahal na naligo pala siya. So nakatulog siya. Nagtaka lang ako mga minamahal dahil pinatay niya yung electric fan, which is hindi yun normal para sa kanya. Sabi niya, bakit? Sabi ko, nilalamig ako ma, sabi niya gano'n. Hindi ko siya pinansin. Siguro sobrang puyat ko din. Sabi ko baka ano lang yan. So, kinaumagahan hanggang Sunday, mga minamahal, hindi na siya makabangon. Tinago ko na lang siya dun sa may likod, dun ko na lang siya mga minamahal pinahiga. So, buong gawain, andun lang siya. Tapos inuwi ko siya ng hapon hanggang Martes o Wednesday, mga minamahal, mainit pa rin siya. Pero sa kabila ng init niya, mga minamahal, may nakikita akong rashes dito sa leeg niya, hanggang sa likod, hanggang sa dibdib. May namumuuna sa isip ko pero hindi ko yun pinansin dahil sabi ko, hindi ka naman pababayaan ng mahal na Panginoon. Sabi ko, ang sabi ko lang sa kanya, magsisi ka, manalangin ka. Amen. Praise the Lord. Ilihans mo yung sarili mo. Pag hindi mo kaya, saka kita aasisan, sabi ko. Nung Webes, sabi niya, or Wednesday, nanalangin ka la, sabi ko. Sabi niya, nagsisi ka na. Nilihans mo na yung sarili mo, sabi ko. Sabi niya. Pero wala pa rin pagbabago, mga minamahal. Ginawa ko yung part ko, nagpuri ako, nanalangin ako, nagsisi ako. Inilihans ko siya, mga minamahal, pero talagang wala. Hanggang sa Webes, yung panganay ko, mga minamahal, nakahiga na rin. Sabi niya, mama, yung ilaw, masakit sa mata. Tinakpan ko yung ilaw, tapos ang iniinda niya is masakit yung likod, tapos mabigat yung ulo. Pero yung pangangalawa ko, mga minamahal, wala na siyang lagnat, pero mabigat yung ulo, tsaka masakit yung likod. Tapos nagtanong ako doon sa kapitbahay kung may alam silang mapaghihilutan kasi ang iniinda niya is masakit yung likod. Baka daw na sa basketball. So ang sabi nila, meron daw doon sa isang lugar pero kailangan ng itlog. Sabi ko, kailangan ng itlog? Wag na. Sabi ko, manalangin ka na lang, mawawala din yan. Sabi ko. Tapos hanggang sa nung Friday, pati yung pangatlo ko, mga minamahal, 3 na sila. 3 na sila, sabi ko,
undalo kami saya ay akarukul iran talo. Sabi ko, pero nag-ready pa rin kami. Sa kabila nung pangyayari yun, talagang binulay-bulay ko talaga kung saan ako nagkulang, kung ano yung problema, kung ano yung nangyari. Hanggang sa maisip ko na lang, mga minamahal, na yung nagalaw kong ikaputhandog, hindi ko siya naibalik agad. Nung binilang ko yung hawak kong pera, mga minamahal, hindi ko siya maibalik ng buo. Halos 1/3 lang yung kaya ko. Dahil medyo, ang ginawa ko noon, nanalangin ako, sumalapay noon na sana may pera na maibalik ko yung nakuha ko or nagalaw kong ikaputhandog. So dumating yung pamangkin ko, mga minamahal, na sabi niya, tita, may pera ako, gusto mo? Sabi niya, o sige, akin na pera muna ako. Sabi ko, gano'n, di maibabalik ko na. Tapos, nung nagbibihis na kami, paalis na kami, sabi nung panganay ko, ma, sabi niya. Tapos yung pangatlong, ma, sabi niya, andi balita, pupunta tayo sa gawain, mawawala na yan, sabi ko. Dahil alam ko na pag naibalik ko yun, gagaling sila. Amen. Praise the Lord. Nung Sabadong yun, mga minamahal, kinaumagahan, nagtaka ako dun sa dalawa, yung pangatlo at saka yung panganay. Na sabi niya, mama, uuwi ako, sabi niya. Kala ko hindi ka uwi, hindi mo kaya. Magaling na ako, sabi nung dalawa. Pero yung pangalawa, mga minamahal, although wala na siyang nararamdaman, okay na yung likod niya at saka yung ulo niya, na hindi ko siya pinahilot. Wala kaming pinuntahan or wala kaming pinainom na gamot sa kanya. Natutulog kami dyan, mga minamahal, dahil stay-in kami. Biglang nakita ko yung binti niya. Buong binti niya, mga minamahal, may red dot. Na bawat pores ng binti niya, mga minamahal, may dot na red. So nag-chat ako sa bahay, sabi ko, search mo nga ning kung ano yung signs and symptoms ng dengue at ng tigdas. So halos, nung sinerge siya, mga minamahal, halos magkaparehas yung signs and symptoms ng dengue at saka measles. Tapos, yung pangalawa kong yun, na mga minamahal, nagsuka din siya. Sabi ko, biniro ko pa. Alagar mo pag dumugo yung ilong mo, mamamatay ka na. Sabi ko, biniro ko lang siya noon, pero in Jesus' name, sabi ko, sa tagal-tagal from Sabado hanggang Sabado ulit, mga minamahal, patuloy kang pinag-ingatan ng mahal na Panginoon, so walang imposible. Nasa paa mo na yan, mawawala din yan, gagaling ka din sa pangalan ng mahal na Panginoong Jesus, sabi ko sa kanya. Alam natin, mga minamahal, na kapag ang dengue at measles, pag wala tayo sa mahal na Panginoon, mga minamahal, pag walang proper medication, mga minamahal, sigurado, hindi tayo siguradong mabubuhay yung bata o yung tao, mga minamahal. Pero patuloy kong pinanghawakan, mga minamahal, yung pangako ng mahal na Panginoon na magtapat ka. Lahat ng pagpapala o walang imposible sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bilang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nais po naming magalay ng isang papuring awitin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Saan mo man dalhin ang buhay ko, di ako makahindi sa'yo. Ano man ang gawin sa buhay ko,
Pagpapahingay sa iyong piling, sasabihin ko ang kabutihan mo. Ikaw ang Diyos na di nagpapabaya, mula pa sa simula. Sa'yo'y nakita ko buhay at pag-asa, at ako'y may buhay na walang hanggan. Mo at aking susundin lahat ng iyong mga balakid. Aking itong pagyayamanin, pagkat mahal ka sa akin. Pagkat mahal ka sa akin. Sasabihin ko ang kabutihan mo. Ikaw ang Diyos na di nagpapabaya, mula pa sa simula. Sa'yo'y nakita ko buhay at pag-asa, at ako'y may buhay na walang hanggan. Sabihin mo at aking susundin lahat ng iyong mga balakid. Aking itong pagyayamanin, pagkat mahal ka sa akin. Pagkat mahal ka sa akin. Sasabihin ko ang kabutihan mo. Ikaw ang Diyos na di nagpapabaya, mula pa sa simula. Sa'yo'y nakita ko buhay at pag-asa, at ako'y may buhay na walang hanggan. Sasabihin ko ang kabutihan mo. Ikaw ang Diyos na di nagpapabaya, mula pa sa simula. Sa'yo'y nakita ko buhay at pag-asa, at ako'y may buhay na walang hanggan. At ako'y may buhay na walang hanggan. At ako'y may buhay na walang hanggan. Ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat sa ating pinakamamalapuin ng Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patutuo na sa papuring awit alay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maganda po yung patutuo niya, mga minamahal, maging aral po sa atin, mga minamahal. Kung hindi po siguro nagkulang ang ating mahal na kapatid sa pagbibigay, mga minamahal, malamang hindi po nagkaganon doon sa tatlo niyang anak na sunod-sunod po nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal. Saka po dito po sa banal na kasulatan, mga minamahal, kung nautang po natin, mga minamahal, yung ating kapo, mga minamahal, may dito po sa banal na kasulatan, kailangan po takpan po natin ang 5% po, mga minamahal. Kaya kung halimbawa, ang nautang mo 1,000, hindi mo naibigay yung kapo mo, mga minamahal, sa 1,000, bali 20% po yung mga minamahal, 200 po yun. Dadagdagan mo ng 5%, ayon po dito sa banal na kasulatan, pag inutang po natin, mga minamahal. Kaya magiging 300 po yung may bibigay po natin, mga minamahal, upang tayo po ay mapalaya, mga minamahal, doon po sa yung mga paalalang yan, mga minamahal. Naroon po yung kanilang pagsisisi, mga minamahal, na nagsisi, punta po sila dito, sapagkat ang Diyos natin laging umunawa sa atin, mga minamahal, siya'y mahabaging Diyos, mga minamahal. Andun na rin po, mga minamahal,
ang kagalingan ng karamdaman, mga minamahal. Sapagkat sinabi ng 15:26 sa Exodo po, mga minamahal, kung mga sikap po nating didinggin ang salitang ng ating pinakamamahal na Panginoon, susundin natin ng buong buo, mga minamahal, wala daw po siyang ilalagay na sakit sa atin sapagkat siya ang Diyos na nagpapagaling, mga minamahal. Kaya po, aral po sa atin to mga minamahal. Magsumikap po tayo mga minamahal sapagkat dito po nakasalalay mga minamahal yung pagbibigay po natin. Magsumikap tayo mga minamahal. Kung mautang po natin, sundin po natin yung 5% na ipapatong po natin mga minamahal. Gawin po natin yan sapagkat kung yun yung nasa isip mo, gusto mong gawin yan mga minamahal, alam ng mahal na Panginoon, gagawa siya ng kapamaran para may balik mo yun mga minamahal sapagkat ang Diyos natin wala imposible. Mapagpalang Diyos, kaya niya i-provide yung kung malinis ang puso mo, mga minamahal, gagawin niya lahat, mga minamahal. Kaya po, maganda po yung mga patutuong ganyan, mga minamahal, huwag po natin pagtakpan kung tayo pinagkukulang upang mayayag po natin dito sa harapan mga minamahal at ang Diyos, mga minamahal, handa magpatawad po sa atin, mga minamahal. Yan po nakasalalay kasi yung ating kaligtasan, mga minamahal, sa pagbibigay. Ang layunin po ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, tayo po pinili, inirang ng ating pinakamamahal na pinibigay niya ang kanyang buhay. Nagkatawan tao po siya para ipangaral yung Ebanghelyo, mga minamahal. Ipangaral ng Ebanghelyo hanggang sa mga apostol, mga minamahal, pinangaral po nila, nakaraan na po mga minamahal tayo. Ngayon po, itong present po, mga minamahal, itong future, mga minamahal, tayo po yung nasaan naman ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na mamalakay ng kaluwan, may payag ang kanyang banal na salita sa buong sangkatauhan. Yung pagbibigay po, yan ang susi, mga minamahal, upang ang banal na iglesia ay magtagumpay po, mga minamahal. Mahirap ka man, basta magtapat ka, alam ng mahal na Panginoon yan. Ang lahat ng mga bagay dito sa lupa, mga minamahal, panandalian lang po, may nilaan sa atin ang ating pinakamamahal na pangako niya. God bless po, mahal na kapatid, kaparoon kalwatian tayong sa ating dakilang Diyos. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Joshua Villaros. Sundan po siya ng ating beloved Sister Rosita Soriano, mga minamahal. Praise the Lord po. Bago po, babanggitin ko po yung mga natira pa po, mga minamahal na magpapatutuo dito, mga minamahal. Pagkatapos po ng ating beloved Brother Joshua Villaros, bali 3 na lang po yung natitira sa brothers. Babasahin ko na po para makapaganda po, mga minamahal. Ating beloved John Noel Braganza, beloved Brother Michael James Rosuelio, beloved Brother Gary Fernandez. Bali, 3 na lang po ang brother natitira pagkatapos po ng ating mahal na kapatid. Dito po sa sister, mga minamahal, ating beloved Rosita Soriano, siya po yung susunod, mga minamahal. At tapos, ang huling magbabahagi po dito sa sister, mga minamahal, beloved sister Nili Ann Bautista. Praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluhati, pagdakila, pagsamba, pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ating dakilang Diyos na buhay. Nakinig pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor, Uldi Estrada Almeida, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved assistant pastor, Lina Almeida, ating beloved Mama Dear, at sa kanilang beloved children, sa lahat ng mga beloved elders, sa mga beloved pastor workers sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man, o datihan sa inyo, mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako ay nagpapabot ng mapagpalang madaling araw na sa ating lahat. Ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon sa pag-iingat at paggabay sa amin, sa aking mga mahal sa buhay, lalo na sa aking beloved mother na nagtatrabaho sa ibayong dagat na rin ang kalakasan, kalusugan na ibinibigay ng ating pinakamamahal Panginoon sa bagay sa pag-provide ng ating dakilang Diyos sa pangailangan ng aking beloved mother, physical, financial, lalo spiritual, na nagbumula sa pinakamamahal Panginoon, at pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal Panginoon sa katalinuhan at karunungan na ibinibigay niya sa amin, sa aking mga kapatid sa aming pag-aaral, at ganoon din aking pinapapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon sa mga pagpapala, physical, financial, material, lalo sa pagpapala spiritual, bagaman hindi man karapat-dapat, sa kanyang dakilang kahabagan lamang ay patuloy na nagagamit sa kanyang banalabasan bilang sa mga awit kanyang lahat, ng kapurihan, pagdadakila, pagsamba, pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patutok. Palapakan po natin dakilang Diyos na buhay. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Natuto po tayo magpasalamat, mga minamahal, sa lahat ng bagay, mga minamahal.
ating kalakasan, mga minamahal, ating pinasasalamatan, mga biyaya at pagpapala. Pinasasalamatan po natin ang mahal ating kapatid, karunungan, kalaman, pinapasalamatan ng ating mahal na kapatid lahat. Dapat natin pasalamatan sa lahat, sapagkat ang lahat at nagmula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po sa kanyang mahal na magulang sa abroad po, sa Middle East po yata mga minamahal. Dapat po natin pasalamatan at naroon po ang pag-iingat, gabi at patnubay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po yung pangako niya, ikaw at ang bumuong sambayanan, iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya napakaganda po mga minamahal na lagi tayo nagpapasalamat. Mga minamahal, sapagkat nakita po natin ang Diyos natin buhay, kumikilos talaga dito sa banal na gawain na ito. Talaga pong matututo ka, magkakaroon ka ng karunungan upang bibigyan ka ng karunungan upang pasalamatan mo siya sa lahat ng bagay, mga minamahal. Ganyan po magpalang ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat tayo mga anak ng Diyos, mga minamahal. Ang lahat ng ginagawa natin, mga minamahal, dahil na rin po mga minamahal sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor na lagi po nasa tuhod ng palalangin, nag-aayuno. Mga minamahal, talaga pong wala pong pinili ang ating beloved Honorable Pastor. May pangalan lamang Ebanghelyo ng Kaligtasan sa buong sangkatauhan, mga minamahal. Kahit panganib kanya sinuong, kahit kamatayan kanyang hinamak, mga minamahal, dahil sa pag-ibig, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinilit, tinirang niyang bansang Pilipinas. Dito niya tinalaga ang tunay niyang propita, huling propita ayon sa banal na kasulatan, ayon sa mga patutuo ng mga naginip sa atin, mga minamahal, na siya ang huling propita na sinugo ng ating pinakamamahal na Panginoon na gumaganap ng kanyang buong kalooban. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Rosita Soriano po. Amen po. Sundan po siya ng ating beloved John Noel Braganza. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Unang pagpupuri, pagwalhati, pagdadakila ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating beloved Pastor, Will Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala ang mga banal na turo at aral na iniwan sa atin ng ating Assistant Pastor, Lina C. Almeida. At ako rin po bumabati ng isang madaling araw na po sa ating mga beloved mga manggagawa, sa ating mga beloved elders, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa ginto pagkakataon, ako ay muli makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Una-una po sa aking kalakasan, sa aking pisikal na katawan, sa po na aking mamahal sa buhay. Hallelujah. At mga minamahal, nung una ko rin po nakilala ang gawain na ito sa dako po ng linggan, mga minamahal. Andyan yung aking taglay-taglay na karamdaman po noon na sa paninigip ng dibdib, sakit sa likod at yung aking nervyos, mga minamahal. At nung ako po'y dumalo sa banal na gawain na ito, hanggang sa tinanggap ko po yung bautismo sa tubig sa panating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang aking karamdaman na yan ay sa unang panalangin ng ating beloved Pastor, Will Estrada Almeida. Ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. At nandiyan po aking mahal na anak, minamahal, yung panganay po at saka yung bunso. Talagang asmahin din po niyan, mga minamahal nung mga lilit pa sila. So, andyan yung mga gamot na aking ginagamit, mga minamahal, mga antibiotics, mga herbal na gamot. Sabalit, wala po itong kagalingan, mga minamahal. Ito'y pabalik-balik lamang po ang kanilang asma. Nung sila na rin po aking dinadala sa banal na gawain na ito hanggang sa mabautismoan sa tubig, tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon, mabautismo sa tubig, sa panating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang kanilang asma ay pinagaling na rin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, dahil sa patuloy at paggabay po niya sa amin, sa aking buong sambahayan, dahil isang taon nang mahigit ang COVID-19 na ito at patuloy pa rin gumagala, minamahal. Subalit andyan na talagang patuloy at pinag-ingatan ang bawat isa sa amin. Hallelujah. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Lalong-lalo po sa lahat ng mga pagpapalang pinagkakalob niya sa akin mula physical, financial, material, at lalong-lalong higit sa pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat ng kapuriang pasasalamat
sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid sa buhay na patutuo. Ayon sa patutuo ng ating mahal na kapatid, meron po siyang sakit sa likod, tsaka sa baga po yata mga minamahal. Malamang itong ating mahal na kapatid, pumunta na po kung saan doktor, ganoon, mag-isa albularyo, ngunit hindi po gumaling ang ating mahal na kapatid. Ayon sa kanyang patutuo na makakilala po siya mga minamahal, tumanggap sa ating pinakamamahal na pabautismo sa kanyang banal na pangalan, mga minamahal, at napatawad po yung kanyang kasalanan, mga minamahal. Yun na po yung bunga ng kagalingan ng kanyang karamdaman, sapagkat ang karamdaman nga po bunga ng kasalanan. Ganon din po mga minamahal doon sa mga anak niya, mga minamahal, ay yung asma po mga minamahal. Marami pong may asma talaga mga minamahal. Maging ako nung umahayo ako mga minamahal. Ang mga nahayuan ko may mga asma, mga minamahal. Kaso hindi sila niwala mga minamahal kasi ang karamdaman ko rin asma, mga minamahal. Nung balikan ko po yun mga minamahal, pabalik-balik po ako. Hindi po sila tumalima. Sila po yung nangamatay mga minamahal. Sapagkat yung asma po mga minamahal, hindi po makayang pagalingin po ng doktor yan, mga minamahal, kahit anong klase mga gamot yan, mga minamahal. Lahat ng herbal, mga minamahal na gamot, mga ugat, mga halaman, mga minamahal, mga albularyo. Sa akin nga po, mga minamahal, lahat ng albularyo, napakaraming albularyo, napakaraming mga minamahal na mga gamot, yung mga balat-balat, kung ano-ano, lahat mga minamahal, kahit yung mga gamot sa mga paligid, yung tinitinda ng mga islander, mga igorot, mga minamahal, lahat, mga minamahal, natik ko na po na lahat yan, mga minamahal. Kaso wala po nagpagaling sa aking asma, mga minamahal, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nung nakilala ko po siya, mga minamahal, tumanggap ako, nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan, at tuloy-tuloy po ako naglingkod, mga minamahal, sa kabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, 26 years na yung tagal ko po, kasama ko pa aking mahal sa buhay na naglilingkod dahil na rin po sa nanalangin ng ating mga kaligtasan upang tayo magpatuloy, mga minamahal. Andun po yung kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil nga po doon sa kagalingan ng karamdaman, mga minamahal, ako po yung nagpatuloy, mga minamahal. Ngunit ang lahat ng mga bagay na yon, napag-unawa ko na ang ginagawa pala ng ating pinakamamahal na Panginoon, kahit ang uri ng karamdaman talaga po nakita ko pinapagaling dito mga minamahal para maglingkod ka sa Kanya, maniwala ka sa Kanya, maglingkod ka sa Kanya upang magmana ka ng kaligtasan buhay na walang hanggan. Yun po yung dakilang layunin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po yung ating mahal na kapatid, mga minamahal, maliwanag po yung totoo niya, yung asthmatic na mga kanyang mga mahal sa buhay, mga anak niya, pinanggaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother John Noel Braganza po. Praise the Lord po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid. Sundan po siya ng ating beloved Sister Nelly Ann Bautista. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, pagdating na palawalhati na walang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise po yung nagbibigay doble pagalang po sa ating beloved Pastor Will Estrella Almeida at pong inaalala mga turot aral nating beloved assistant Pastor Linus Almeida sa kalapong mga beloved Almeida children, sa ating mga beloved workers, yung po mga kapatiran, bawang po titihan, o po yung bumabati na po ng isang madaling aral po sa lahat. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Po nagpapasalamat una-una sa pagkataon na muli ako binigyan ng pagkataon upang muli siya aking pasalamatan sa kanyang mga dakilang gawa. Amen. Praise the Lord. Po una-una nagpapasalamat sa kalakasan na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Sa araw-araw, sa mga oras na ito, mga minamahal, dyan yung tagalayang kalakasan na pinagkakalob ng ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Nagpapasalamat din po sa pag-iingat niya sa amin sa pagpunta sa pananambahan ng maluwalhati at po ay nagpapasalamat sa lahat-lahat ng pagpapalang pinagkakalob niya ng pagkamat po hindi karapat-dapat ay ginabaga na ating pinakamamahal pa Jesus na gamitin sa kanyang banal na basa na bilang isang mga awit at po ay nagpapasalamat sa lahat-lahat ng pagpapalang pinagkakalob niya sa amin na sa pagpapalang
physical, financial, higit-higit sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lang po ang salamat at pagdadakila ay ko lang po sa ating pinakamamahal at praise po lamang yung praise the Lord. Praise the Lord. Palapakan po ng ating dakilang Diyos na may God bless, mahal na kapatid sa buhay na patutuo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon, ikaw at ang buong mong sambayan ay maliligtas mga minamahal. Kaya po napakahalaga po mga minamahal yung mga magulang na sila po yung naging matapat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon, maging ating bunga natin, mga minamahal, mga anak natin, pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magtapat ka lang sa Kanya, pahabain niya ang buhay mo, maging ang iyong binhi, mga minamahal, ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Bali, praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayong mga minamahal. Aking tinatawagan po ang ating beloved Sister Nelly Ann Bautista. Amen. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved Brother Gary Fernandez. Bago ko po, mga minamahal, magpatuloy po, mga minamahal, babanggitin ko muna po yung additional po dito na bali 10, mga minamahal. Bali maganda po sila, mga minamahal, sa ating beloved Sister Heidi Aquino, Brother John Kinit, beloved Sister Nida Bakuyag, Brother Judel Aquino, beloved Sister Risa Briones, ano po sa ating beloved Giancarlo Pereiras, beloved Sister Bimedit Aquino, beloved Sister Trixie Bigayong, beloved Sister Ailey Mail Qualquira, ang pang-10 po mga minamahal, beloved Sister Eko Akira. Amen. Praise the Lord. Tuloy na po tayo mga minamahal. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po Amen. lamang. Praise the At Lord. dobleng paggalang po sa ating minamahal na Pastor Waldo Estrada Almeida at ating pong inaalala ang bawat turo at aral na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida and to their beloved children, sa atin din po mga beloved workers, beloved elders, sa inyo din po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po, datihan, isa pang pagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa pagkakataon na to na pinagkaloob ng mahal na Panginoon para pasalamatan siya dyan mga minamahal na kung paano po namin nakilala ang mahal na Panginoon sa gawain na to. Talagang bata pa lamang po kami, dinadala na po kami ng aming beloved lola dito sa gawain mga minamahal. Andyan na nung mga panahon na yon, dadalo po kami sa gawain mga minamahal, hindi po namin ito sinasa puso dahil pag-uwi po namin sa aming tahanan mga minamahal, andyan na ginagawa namin ulit yung mga bagay na hindi kalugod-lugod sa harapan ng mahal na Panginoon. Ngunit sa patuloy na pagdalo, ang mahal na Panginoon po nagbago sa amin. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus. Andyan, ma-share ko lamang din po mga minamahal na yung aking beloved mother, kung iisipin ko mga minamahal, kung wala po kami sa gawain na to, talagang aking beloved mama is wala na po siya sa mga oras na to. Ngunit dakila ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po mga minamahal ng mga panahon na yon, yung aking beloved mother, nagkaroon po siya ng karamdaman mga minamahal na hindi po namin malaman, pati mga doktor, mga minamahal, hindi po matrace kung ano po yung karamdaman ng aking beloved mama. Dahil every gabi po mga minamahal, talagang andyan po na giniginaw po siya at ilang comforter po yung ikumot ko sa kanya mga minamahal. Talagang giniginaw pa rin po siya mga minamahal. Andyan na halos hindi na din po siya makakain at hindi na rin po siya makatulog sa gabi. Nung mga panahon na yun mga minamahal, nakikita ko po yung kalagayan ng aking beloved mama. Andyan na bilang isang anak, talagang mapapaluha ka na lang kung ganun po yung kalagayan ng magulang mo. Ngunit andyan na nagtiwala kami sa mahal na Panginoon, hindi sa mga doktor mga minamahal dahil wala silang magagawa. Tanging ang mahal na Panginoon lang ang aming maaasahan that time. Andyan mga minamahal na talagang yung aking beloved mama pumunta po sila dito sa pastoral mga minamahal para ipag-pray at sa unat dalangin ng ating beloved pastor, kaakibat ng mga beloved manggagawa mga minamahal, talagang hindi po bumigo ang mahal na Panginoon. Talagang andyan po yung kalakasan, kagalingan na pinagkaloob ng mahal na Panginoon sa aking beloved mother na hanggang sa mga oras na to, talagang taglay-taglay niya po yung kalakasan na yan. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan yan sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Andyan din po mga minamahal
na may share ko lamang po ng mga panahon, mga minamahal na mag-desire po ako bilang magpagamit sa banal na ubasan ng mahal na Panginoon Jesus. Andyan po mga minamahal na nung mag-start na po ako ng fasting ko, andyan na nagkaroon po ako ng karamdaman, mga minamahal, na akala ko po ay simpleng pananakit ng aking lalamunan. Ngunit andyan nagkaroon po siya ng infections, mga minamahal. Dahil ng mga panahon na yan talagang yung aking lalamunan, mga minamahal, excuse me po sa mga kumakain, talagang punong-puno po yan ng nana. At that time, mga minamahal, hindi na po ako makakain. Nilumunok po mga minamahal na mga liquid na pagkain, mga minamahal. Talagang sobrang hirap po ako dahil nararamdaman ko po yung sakit. Andyan mga minamahal na umasa po muli kami sa mahal na Panginoon Jesus na po, siya po ang magpapagaling. Andyan po mga minamahal nung mga panahon na yun talagang hindi pa ako nakakain talaga. Andun po ako sa aking higaan, mga minamahal, na nakahiga dahil nanghihina po ako habang aking beloved lola sabi niya sa akin na magpuri tayo sa mahal na Panginoon Jesus, awitan natin siya. Andyan mga minamahal, nung mga time na yon talagang ilang awit na po yung naawit namin. Talaga hindi ko po namamalaya na pinatulog po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa unat dalangin ng ating beloved pastor, andyan po mga minamahal na paggising ko, talagang gumaan po yung pakiramdam ko that time. And andyan na tinignan ko po sa salamin yung aking lalamunan, mga minamahal. Talagang nakaka-amaze dahil nawala po yung nana, nawala po akong Praise the tinitake ng Lord, gamot. Kaya hallelujah. lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil simula nagkaroon ng pandemic, mga minamahal, ang mahal na Panginoon tayong taga-provide ng aming pangangailangan. Amen. Andyan din Praise the po Lord. mga minamahal na sa aming sasakyan sa pagdalo, mga minamahal, talagang wala po kaming sakyan dahil kami lamang po na aking mga beloved pinsan ng mga ang dumadalo. Andyan din po mga minamahal na talagang sinisikap po namin mag-commute kahit na mga minamahal na napakaraming checkpoint dyan, mga minamahal. Lagi namin dinadalangin sa mahal na Panginoon Jesus is kagalakan na po namin na makarating sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus dahil patuloy po siyang may ginagamit na maghatid sa amin sa gawain, mga minamahal, every overnight. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus, maging sa aking beloved Father na bagamat napakalayo niya sa amin, mga minamahal, ngunit ang pag-iingat at paggabay ng mahal na Panginoon sa Kanya, andyan na sa pang-araw-araw na dumadaan, mga minamahal. Andyan po yung kalakasan na aking beloved Papa. Simula, mga minamahal, naglingkod po ako sa mahal na Panginoon Jesus. Andyan, mga minamahal, nagsimula din po na pumunta po aking beloved Father sa ibang bansa. Ngunit andyan, mga minamahal, na dumadating po sa point na nagkakasakit siya. Ngunit sa unat dalangin natin, beloved pastor, kapag nakakausap ko siya, mga minamahal, sabi ko, ipag-pray natin yan sa mahal na Panginoon na pagagalingin kaagad ng mahal na Panginoon Jesus. Papa, andyan po na hindi na po tumatagal yung sakit nila ng 3 days. Kaya Praise the Lord, subos-subos ko po yung hallelujah. pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa lahat. Sa mahal na Panginoon, sa lahat po ng pagpapalang material, financial, physical, lalong higit na po sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Puri po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po. Beloved Sister Nelly Ann Bautista at sa pinagpalang patutungyan. Amen. Tayo labis pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat sa oras ng kabagabagan, mga minamahal, ay meron tayong matatawagan, mga minamahal. Amen. Ang nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, handang umalalay. Amen. Handang tumulong, mga minamahal. Amen. Hinihintay lamang na tayo po ay laging tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kapag tayo tumawag, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nariyan agad ang kasagutan. Amen. Hindi sinasabing mamaya na, bukas na. Amen. Sa oras na kailangan natin ng tulong, nandyan kaagad ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Puri po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating beloved brother, Michael James Risvelio. Praise the Lord.
Amen. Kung hindi pa po nakahanda ating beloved kapatid, beloved brother Gary Fernandez, praise the Lord. Ating pakinggan, ating beloved kapatid, sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus at maganda po ating beloved Sister Heidi Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating minamahal, ginagalang Pastor Will Estrada Almeida at sa hindi po malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanilang beloved children. At ako rin po nagpapaabot sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong pastoral workers na pinapakinson po ng ating beloved ordained preacher, maging sa kanyang mahal sa buhay. Ako rin po nagpapaabot sa inyo po mga kapatiran sa ating pong webcast viewers through live stream, Facebook at YouTube. Ako'y nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa ganitong pagkakataong ito ay aking maipahayag ang kabutihan at kamanghamanghang ginawa niya po sa aking buhay. Unang-una, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa malahating pinarating niya po ako dito sa ating banal na gawain upang mag-overnight. Ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago niya po sa aking buhay na dati-rati ako po lulong sa bisyo ng paninigarilyo, pag-inom ng alak, pagsusugal. Sa mga bisyo ko pong yan, mga minamahal, ay napasama na po ako sa mga fraternity. Marami na po akong nabarkada at napawali po ako sa aking pamilya. Diyan na naging pasaway po ako sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung nasumpungan ko po ang ating banal na gawain dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, tinanggap ang bautismo sa makapangyarihan pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung mga bisyo ko po, mga minamahal, ito po inalis ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa akin mahal sa buhay. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat ng pagpapala, magmula pisikal, pinansyal, spiritual, at bagaman hindi po karapat-dapat sa patuloy na kahabagan na ating pinakamamahal na Jesus, ginagawang karapat-dapat, nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mang-awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila, paglulahati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus lamang. Amen. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal, ng malakas sa ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ating pinakamamahal na Jesus. God bless po, beloved brother Gary Fernandez at sa pinagpalang patutungan. Amen. At bago po natin ibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Heidi Aquino, tayo po muna yung magpuri, mga minamahal. Amen. Atin pong gisingin yung ating inantok na diwa. Amen. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Hindi sasayang ang lahat ng kapahurahan at kung ay di na luluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata.
kailanman. We're together again, praising the Lord. Amen. Hallelujah. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again, praising the Lord. Sama-sama tayo. Amen. Hallelujah. Magpuri kay Jesus. Hallelujah. Magsama-sama tayo. Magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari. Mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo. Magpuri kay Jesus. May bayan ko sa langit. Handa sa akin. Thank you so much, Lord Jesus. Naroon na, puso ko ay masaya. Bye-bye ako sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit. Amen, hallelujah. Nasa atin kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Napakasarap magpuri, mga minamahal. Amen. Sa ating pinakamamalapayang Jesus. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na po totoo. Kung nakanda na po ating beloved sister Heidi Aquino. Praise the Lord. Atin na pong binibigay pong pagkakataon. Ating pakinggan. Ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat. Sa ating pinakamamalapayang Jesus. At maganda po ating beloved brother John Kenneth Presvelio. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Amen. po. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at patuloy po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida sa lahat po ng mga beloved Almeida children. Ganon din po sa ating mga kapiling na beloved elder, sa mga beloved workers, sa inyo po mga kapatiran sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir. Ako po ay nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gintong pagkakataon na ipinagkaloob niya upang mapasalamatan siya sa lahat ng ginawa niya sa aking buhay. Andyan, sariwain ko lamang mga minamahal yung ginawang pagpapagaling sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat tunay nga po mga minamahal na karamdamang pong iyan mga minamahal ay talagang nagpahirap po sa akin. Alam niyo po mga minamahal, dati-dati po nung hindi pa po ako ginagamit sa balanlaubasan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, andyan na tuwing sumasapit po yung mga malalamig na buwan, andyan na tinutubuan po ako ng pantal-pantal sa buo ko pong katawan mula ulo po hanggang paa. Andyan nga, kapag sobrang dami po talaga ng lumabas, andyan na hindi po ako makahinga, hinahabol ko po yung hininga ko. Ngunit mula nung ako'y gamitin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang banal na ubasan, hindi ko na namalayan na ang kagalingan ay pinagkaloob na pala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganun din mga minamahal, ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy na paggabay po sa akin, sa patuloy na pagpuprovide ng knowledge, wisdom, and understanding sa pag-online class. Andyan na, bagamat mahirap yung ganitong sistema ng pag-aaral, ngunit tunay na kapag humingi ka ng tulong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang hindi kanya bibiguin sapagkat ang kanyang pagtulong ay laging nasa oras. Kaya lubos ko yung pinapasalamatan. Andyan din ako'y lubos na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bagamat andyan na yung
mahigit isang taon na ang pandemic, ngunit narito pa rin po tayo mga minamahal, tayo nagsasama-sama upang mapapurihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan na patuloy tayong pinapanatiling ligtas, kaya't lubos-lubos ko yung pinapasalamatan. Ganon din sa patuloy na pag-iingat sa akin, 10 ng aking mga mahal sa buhay, lalo na sa aking beloved mama na nasa ibayong dagat. Ganon din sa pagtatrabaho ng aking beloved ate, bagamat sa ospital siya nagtatrabaho, sila yung prone sa anumang uri ng sakit, ngunit ang protection ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay laging sumasa kanya, kaya't lubos-lubos ko yung pinapasalamatan. Ganon din sa patuloy na pagpo-provide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, sa mga pagpapalang material, financial, physical, lalo ang pagpapalang espiritual, bagamat hindi karapat-dapat ay patuloy na kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po. Beloved Pastor Heidi Aquino at sa pinagpalang patudong yan. Amen. Tayo lubos-labis pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sapagkat tayo pinili ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang siya'y paglingkuran natin, mga minamahal. Amen. Yun lamang po, mga minamahal, na tayo po ay pinili talagang labis-labis na pagpapala na po, mga minamahal. Sa oras na tayo pinili ng ating dakilang Diyos, nagkaroon tayo ng kapahingahan. Amen? Yung ating mga karamdaman, mga minamahal, sa mga mayayaman, sa mga nasa sanlibutan, mga minamahal. Amen? Narito tayo sa sanlibutan, subalit tayo hindi taga sanlibutan, mga minamahal. Amen? Ang mga mayayaman, meron silang may mga karamdaman dyan, mga minamahal, walang kapahingahan. Kahit gaano karami ang kanilang mga kayamanan, malaki ang kanilang pera sa bangko, mga minamahal. Amen? Ang nakakapagpahinga, meron silang mga cancer, walang kagalingan, mga minamahal. Amen? Ano ang kanilang kapahingahan, mga minamahal? Tinuturukan sila ng pampatulog, pampakalma, sedative, mga minamahal, upang sila lamang magkaroon ng temporary na kapahingahan. Subalit tayo, mga minamahal. Amen? Dito pa lamang sa lupa, meron na tayong kapahingahan. Amen? Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ng malakas ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen, praise the Lord. Tayo pinagpala. Kaya tayo lamang po ay magpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen? Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakahanda na po ating beloved brother John Kenneth, praise the Lord, ating pong pakinggan, ating beloved kapatid, sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at maganda po ating beloved sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na magpupuri, paglawalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangalay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Dobleng paggalang po ang aking pinapabot sa ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeda. At hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, maging sa kanilang mga beloved children. Ako rin po yung nagpapabot ng pagbati sa mga beloved preachers, workers, hallelujah, na pinangasiwan po ng ating beloved ordained preachers, sa inyo po mga beloved kapatiran, bago nun po datihan, ako po yung nagpapabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat, hallelujah. Ako po yung napupuli ng papasalamat sa ating pinakamamahal na sa pagkakataong po muli ito na pinagkulob po niya sa akin, upang ipahayag ang mga kabutihan na ginawa niya sa aking buhay. Hallelujah. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. May share ko lamang nung ako po'y bata. Hallelujah. Na andyan na napakasakitin ko po na halos linggo-linggo po ako nagkakasakit. Ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yun po inalis na ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise Lord. Hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa pagpapalang hallelujah na andyan po yung aking beloved Father ay grabing mangusig sa amin. Hallelujah, sa tuwing kami dadalo dito sa banal na gawain, andyan na grabing mura na inaabot namin minsan. Hallelujah, sa aming beloved Father. Hallelujah. Ngunit kami lamang po nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na walang matigas na puso sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy naman po na pagdalo. Hallelujah, sa nandalangin nating beloved Pastor. Hallelujah. Minsan, hallelujah, ang aking beloved Father, sila po pang papaalala ngayon. Hallelujah. Kung kami po ba'y dadalo at hallelujah, sila po po'y mag-offer na gamitin ang aming motor upang gamitin sa banal na gawain. Hallelujah. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon po yan. Hallelujah.
Ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa araw-araw po na pagbibigay po ng Panginoon namin. Hallelujah, sa pag-iingat po sa amin sa buong, hallelujah, buong sambayan po namin. Hallelujah, kaya hanggang dito na lang po ang kapunang pasasalamat. Para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo mga minamahal ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved brother John Kenneth, at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Wala po tayong ibang gagawin, mga minamahal, kundi ang patuloy na pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang kabutihan. Amen. At sabi nga po, rejoice in the Lord always. Magagalak tayong lagi, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Bakit, mga minamahal? Amen. Sapagkat tayo'y pinagpalang lubos, mga minamahal. Amen. Wala tayong ibang gagawin, kundi magalak. Sapagkat tayo iniligtas na ng ating pinakamamahal Diyos. Dinamitan tayo ng katwiran ng ating pinakamamahal Diyos. Binihisan, mga minamahal. Amen? Meron pong isang kapatiran, nagpatotoo, mga minamahal, nang siya po ay isinama ng ating pinakamamahal Diyos doon po sa impyerno, mga minamahal. Merong isang mayamang babae doon, mga minamahal. Napakayaman niya. Nung may lumapit sa kanya upang sinabing paglingkuran niya, ating pinakamamahal na Jesus, tumanggi siya. Na-realize niya, huli na, nung nandun na siya sa impyerno, mga minamahal. Amen? Sabi niya, hinihiling niya, bigyan pa siya ng buong pagkakataon, isang pagkakataon ng ating pinakamamahal na Jesus, na kahit siya lamang po ay dukha, sabi niya, basta ibalik lamang siya dito sa lupa at bigyan ng chance na makapaglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Napakayaman niya. Sabi niya, kahit ako na ang pinakamahirap, basta bigyan mo lamang ako ng pagkakataon na mapaglingkuran ka. Sabi ng babae. Subalit, sabi natin, pinakamamahal na Jesus, huli na. Kaya tayo po, mga minamahal, amen? Habang narito pa po tayo, mga minamahal, amen? Hindi pa po huli ang lahat, amen? Sabi nga po, magagalak tayong lagi sa malapay noon. Wala man tayong pagkain, wala man tayong magarang sasakyan, mga minamahal, hindi yan ang batayan ng pagpapala, mga minamahal, amen? Ang primary na blessing, mga minamahal, amen? Ang pinakauna sa lahat, mga minamahal, amen? Yung lagi mong maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Manatili po tayong, sikapin po natin, mga minamahal, na huwag po makatulog masyado, mga minamahal. Amen? Sapagkat maya-maya, mga minamahal, malapit na rin po ang oras, makakakinig na po tayo ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo na po ituloy-tuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na puturo. Kung nakanda na po ang beloved Sister Nida Bakuyag, praise the Lord. Atin na pong binibigay po pagkakataon sa ating beloved kapatid. Amen. At maganda po ating beloved brother Judel Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Dobling paggalang din po sa ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeda, at atin din pong inaalala mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, at bumabati rin po ako sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanilang anak, sa lahat po ng mga elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang madaling araw na po. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang lahat ng mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, isa rin po ako, mga minamahal, na isang pinagpala rin po, mga minamahal, dahil Amen. po Praise the Lord. ako po, mga minamahal, dati po hindi po ako naniniwala sa ganitong gawain po, mga minamahal. Dati pong nakatira po kami sa dako ng Manila. Meron po kaming isang kapitbahay doon na palagi po akong sinishiran po, mga minamahal. Ngunit palagi po rin siyang binabaliwala na sa tuwing na lang ako, mga minamahal, na ako po'y pumunta sa simbahan ng Katoliko po, mga minamahal. Hindi niya kinakalimutan na ako po'y shiran po, mga minamahal.
nariyan po mga minamahal na napakatigas ang aking puso at isang araw mga minamahal na nagkaroon ng karamdaman ang aking beloved kong anak na pangalawa sa panganay at siya po ay nagkaroon ng karamdamang galis sa buong katawan mula ulo hanggang sa kanyang talampakan po mga minamahal. Siya po'y dinadala ko po sa doktor po mga minamahal at pabalik-balik po kami sa doktor. Alam niyo po mga minamahal, specialist ang doktor na po ang tumitingin sa kanyang karamdamang galis. Ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal sapagkat yung mga gamot po na aking iginagamot po ay ito po'y pansamantala lamang po mga minamahal na kagalingan. Hanggang nandyan po mga minamahal na wala na po akong magawa at nandiyan na nag-aalala na rin po ako mga minamahal. Hanggang naisip ko po mga minamahal yung kapatiran po na dito po sa gawain ito po na anumang klaseng karamdaman ay kayang pagalingin ng mahal na Panginoong Yesus. Amen. Ay tunay po mga minamahal na nung walang-wala na talaga akong magagawa dahil ginawa ko na pong lahat ang kaparaanan na itinuro po sa akin at nariyan po mga minamahal, araw ng linggo ng ako po mga minamahal ay pumunta sa kanilang bahay at sabi ko gusto kong sumama at mag-observe lamang po mga minamahal hanggang sa talagang tunay na dito po sa gawain ito po na dito ko po napatunayan na tunay nga na ang mahal na Panginoong Yesus ay buhay at nagpapalagaling ng anumang mga karamdaman sapagkat dito ko po narinig yung ang cancer po mga minamahal ay pinagagaling ng mahal na Panginoong Jesus. Mga tinanggahanan ng doktor po mga minamahal sa hospital. Talagang tunay nga na dito po, dinadala po nila dito, sila po pinagagaling ng mahal na Panginoong Yesus. At nariyan na napakinggan ko rin po yung ketong po mga minamahal na, yung kanyang daliri po mga minamahal ay pudpud na po mga minamahal. At tunay nga na siya po ay nabautismon sa tubig sa pangalan ng mahal na Jesus. Siya po ay pinagaling ng mahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, ang karamdaman ng aking anak ay galis sa kanyang buong katawan na ako po mga minamahal, alala na po. At tunay nga na akong ginawa ko lang po mga minamahal ay tumanggap din po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Jesus. Nagpatuloy lang po akong dumalo po sa banal gawain ito ng 3 beses sa isang linggo. At tunay nga po mga minamahal na sa aking pagdalo, hindi ko na po yan pinapansin, dalo na ako ng dalo at namalayan ko na lang po mga minamahal yung karamdaman ng aking anak na halos wala ka nang mahawakan sa kanyang katawan. Alam niyo po sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, sa pangunat panalangin po ng ating Pastor Welder Estrada Almeda, yung pong kanyang galis ng aking anak po, ito po'y dilinis at pinagaling ng mahal na Panginoong Praise the Lord. Hallelujah. At sa aking patuloy na pagdalo, ako rin po mga minamalay, mahina rin pong aking baga. At tunay rin po sa kahabagan din po ng mahal na Panginoong sumula nang ako po naglingkod po, ako rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ganyan din po mga minamahal na riyan din pong mga himala na ipinakita ng Diyos sa akin. Maging sa ako po mga minamahal nakaranas na year 2004 po mga minamahal. Ako po'y nakunan po mga minamahal. Ako po mga minamahal ay nag-bleeding na isang linggo po mga minamahal. Na ang pitos po mga minamahal ay nandito pa po sa aking sinapupunan. Sa patuloy ko po mga minamahal na pag-bleeding po mga minamahal, akala ko po mga minamahal, yung pitos po, sumama na po doon sa dugo na lumalabas po sa akin dahil buo-buo pong dugo po mga minamahal hanggang sa andyan na dumating na po na talagang nanghina na rin po ako. Tunay nga na napakabuti ng mahal na Jesus. Wala po akong ginawa na nampalataya, nagtiwala. Nandiyan po mga minamahal. Sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, dumalo pa po ako noong linggo yun, mga minamahal, dahil ang sakit-sakit na po yung aking tiyan po. Talagang grabe po mga minamahal. Sa pagpupuri lang po mga minamahal. Hallelujah. Sa pangunat panalangin po ng ating Pastor,
Sa balikat lahat ng ang mga manggagawa po, yung pitos po, mga minamahal, ito po ay pinalabas ng mahal na Panginoong Jesus na Lord, hallelujah. hindi po ako, mga minamahal, nagpatingin sa doktor, hindi po ako nagparaspa. Maging lahat po yung nandyan po mga minamahal na naiwan po, ito po pinalabas lahat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus. Napakabuti niya. Alam niyo po, Amen. yung taon na rin po yun, mami na mahal. Sinubok na naman po ako sa aking pananampalataya. At katapos ng birthday ko po mga minamahal, di po ako nagkakamali na bandang katapusan po yun, mga minamahal. Nagkatrangkaso po ako, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, halos inabot po ako ng 1 buwan. Nariyan na po na inuubo po ako, na talaga nga po, mga minamahal, na halos hindi na po ako makaagulapay po, mga minamahal, dahil hindi na po ako nakakatulog ng gabi. Nanilaw na po ang aking katawan. Ang payat-payat ko na po, mga minamahal. Isang kapatiran na pumunta sa aming bahay, nakikita niya yung itsura ko dahil kulay gansa na yung aking katawan. Magpa-check up ka na, kapatid, sabi niya, dahil iba na yung tingin ko sa'yo, sabi po, mga minamahal. Hanggang sabi ko, ayaw ko pong magpa-check up sapagkat yung nararamdaman ko, hindi po pangkaraniwan po. Sapagkat halos hindi ko na po talaga kaya, ngunit kaya lumalakas lang po ako dahil sa pananampalataya ko sa mahal na Panginoong Jesus. Dahil nagtiwala po ako sa mahal na Panginoon. Sabi ko, walang imposible. Ano man ang mangyari sa akin, sabi ko, sa mahal na Panginoon ako, magtitiwala, sabi ko. Alam niyo, mga minamahal, at tunay po, mga minamahal, na sabi ko, kung mahal niyo ako, magdala kayo ng manggagawa at pilihan sa kola at lalakas ako, sabi ko. Makadalo ako sa banal na gawain, sabi ko po, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, nung nagdala nga po sila ng manggagawa, kasalukuyan po, mga minamahal, na hindi pa po nakakakilala ng aking beloved husband. At inuusig ako noon. Yung pagkakataon na inuusig po ako, mga minamahal, subalit ako po ay binaglaban ko po yung pananampalataya ko dahil sabi niya, gusto na niya talagang dalhin na niya po ako sa doktor. Ngunit ayaw ko po, mga minamahal, sapagkat mamatay mabuhay sa mahal na Panginoon ako maglilingkod, sabi ko. Tunay nga po, mga minamahal, nung nailihans nga po ako at Martes noon, kinabukasan Miyerkules, pinilit ko pong dumalo. At tunay nga na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, nung nakadalo po ako ng Miyerkules po, tunay nga po, mga minamahal, na doon po na umawit po ang mga awit po ng mga finest choir at sinabayan ko po ng pagsisisi po, mga minamahal, hiniling ko sa mahal na Panginoon ko ano mga aking mga pagkukulang, ipaisip sa akin ng mahal na Panginoong Jesus. At tunay nga po, mga minamahal, na sabi ko, mahal na Panginoong Jesus, sa pagkakataong ito, gusto ko uuwi akong magaling na, sabi ko. At kung ano man ang aking pagkukulang, patawarin niyo po ako, sabi ko. Palakasin niyo ako ngayon din at bukas, sabi ko. Mag-alay ako ng ayuno, sabi ko po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, sapagkat iniisip po ng aking beloved husband na talagang magpa-check up na po ako, punta na po ako sa doktor. Ngunit tunay nga na hindi po ako binigo ng mahal na Panginoon, sapagkat pagkatapos po, mga minamahal, ng Miyerkules na Wednesday service, po, mga minamahal, nang umuwi po ako, nagpalihans po ako dito, umuwi po ako, taglay ko na po ang kalakasan na nagbumula sa ating pinakamamahal na Jesus. Tuloy nga po, mga instant po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya, papasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus. Ganyan po, mga minamahal, dati po, mga minamahal, napakahirap ng buhay. Nandyan po sa pagbibigay, pagtatapat ng ikaputhandog po, mga minamahal, malit man o malaki, talagang nagtapat po kami, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang aking mga kahilingan, aming mga kahilingan na mga katulad ng pagkaroon po kami ng sarili ng naming bahay. Tunay po, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, ito po ay pinagkaloob ng mahal na Panginoong Jesus. At nariyan din po na nagpapasalamat po ako dahil ano man ang aming
kahilingan. Ito po ipinagkakaloob ng mahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo digit ang pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay, mga minamahal, malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po, beloved Sister Nida Bakhuyag at sa pinagpalang patutungyan. Amen. Tayo po pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Sabi nga ng Bible, mga minamahal, mapalad ang taong iyong pinipili at pinalalapit mo sa iyong sarili sapagkat makatatahan, mga minamahal, sa kanyang banal na templo, mga minamahal. Amen. Sapagkat mga minamahal, kapag hindi tayo pinili ng ating dakilang Diyos, kahit anong gawing pag-share sa atin, mga minamahal. Amen. Ipakita sa atin lahat ng mga himala, mga patay, binuhay ng ating pinakamamanapeng Hesus. Ketong nilinis ng ating pinakamamanapeng Hesus, bulag, nakakita dahil sa pangalan ng ating pinakamamanapeng Hesus. Kung hindi tayo pinili, mga minamahal, hindi pa rin po maniniwala. Subalit tayo talaga yan, mga minamahal, talaga sabi nga po, dapat talagang tayo laging magalak, mga minamahal. Amen. Mga galak lagi sa ating pinakamamanapeng Hesus. Yan po, mga minamahal, talaga kung merong mga pinagpala, mga minamahal, tayo po yon. Tayo ang labis na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? At tayo po, mga minamahal, ay patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isa lamang po ang inihiling natin dakilang Diyos, yung willingness, mga minamahal, yung willingness na sundin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Amen? Yung lagi nating inuuna kung anuman ang katwiran, kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi nga po, seek ye first the kingdom. Amen? And the righteousness of God, mga minamahal. Amen? Kapag inuna natin yan, mga minamahal, sabi nga po, lahat, mga minamahal, lahat daw po, mga minamahal, walang sinabing limitado, mga minamahal. Sabi po, lahat, anything, mga minamahal. Amen? Na gustuhin natin, mga minamahal, sa ikabubuti natin, yung hindi ikasasama, mga minamahal. Amen? Purihin natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pumalakpak po tayo ng malakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! At isa pa po, mga minamahal, amen? Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi po tayo hindi nanunubok, mga minamahal. Amen? Ang kaaway, mga minamahal, ang kaaway na ating dakilang Diyos, mga minamahal, yan ang laging akyat panaog, mga minamahal, sa taas upang tayo pa laging usigin, mga minamahal. Hinihiling na lagi tayo po ay talagang subukin yung ating pananampalataya. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, pinahihintulutan, mga minamahal. Para din naman po sa atin yan, sa ikatitibay natin, mga minamahal. Amen. Tayo po nililinis, dinadalisay na parang ginto. Amen. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na matotoo. Atin na pong tinatawagan, ating beloved brother Judel Aquino. Praise the Lord. At maganda po ating beloved sister Risa Briones. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Bago po ang lahat, ang pinakamataas sa pagpuri, pagluwalhati, pagdakil ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Ako Lord. rin pinagpapa Hallelujah. po ng dobleng pagbati po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Alameda sa pagpalang madaling araw na po sa kanila, maging sa patuloy na pag-alala ng maginito ang turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, baging sa mga beloved children, sa ating pong makapiling na mga beloved elders, sa ating pong mga beloved workers, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, sa inyo po mga beloved kapatiran, baguan mga datihan, maging sa ating mga live webcast viewers, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat po mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa himala po mga minamahal na kagalingan na aking karamdaman na dala-dala ko po mga minamahal magmula nung ako'y 8 months pa lamang na sanggol, mga minamahal, andyan na dala-dala ko na pong asma hanggang sa aking paglaki, pagtungtong sa elementarya, mga minamahal, na talagang hindi lang po ordinaryong asma, mga minamahal, na buong akala ko po nung elementary po ako, mga minamahal, ay magdadrop out na po ako sa klase
dahil umabot po ng 3 linggo hanggang 1 buwan, mga minamahal, na ako'y excuse na lang po lagi, mga minamahal. Wala na po ako natututunan sa klase, maging sa mga gawaing bahay, mga minamahal, ay hindi ko na po nagagampanan, maging sa pakikipaglaro sa aking mga kaibigan at mga kaklase, mga minamahal, ay hindi ko po magawa dahil andyan na limitado po lahat ng kilos ko, mga minamahal, dahil kunting pagod lang po andyan na hinihingal na po ako, mga minamahal. Andyan sa paghahanap po namin ng lunas sa aking karamdaman, mga minamahal, andyan na ginawa na po namin lahat, mga minamahal, ng payo ng aming mga kapitbahay na mag-ihaw ng butiki at kainin, ay ginawa ko po yan, mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan, mga minamahal, maging sa mga albularyo na hindi lang po 1 o 2 albularyo ang aming nalapitan, ngunit wala din pong kagalingan, mga minamahal. Maging sa mga doktor, mga minamahal, na alam naman po natin na andyan ang pansamantalang kagalingan lang, mga minamahal, ngunit nung time, mga minamahal, na kami po maglingkod na po sa ating pinakamamalaping Jesus at tanggapin ko po ang bautismo sa tubig at makapaglingkod sa Kanya, andyan ang kaagad ang kagalingan at katugunan kaagad ng aking karamdaman. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamalaping Jesus at pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalaping Jesus ang mayigit 1 taon na po na andyan pa rin po ang pandemyang yan, mga minamahal, ngunit nariyan pa rin po ang pag-ingat ng ating pinakamamalaping Jesus sa ating lahat at pinapasalamatan ko po, mga minamahal, sa mayigit 1 taon na yan na hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamalaping Jesus. Siya pong lahat, mga minamahal, ang nag-provide ng pang-araw-araw namin mga pangailangan, maging sa pag-ingat sa buong pamilya namin, magmula sa pagtrabaho ng aking beloved ate, andyan ang paggabay, pag-ingat, maging sa paghatid at sundo namin sa Kanya. Kami po ginagabayan ng ating pinakamamalaping Jesus at magmula rin sa aming beloved mama na nasa dako ng sa ibayong dagat, mga minamahal. Andyan ang pag-ingat na ating pinakamamalaping Jesus maging sa aming mga mahal sa buhay at pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalaping Jesus, mga minamahal, sa lahat po ng mga pagpapalang pinagkakalob sa buong pamilya namin, magmula sa pagpalang pisikal, pinansyal, higit sa pagpapalang espiritual, at bagamat hindi po karapat dapat, mga minamahal, sa patuloy lang po na habag ng ating pinakamamalaping Jesus ay patuloy po ako nagagamit sa Kanyang banal na gawain. Kaya hanggang dito lang po ang lahat ng kapurihan pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamalaping Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamalaping Jesus. Mga minamahal, sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ating pinakamamalaping Jesus. Amen. God bless po, beloved brother Judel Aquino. Amen. At sa pinagpalang patutong yan. Amen. Maghahanap ng isang napakagaling na manggagamot, mga minamahal, amen, na kayang pagalingin ang lahat ng karamdaman, yung walang bayad, mga minamahal, amen. Sa ibabaw ng mundo, mga minamahal, ay sa tao, wala po, mga minamahal, amen. Lahat may bayad, mga minamahal, amen. Yung lang pong magpahilot ka, sabi ko, nung ako'y nagkapilay, saan pa pwedeng magpahilot? Doon sa banda doon sa papuntang Kubol, doon sa malayo, yung Kagawad, magaling manghilot yun, libre, sabi niya, mga minamahal, libre, magbigay ka lang ng 1 kaha ng sigarilyo, Marlboro, hindi pa rin libre, mga minamahal, amen, at hindi pa rin sigurado, mga minamahal, na ikaw ay mapapagaling, mga minamahal. Subalit, kapag tayo lumapit sa ating pinakamamalaping Jesus, isang tiyak na bagay, anuman ang iyong karamdaman, mga minamahal, amen, libre talaga, walang bayad, mga minamahal. At tiyak na tiyak pa ang kagalingan ng ating mga karamdaman, amen. Walang iba sa ating pinakamamalaping Jesus lamang yan manggagaling. Amen? Palakpakan po natin ng malakas muli ating pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po at pinakamamalaping Jesus. Amen? Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating beloved sister Risa Briones, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon at sundan po ng ating beloved brother John Carlo Pereira. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Dobleng paggalang po sa ating Pastor Evangelist Wilde Estrada Almeda at ang pag-alala po sa mga banal na turo ng ating beloved
Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila pong mga beloved children, sa lahat po ng mubo ng San Carlos Outreach sa pangasiwa ni beloved Brother Buboy Nier at ng kanyang beloved daughter, sa lahat po ng mga kapatiran na narito ngayon, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagkakataong muli niyang ibinigay upang makapagpasalamat sa lahat ng mga kabutihang ginawa niya sa aming buhay. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dahil ito lang pong nakaraang Martes, mga minamahal, andyan po yung pag-aalala ko bilang tao at bilang ina po dahil nung araw na po yun, nung ako'y nasa trabaho, ang aking pong anak ay nag-message po sa akin na sinabi niya lang po na, Mami, yung mata ko po. Andyan po bilang ina, nag-alala po ako dahil isang linggo niya po nang hindi iniinda yung boiled pork pigsa na tumubo sa kanya sa bandang tapat po ng kanyang mata. Andiyan po nung nakita ko yung picture niya, sabi ko po kasi picturean mo. Sobrang namamagana po yung mata niya at halos nakapikit na po at namumula pa ito. Ngayon tinanong ko po siya kung gusto niya pong magpa-check up. Dahil nga po, nag-aalala po ako. Pero sabi niya po sa akin, hindi po. Sabi niya gano'n. Kaya sabi ko po sa aking anak, bagamat nag-message rin po ako sa aking beloved husband na nasa trabaho noon na kailangan na yata natin ipa-check up si Ashley dahil sobra na yung pamamaga ng mata niya. Subalit hindi po nag-reply ang aking beloved husband. Kaya ang sabi ko na lang po sa aking anak, magpuri ka anak, manalangin ka ng taimtim at humingi ka ng tawad sa iyong mga kasalanan. At ganoon rin po yung ginawa ko. Bagamat ako po ay nasa trabaho noon, ako po ay nag-usad ng panalangin at humingi rin po ng tawad at kinas-out ko po yung nararamdaman ng aking anak na sakit. At alam niyo po mga minamahal, tunay po na pinakikinggan tayo ng ating mahal na Panginoong Hesus basta't magsisilang po tayo sa ating mga kasalanan at magpuri sa Kanya at humingi ng tawad. Nung pag-uwi ko po ng hapon mga minamahal, tunay po napakadakila ng Diyos. Umimpis na po yung pamamaga ng mata ng aking anak. Praise the Lord. Labis-labis na nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At makalipas lang po isa o dalawang araw, halos nawala na po yung bukol sa kanyang mata. Kaya Amen. pinupuri Praise ko the po Lord. at nadakilang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. I-recall ko rin lang po mga minamahal, bago pa lang po kami dati dito noon, year 2016 po. Yung aking anak na babae na rin po yan, siya po ay nadapa mga minamahal. At sa labis na pagkakadapa na yun mga minamahal, namaga po kanyang tuhod at nagnana po ang kanyang tuhod mga minamahal. Ngayon po, dumating yung, hindi po namin siya pinapacheck up, wala rin po kaming pinainom na gamot sa kanya, subalit halos isang linggo na po, andyan po na nilalagnat na siya. Kaya araw po ng gawain na yun, nag-decide po kami na dalhin po siya sa doktor, subalit upang ipalinis lamang ang kanyang sugat. Dahil ayaw po namin siyang painumin ng kahit na anong gamot. At after nung malinis po yun ng doktor, pumunta na po kami sa gawain, mga minamahal, that was Sunday. At alam niyo po mga minamahal, pagkatapos po ng gawain, andyan po na, humupa na po yung lagnat ng aking mahal Praise na the Lord. anak. Amen. Hallelujah. Tunay po talaga nagpapagaling ang ating mahal na Panginoon. Basta nagtitiwala lang tayo at nananalangin sa Kanya, tumihingi ng tawad. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa pag-uwi namin at pagpasok sa aming trabaho ng aking beloved husband. Andiyan po yung protection na ibinibigay niya, bagamat kami po ay nakaka-encounter ng iba't ibang tao, nakikisalamuha kami dahil ako po ay kadalasang lumalabas rin po. Dahil may mga field works po ako, tunay po na ginagabayan at pinoproteksyonan kami ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord. Hesus. Amen. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat ako po ay tinuruan niya magsuot ng may kabanalan sapagkat dati-dati po ito ay aking napakahirap gawin dahil hindi ko nga po nakasanayan. Subalit sa patuloy na pagdalot, pagsunod sa kanyang mga inuutos, ito po ay aking nasunod na po. At nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat kami po ay hindi karapat-dapat dahil po sa kanyang kahabagan. Ako po kasama ng aking mga anak ay ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, karangalan, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas at gising na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. God bless din sa pinagpalang patutuo na yan. At tunay nga po mga minamasabi nga, if we confess our sins, He is faithful to forgive us from all our sins, mga minamahal. Ibig sabihin mga minamahal, nandun parati ang habag ng mahal na Panginoon. At
kapag seryoso at talagang totoong paghingi ng kapatawaran ng ating pong gagawin ay talagang nagpapatawad ang ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at maging sa ating po, ako rin po gusto rin po bumati ng isang magandang umaga sa ating mga minamahal na mga kapatiran, maging sa ating mga beloved viewers, maging sa ating po mga bisita na ating po kasama ngayon, mga minamahal. Kung saan man kayo naroon mga minamahal sa oras nito, maging sa ating pong ano pang nararamdaman, ano pong kalagayan natin mga minamahal, lumapit kayo sa mga Panginoon at magantabay hanggang sa matapos ang ating pong banal na gawain. Mamaya lamang ng konti, makakapakinig na tayo ng salita ng mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Magising na tayo mga minamahal at talagang malulugi talaga tayo, luging-lugi talaga tayo kapag tayo ay diretsyong antukin. Amen. Okay lang antok-antok ng konti. Tawag nila dyan, tulog manok. Amen. Alam niyo yung manok, mga minamahal, nakapikit ang mata pero nakataas ang paa. Yung isa. Ibig sabihin, gising pa rin. Konting kibot yan, gising yan. Amen. Ganun po dapat mga minamahal. Sapagkat we need to rest. Kailangan nating magpahinga sapagkat napagod tayo. Ngunit sabi nga mga minamahal, hindi yan dapat maging dahilan upang tayo po mga minamahal tumigil sa paglilingkod at pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sapagkat yan ay ating ni-request. Sabi mo, mahal na Panginoon, pagpalain mo ko ng trabaho. Wala yan. May trabaho ka na. So, ibig sabihin, magpasalamat ka sa mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi mo pwedeng sabihin, ay, may trabaho kasi ako mahal na Panginoon, dapat hindi na ako mag-overnight. Hindi po. Yan po mga minamahal, sabi nga, the more blessing na ating natatanggap, the more praising na ating gagawin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating mong beloved evangelist, Wilde Estrada Almeida, at sa kanila po buong pamilya. And we cherish the blessed members and teachings of our beloved Stand Pastor Lina C. Almeida. Maging sa ating mga beloved workers, magandang umaga po sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Pangasiwan po ng ating pong beloved ordained preacher, ating beloved brother Bubuinir, sa kanyang mananak, ating beloved Sister Vines, sa ating beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na po binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, beloved brother John Carlo Pereras, at ating pong pakinggan kung paano po siya pinagpala. At sundan po siya ng ating pong beloved Sister Bea Michelle Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpaparangal, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamahal na pesos po lang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeida. And we will always cherish the blessed memories and teachings of our daily beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At bumabati rin po ako sa beloved children and sa beloved brethren po at sa inyo rin po mga beloved elders and workers, sa inyo din, sa atin din pong beloved ordained preacher at sa kanilang mahal na anak ko, Ate Vines. Amen. At sa inyo din po mga kapatiran, bagawan manudatihan, o pagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po yung nagpapasalamat sa mga Panginoon dahil nung nung 2 years lang po nung may pasok pa po kami, iniingatan niya po ko sa aking pagpasok, inilalayo sa mga disgrasya, sa mga disgrasya. At nung bago po ako pasok po sa isang paralan, nag-exam po ako doon na wala po akong kaalam-alam na isagot po doon sa test paper po doon. Ang tanging ginawa ko lang po ay nagpuri at nanalangin lang po. At nag-alay ng isang kanta lamang po. At hindi ko po inaakala na ako po yung makakapasa sa school na yun po. Labis-labis ko po yun na ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na pesos po. At nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na pesos po dahil sa itong buong taon na po ito na inilalayo po kami sa virus po, kahit sa mansakit po.
at nilalayo rin po kami sa mga checkpoint or kahit saan man pong mga ano po na nagpapahinto po sa amin. At hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan. Nagpapasalamat tayo sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patuto na yan. At tunay nga po mga minamahal na talagang maging sa ating pong pang-araw-araw na pamumuhay. Ang mahal na Panginoon ay gumagabay sa bawat isa sa atin. Amen. Maging sa mga buhay ng mga kabataang ito. Tunay nga po mga minamahal na talagang napakahalaga na sila po ay ating pong ilapit sa Diyos at tunay yung ating pong kanila pong puso, mga minamahal, ang kanila pong pamuhay, mga minamahal, hindi ito malalayo. Sometimes magkamali, pero babalik at babalik dyan sapagkat merong itinanim na salita ng Diyos na kanilang napakinggan. At once na maalala nito, mga minamahal, saan man sila paroroon, mga minamahal, babalik at babalikan nila ang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Bea, amen, Aquino. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Trixie Bigaong, amen. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakil at pagsamba ay naukol po lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako rin po bumabati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at baging sa kanila po mga beloved children. Ako rin po bumabati sa lahat po ng pastoral workers, elders na kapiling po natin ngayon, maging sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po, datihan, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginito ang pagkakataong ito, mga minamahal, na ipinagkalob niya sa akin upang pasalamatan siya sa mga oras na ito. Diyan po mga minamahal, ako rin po nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sariwain ko lamang mga minamahal ang pagpapalang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking beloved kuya. Andyan nga po mga minamahal, ang aking beloved kuya ay isang security guard, mga minamahal, dyan po sa dako ng LTO San Carlos. At andyan nga po mga minamahal, required po sa kanila mga minamahal ang magpa-rapid test, mga minamahal, at sa hindi inaasang pagkakataong mga minamahal, ang aking beloved kuya ay positive doon, mga minamahal. Diyan nga po na, nung nabalitaan po mga minamahal sa aming barangay, dyan po na pinag-quarantine po kami agad, mga minamahal, sapagkat dahil din po mga minamahal sa takot nila, mga minamahal. Andyan po ng mga minamahal na sa mga oras na yun, mga minamahal, ang ginawa na lamang po namin, mga minamahal, ay nanalangin, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus, humingi po ng tulong at habag sa ating pinakamamahal na nag-ayuno, mga minamahal, at humingi po ng backup prayer dito sa ating pastoral workers. At andyan po mga minamahal, nung Webes, mga minamahal, araw po ng Webes, mga andyan po na nagpa-swab test ang aking beloved kuya. Andyan po mga minamahal sa unat dalangin po ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Kakibat po ng ating mga manggagawa. Ang aking beloved kuya ay nag-negative sa swab test. Kaya lubos ko po yan pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kalakasan na ipinagkakalob niya po sa aming buong pamilya, mga minamahal, sa pagpuprovide ng aming mga pangangailangan sa araw-araw at sa pagpapala at ako rin pinagpupuri, nagpapasalamat sa mga papapalang physical, financial, material at higit po sa pagpapalang spiritual, at bagamat hindi man po karapat-dapat sa kabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Jesus, ako po ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas at gising na palakpak, mga minamahal, praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuo na yan. Tunay nga po mga minamahal na talagang ang Diyos ay, kung wala ang Diyos, ay na nag-iingat sa atin sa araw-araw, mga minamahal. Sapagkat ngayon, panahon ng pandemya, talagang hindi mo na alam kung sino ang carrier, amen, ng COVID-19. Kaya nga sinasabi natin parati, basic protocol parati, na dapat meron kang face mask, meron ka dapat may yung social distancing mo. Kung maaari, wag kang pumunta sa anumang mataong lugar. Amen. Kung hindi ito napakahalaga, mga minamahal, siyempre, gawain, okay yan. Dahil alam natin ang Diyos ay nag-iingat at napapagaling. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Pero sabi nga mga minamahal, kapag tayo lang po mga minamahal, mamamasyal or kung ano man ang ating gagawin, medyo kailangan siguro ipagpaliban natin ng konti sapagkat yan po mga minamahal, we are very much prone to yung infections ng COVID-19. Kami po mga minamahal, sa bawat pinupuntahan din, papasalamat kami din po sa mahal na Panginoon talaga. At yan po mga minamahal, bawat kausapin namin gobernador, mga personalities, mga minamahal, mga congressmen, bago kayo kapasok sa kanila, ay kailangan mo magpa-swab test. Amen. At papasalamat sa mahal na Panginoon at talagang ang mahal na Panginoon ay talagang nag-iingat sa atin sa araw-araw, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At kung wala ang Diyos, talagang sa area namin, sa may Bulacan, ay grabe. Amen? Pero ang mahal na Panginoon ay napakabait at makapangyarihan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon sa pandalangin, siyempre, ng ating ginagamit ng Evangelista, Waldestrada Almeida, maging sa ating mga beloved workers na talagang nanalangin, pinapanalangin tayo, mga minamahal, yung pag-iingat ng mahal na Panginoon as we go on sa ating pong daily routines, yung ating ginagawa araw-araw, mga minamahal, ay nandoon pinag-iingatan tayong parati ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tulad kanina mga minamahal, layo-layo ng biyahe mga minamahal. Grabe. Umabot kami ng kahapong isa pa sa Aurora Province. Grabe ang higpit nila doon. Pero tinan nyo, bagamat mahigpit ang protocol, meron pa rin mga nakakalusot. Dahil nga, sometimes mga minamahal, virus nga kasi. Amen? Community infections na nangyayari. At kinakailangan mga minamahal talagang pag-iingat na mahal na Panginoon. Amen? Kung wala ang Diyos na nag-iingat sa oras na ito mga minamahal, hindi mo alam kung anong mangyayari sa atin mga minamahal. Kaya napakalaga itong ginagawa nating overnight. Amen? Lahat ng mga nag-overnight talaga at galak na galak, pumalakpak muna ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Maswerte tayo mga minamahal, nakakilala tayo sa katotohanan. Amen? Amen. Sapagkat hindi lahat ng tumatawag sa Diyos, mga minamahal, ay na ang Diyos ko ay kilala ng mahal na Panginoon. Amen? Kundi yaong tinawag ng ating mahal. Nakakilala sa katotohanan, sa pangaral, siyempre ng ating ginagamit ng Evangelista Waldestrada Almeida, tayo po mga minamahal ay talagang ang proteksyon ng Diyos sa bawat araw ating pong nakakamtan. Lahat muna ng gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pagkato sa ating pong beloved Sister Trixie Bigaong sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Ashley May Cualquiera. Amen. At ang huli na lang siguro, kung mayroon pang hahabol, dahil may oras pa naman tayo, at hindi pong pinaganda ating pong beloved Sister Aiko Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Man din po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeida, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa kanila po mga minamahal na mga anak, sa mga beloved workers, sa ating po mga beloved elders, sa inyo po mga beloved kapatiran, ako po'y bumabati ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Dito nga po, muli nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon na ito na tunay nga po mapahayag kumuli ang mga kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Tunay na nga po, unang-una na nga po dyan, ako nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na patuloy niya pong, sa kabagan niya po na patuloy na ipinagkakatiwalang kaisa-isang buhay na ito sa abang lingkod. Tunay nga po, maalala ko lamang po, bata pa lamang po ako, nang taglayin ko po yung karamdaman ko pong asthma. Tunay nga po na wala pa, alam na, hindi po lingid sa atin, wala pa pong total cure dyan sa asthma na yan. Kung meron man po, pansamantala lamang. Tunay nga po na sa bata pa lamang po ako na maramdaman ko po yan. Tunay nga po, dumarating sa punto na nangingitim na po yung bibig ko, pati po yung kuko ko, at nararamdaman ko rin po yung palagi ang pagsakit ng aking ulo dahil po sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. Tunay nga po na lahat na rin po, tunay nga po na sa bawat pag-inda ko po niyan, tumatakbo kami sa doktor. Tunay nga po na pinapatik lamang po ako ng gamot, ngunit
magdadaan ng bawat segundo. Tunay nga po na babalik pa lamang po yan at hindi na naman po ako makahinga. Ngunit tunay na mabait ang ating pinakamamahal na Panginoon, tunay na dakilang ating pinakamamahal na Panginoon na hindi po maiksi ang kanyang banal na kamay. Tunay nga po na isa rin po ang iyong paglingkod na mabahaginan ng mga banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga po na malaman po namin na meron po palang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa dahon ng San Carlos. Hindi po kami nag-atubili na magpaunlak. Tunay nga po na sa murang edad ko po lamang yan, nandyan lamang po ako nanonood sa mga bawat kapatiran na nagpupuri hanggang sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung unang pagdalo pa lamang po namin yan, nasundan po ng pangalawa hanggang sa nagtuloy-tuloy na po ito. At sa patuloy at habang na ating pinakamamahal na Panginoon na isa rin po ako na mabautismohan sa banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga po sa dakilang habag ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming patuloy na pagdalo. Hindi ko na naman po namamalayan na yung karamdaman ko pong asthma na totally na pong inalis sa akin na ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon. Amen. Hallelujah. At bilang patunay nga po na wala po ako niyan dati-rati, hindi po ako makasama sa lahat ng mga activities sa aming school. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon ay malaya ko na pong nagagawa ang aking mga activities na yan. Amen. That's right. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, maging din po sa kagalingan din po ng aking beloved mother. Ang aking beloved mother po ay tinubuan po dati ng sis sa kanya pong masalang wahaging katawan, sa kanya pong breast. Tunay nga po na may lumalabas na pong, pasintabi po sa mga kumakain, may lumalabas na pong dugo po dyan hanggang sa nagkaroon na po ng nana. Tunay nga po na dahil po dyan, kinailangan na po siyang dalhin sa ospital at kinailangan po siyang operahan, para operahan siya. Ngunit kami patuloy na nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon na hindi niya po kami bibigyan. Tunay nga po, Amen. That's right. a week before po ng kanyang operasyon, patuloy kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga po na muling kinausap ng aking beloved father, yung doktor, na mag-run ng test sa aking beloved mother. Tunay nga po na dakilang ating pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon. Nagulat na lamang po kami ng pagkalabas pa lamang po ng doktor na sabihin niya po na hindi na po kinakailangan operahan na aking beloved mother dahil alam niyo po yung nalolocate po nilang sis dati sa kanya pong breast. Tunay nga po hindi na po nila nalolocate ng time na yon, kaya lubos-lubos ko po yan Praise the Lord. sa Amen. ating pinakamamahal na Panginoon na sa patuloy na habag na ating pinakamamahal na Panginoon, aking po mga beloved mother, tunay nga po patuloy pa namin po siya nakakasama na maglingkod Praise sa the Lord. ating Glory. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon hanggang sa mga oras na ito. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na sa gitna nga rin po ng pandemyang ito, andyan na patuloy at hindi po tumitigil ang ating pinakamamahal na Panginoon kung nakumilos sa ating buhay. Kaya lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At lubos-lubos ko po rin po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon ang bagamat hindi man po karapat-dapat, ngunit andyan ang patuloy na habag na ating pinakamamahal na Panginoon na magamit po ang iyong balingkod at ang aking pong beloved ate sa kanya pong banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan. Tunay nga po mga minamahal, totoo po yung sabi ng ating mga kapatid. Yung karamdamang asthma, yan po talaga ay kumbaga lifetime. Amen. Ang sabi nga ng ating pong ating mga kapatid na Tatay Ramon Solomon before, mga minamahal, kung ano-ano mga kinakainan nila mga butiki, kung ano para lang gumaling, dahil kung ano-anong advices ng mga quack doctors, lahat ng mga kinakausap nila, wala pa rin nangyayari mga minamahal. Pero ang himala ng himala, mga minamahal, nung sila po ay nabautismo sa tubig,
sa pangalan ng Malapay sa pamamagitan ng Ministry of Jesus Miracle Crusade International Ministry, ay talagang ang kanila pong mga karamdamang asma pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yan po mga minamalay, alam po niyo yung asma kapag makalanghap ka lang ng usok, alikabok, mga minamahal, o nagkulang ka man ng konti, mga minamahal, ng yung oxygen, mga minamahal, nahirapan ka ng konti sa kulob na space, atake yan. Amen. Talagang maghahabol-habulin mong hininga mo. Amen. Pero sabi, kabaga ng mahal na Panginoon, anumang klaseng karamdaman, kayang-kayang pagalingin ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kaya po binibigay ang pagkakato sa ating beloved Sister Ashley Cualquiera. Amen. At sundan po siya ng ating pong beloved Sister Aiko Aquino. Amen. Kung mayroon pang oras, ating din pong pinaghahanda ang ating pong beloved Sister Rejoice Garcia, ating beloved Sister Christine Cualquiera. Amen. At ang galing po sa ating pong beloved Sister Jemima Benitez. Amen. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamapang Jesus po lamang. Amen. Dabling paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at patuloy po natin inaalala ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po bumabati po sa kanila pong beloved children, ganun din po sa mga beloved pastoral workers at sa inyo pong lahat ng isang mapagpalang madaling araw na po. Ako po nagpupurit at papasalamat sa ating pinakamalapang Jesus. Andiyan po na nabigyan po ako ng pagkakataon na po magpasalamat po sa Kanya. Andiyan po na alalahanin ko lamang po dati-rati, hindi po sa pambababa po sa aking beloved Papa. Andiyan po na bago po kami makarating po sa banal na gawain na ito, andiyan po na tulad nga po ng iba pong kapatiran na marami din pong vision. Diyan po na ganoon din po ang aking pong beloved Papa. Diyan po na tunay nga po na gumagamit din po siya na ipinagbabawal na gamot. Ngunit diyan po na ginamit po ang aking pong beloved Tito. Diyan po na tunay nga po nung nakapunta po sila dito sa banal na gawain na ito na nagseryoso po sila sa paglilingkod. Tunay nga po na binago po sila ng ating pinakamalapay. Amen. Praise the Lord. Pasalamatan ko po yan. Ipapasalamat po ako sa malapay noon. Muli ipagpapasalamat ko po ito. Dahil ito po yung kamanghamanghang gawa niyo po sa aming buhay. Lalo na po sa buhay na aking beloved Papa. Diyan po na ganitong buwan. Diyan po na tag-init po yun nung mamild stroke po aking beloved Papa. 1 week po siya sa doktor. Diyan po na dito po siya nagpagaling sa pastoral house. Nagpuri na nalangin, nag-fasting, din po na, tunay nga po sabi ng mga doktor, years, months, bago siya gumaling. Ngunit dyan po na, tunay nga po na, walang imposible sa Panginoon. Dyan po na wala pa pong 1 month, pinagaling na po siya ng ating Panginoon. Praise the Lord, amen. Nagpapasalamat din po ako, tunay nga po na, nauuso na naman po yung trangkasan. Dyan po na, bagamat tinamaan po kami magpapamilya po, dyan po na, tunay nga po, dyan pa rin po yung kagalingan, kahit di po kami nagtitake ng gamot, dyan po na, dadalo lamang po kami, dyan po na, matatamo na po namin agad ang kagalingan, kaya pinapasalamatan ko po yan. Nagpapasalamat din po ako dahil po, sinatapos na naman po ng school year, andyan po na, tunay nga po na, totoo nga po na napakahirap, dyan po na, ngunit andyan po ang mahal na Panginoon na nagbibigay ng katalinuhan sa bawat isa po sa atin. Kaya pinapasalamatan ko po yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating Panginoon na patuloy niya po kami ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamalapay Jesus po lamang. Praise the Lord, amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patuto na yan. At ang stroke, mga minamahal, ay talagang hindi po ganun kadaling gumaling, mga minamahal. Sabi nga ng doktor, mga minamahal, it takes years bago manumbalik yung kalagayan ng kanyang mga papa, mga minamahal. Ngunit sabi nga ng ating mga kapatid, nung sila po ay nag-fasting, fasting and prayer dito sa ating pong pastoral house, kaya hindi po natin dapat katakutan ng pagpa-fasting. Amen? Kapag tayo po ay nag-fasting, mga minamahal, ay talagang ating pong
ating pong hinihintay na mahipo ang banal na puso ng mahal na Panginoon at tayo po mga minamahal ay patawarin sa anumang pagkakamaling meron tayo. Amen? At yan po mga minamahal dahilan kung bakit ang ating mga kapatid, kanyang mga na tatay ay talagang linggo lang. Amen? Pinagaling na kagad ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Yan mang himala ng Diyos, mga minamahal. Sino makakagawa niyan? Hindi po magawa ng tao yan. Ang gagawin ng tao, hilot-hilot dito, therapy. Hindi therapy ang kailangan. Magpakainit ka sa mahal na Panginoon. Ikaw ay pagagalingin ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na po binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Aiko Aquino, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Rejoice Garcia. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pupupuri, paglulahati, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po, pagrespeto sa ating dearly honorable pastor, Wilder Estrada Almeida, at sa hindi malimutang turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, at sa mga beloved children. At ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa beloved pastor, worker, elder, instrumentalist, at sa ating pangasyon na ating beloved ordained preacher, at sa kanila pong anak, sa inyong mga kapatiran, baguhan man or datiyan sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat ko po ay kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus upang iyag ang kanyang himala at kabutihan sa aking buhay. Kundi po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Diyan nga po mga minamahal, maalala ko lang po, grade 3 pa lamang po ako mga minamahal. Nagkaroon po akong karamdamang UTI mga minamahal. Diyan nga po nagpahirap sa aking buhay mga minamahal. Diyan nga po hindi po ako makatulog, hindi po ako paglaro sa aking mabilabad pinsan, hindi din po ako makakain mga minamahal. Diyan din po na sa sobrang payat ko po yan mga minamahal. Halos butot balat na po ako mga minamahal. Andyan po, naisipan po na aking beloved tita, na dumalo dito po sa kanyang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pangunguna ng ating beloved honorable pastor, Wilder Estrada Almeida, sa pangunguna at sa kaakibat ng ating kaakibat ng manggagawa. Diyan po, isa po akong pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy na puprovide ng aming pangangailangan sa pang-araw-araw ng pamumuhay. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan niyan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy na pag-iingat sa aking pamilya at lalong-lalo po sa babaeng dagat na minamahal. Diyan po ang aking beloved mami na din po na may kaso din po ang COVID mga minamahal. Ngunit andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus upang proteksyonan at gabayan po sila mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko din po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa ibinibigay nating pinakamamahal na Panginoong Jesus na knowledge, wisdom, and understanding sa aking pagsugot ng aking mga modules, mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko din po pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pupupuri, paglulahati, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Sa pinagpalang tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigyan mo pagkatong sa ating beloved Sister Rejoice Garcia. Amen. Praise the Lord. At kung may time pa, atin din pong pinaganda ating beloved Sister Christine Cualquiera. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay natatangi lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Ako po'y Lord. nagpapabot ng dobling paggalang at pagmamahal sa ating pong beloved pastor, evangelist, Wilder Estrada Almeida. At patuloy din po nating inaalala ang mga ginintoang turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Kundi pinagpapabot ng isang mapagpalang umaga na po sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa inyo po beloved kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat.
Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na aking maihayag muli ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Nariyan na patuloy ko pong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang patuloy na paggabay, pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming pong buong pamilya. Nariyan yung pag-provide po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming mga pangangailangan sa araw-araw. Patuloy ko din pong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan na patuloy kaming nakakadalo, nakakasama niyo pong magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Beloved choir members, Kundi please po prepare. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan na maalalahanin ko lamang po ang aming buhay. Nariyan na dati-rati walang kaayusan ng aming pamilya. Nariyan yung kaguluhan sa aming puso't isipan. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan yung patuloy na ipinoprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoong ang peace and love po sa aming pamilya. Kaya ako lubos-lubos na napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong. Ma-share ko lamang din po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong sa aking pong beloved mama. Nariyan po na siya po ay nagkaroon po ng karamdaman po, mga minamahal. Sabi po nila, UTI daw po, mga minamahal, dahil po sa kanilang pananakit ng tiyan. Nariyan yung pagdurugo na sa tuwing sila umiihi, mga minamahal. Ngunit kami lamang po'y nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong. Patuloy na humingi ng kahabagan sa ating pinakamamahal na Panginoong. Patuloy na nag-ayuno, nagpuri, nanalangin. Nariyan yung kagalingan na ipinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoong. Kaya ako lubos-lubos na napupuri, Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong. Ako din po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong sa patuloy na binibigay po ng ating pinakamamahal na Panginoong na wisdom and knowledge and understanding po sa aking pag-aaral. Nariyan na sobrang hirap po, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong. Ako din po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong. Nariyan na hindi po nagpapabaya ang ating pinakamamahal na Panginoong, bagamat may mga pagsubong. Nariyan yung kapayapaan na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong. Nariyan yung patuloy na pag-iingat po sa aking beloved Father po sa dako po ng ibang bansa. Nariyan po yung comfort na ibinibigay ng ating pinakamamahal na Panginoong. Kaya ako lubos na napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong. Kundi po napupuri, nagpapasalamat sa lahat po ng pagpapala na aming nakakamtan sa araw-araw, mula sa maliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala sa material, physical, lalo't higit sa spiritual, na bagamat hindi man po karapat-dapat, patuloy lamang po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong na gagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay natatanging lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuo na yan. At ibigay natin ang huling pagkakataon, huling magbahagi ng kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon, ang ating beloved Sister Christine Cualquiera, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At atin na pong pinaganda at maglinya na po yung ating mga beloved choir members. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise at ako rin po ay babati po ng dobling paggalang po sa atin pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, at atin din pong inaalalang banal na aralang atin pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang kanila pong mga beloved children, at sa atin pong mga beloved manggagawa, at sa inyo pong mga beloved kapatiran, at sa ating po mga beloved live webcast viewers. Muli ako po ay bumabati po ng magandang umaga na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na kalakasan niya po sa pinagkakaloob sa akin sa mga oras na ito, dahil way back po nung pinanganak po ko dyan na napakasakitin ko po noon. Hindi ko po malimut ang sakit ko po yung sinasabayan po, pagkakaroon ko po ng UTI at saka sinasabayan pa po yan ng anemic ko po. Pero nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Hesus dahil po andyan na magmula nung patuloy niya po kaming kinahabagan po sa kanyang banal na ubasan na gamitin po bilang isang mga awit po andyan na hindi ko po namamalayan yung mga karamdaman ko na po na yan. Andyan na instantly ako po pinagaling nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ko sa mahal na Panginoong Hesus sa
patuloy po na kalakasan niya po ako na pinagkakaloob sa mga oras na ito dahil po andyan na uso po yung trangkaso na andyan na 2 beses po ako binalikan ng trangkaso na po na yan. Nung last lamang po andyan po na sobrang sakit po yung ulo ko andyan na hindi po ako naka-attend po ng isang overnight po na yun. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil sa sobrang panghihina ko po sa mga oras na yun at saka sobrang sakit po ng ulo ko po na first time ko lamang po makaramdam po ng gano'n na binalikan po ako ng trangkaso. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po andyan na sa mga oras na ito, andyan na ako po'y unti-unting pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil po andyan na patuloy niya po kaming kinakahabagan, ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit po. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagsasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan. Bago ko ibigay mo pagkaton sa ating pong mga beloved choir members, mula kanina mga minamahal, talagang naobserbahan natin yung meeting sa atin, di ba? Kapag tayo po mga minamahal ay magbabati na lang, ay hindi na masyadong very detailed. Amen? Di ba may meeting tayo noon? Sometimes napakahalaga na makinig tayo at huwag nating kalimutan yung ating mga mini-meeting. Amen? Siguro sa next start natin mga by Sunday, Lord, malapay noon, talagang balikan natin yung mga notes natin para sa ating pong pagbati. Napakahalaga niyan, mga minamahal, sapagkat sometimes nagkakamali tayo. Mas mahalaga na po mga minamahal na talagang lahat tayo ay maging straight to the point yung ating pong pagpapatotoo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Please be reminded on that. Lahat po mga minamahal, wala kaming napansin na nakasunod doon sa pinagbitingan po natin. Tayo po mga minamahal tumayo at tayo po ay umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to my God. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, glory to Jesus, glory to God. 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 Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon. So very soon. I want to tell the world, Lord, look at me. Oh, Lord, look at me. When there's nothing else could help, Lord, look at me. I want to tell the world, Lord, look at me. Oh, Lord, look at me. When there's nothing else could help, love, look at me. Oh, I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. Very deeply stayed within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me now, say, am I want to tell the world, love, lifted me. Glory! Oh, Lord, lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell the world, love lifted me. Oh, Lord, lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At
Ating pong samahan ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang paboring alay sa ating mga beloved brethren. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Jesus Finest Generation Choir. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
God of light, praising Him can unlock every door. It's a key to release the night, and let your heart celebrate evermore, and give thanks to His wonderful name. God of light, praising Him can unlock every door. It's a key to release the night, and let your heart celebrate evermore, and give thanks to His wonderful name.
scribes and the Pharisees brought a woman to be stoned. Now Moses' law said, you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when they heard the news, so there was none to accuse, he was the talk of the town. The scribes and the Pharisees brought a woman to be stoned. Now Moses' law said, you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when they heard the news, so there was none to accuse, he was the talk of the town.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, minamahal. Patuloy nating hingin ang kahabagan natin o pinakamamahal na Panginoon. Tayo lahat ay manalangin bago sa huling awitin ng beloved choirs. Hallelujah, hallelujah. Dakilat mo ang paalan namin, Ama. Pagkapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo ang pinakamamahal na Panginoon. Talastas mo't nababatid, maging kaibuturan namin po mga puso ito pala, Panginoon. Kami man po'y nasumpungan po, pala, Panginoon. Hallelujah, sabi mo, unguarded moments. Sa mga panahon kami nakapagpabaya, aming nabigati yung Santong Espiritu, pala, Panginoon. Patawarin mo po kami, pala, Panginoon. Humingi kami ng kahabagan, awa, pala, Panginoon, magkakataon pang muli. Naming maitama ang aming pumapagkakamali. Pamagkakasala. Aming mga karamihang ito, pala, Panginoon. Hallelujah. Pakalinisin mo po kami. Gawin mo po kami karapat dapat tumaghap ng iyong masaganang pagpapalang espiritual. Sa pamamagitan namin pagdama ng iyong Santong Espiritu, pala, Panginoon. Halata ito'y aming sabot panalangin. Sa makapangyarang pangalan mo, pala, Panginoon Jesus. Sa pangalan ng panalangin ng iyong taong nilang isa. Sa pangalan ng Jesus. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I was there when you drew the breath of life, and I could hear your voice the first time that you cried. And though you couldn't see me, I was very near. And there's something now that I want
you to hear. You will always be a child in my eye. When you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child in my eyes. Even praise the Lord, I was there the first time that you prayed, and I heard all the promises you made. And when you fell before me, crying, Father, I have sinned, I picked you up and held you close again. You will always be a child in my eyes. When you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be the child in my eyes. You will always be a child in my eyes. When you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child in my eyes. I was there the first time that you prayed, and I heard all the promises you made. And when you fell before me, crying, Father, I have sinned, I pick you up and held you close again. You'll always be a child in my eyes. When you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing on, I hope you realize you will always be a child in my eyes. You will always be a child in my eyes. Praise the Lord. Hallelujah. When you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child in my eyes. You will always be a child in my eyes.
You will always be a child in my eyes. Thank you so much, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Habang nasa kalagitnaan pa, ang malang na presensya natin mo pinakamamalapay. Patuloy ba natin awitan natin mo pinakamamalapay na? You will always be a child in my eyes. When you need some love, my arms are open wide. And even when you're growing old, I hope you realize you will always be a child in my eyes. You will always be a child in my eyes. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Hallelujah. Lord. Thank you so much, Hallelujah. Jesus. Purihin natin napakabait at pinakamamalapay na Kristo. God bless you, choirs. Purihin natin ang pinakamamalapay Panginoon. Hallelujah. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion in the south of the north, in the city of the great King. Is Mount Zion in the south of the north, and the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion, the south of the north, and the city of the great King. Is Mount Zion, the south of the north, and the city of the great King. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamalapang Panginoon. Maraming salamat muli sa ating dakilang Diyos. For His enduring love, mga minamahal ko, hallelujah. Hindi nagsasawang malapanginoon na tayo po'y unawain, mahalin, kahabagan, mga minamahal ko, at patuloy niyang pinapadarama, mga minamahal ko, ang kanyang napakatamis at banal na presensya, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang walang sapat na kataga na ating pong mabagit, mga minamahal ko, upang maipabot ang ating pong taos-pusong pasasalamat sa mga papalang spiritual na yan. At tayo na po mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagpapaliwanag po patungkol sa kahalagahan ng pagbibigay at muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at mapagpalang Diyos, ang ating napakabait na Ama, mga minamahal ko, na siyang pinagbubukalan ng lahat ng mga blessings na ating pong tinatamasa. Meron tayong kalusugan. Amen? Taglay po natin mga minamahal kong buhay na ito na pawang pahiram lamang, bigay sa atin ng ating dakilang Diyos. At meron tayong mga minamahal ko, hallelujah, natatanggap mga minamahal ko para masuplayan ang ating mga pangangailangan. Amen? At nariyan mga minamahal kong pagpapalang espiritual na atin pong patuloy na nadarama ang matamis at banal na presensya na ating mga pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ako rin po mga minamahal ko, nagbibigay galang sa ating pong minamahal na Evangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy po natin inaalala ang ating pong
Beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga extensions, mga minamahal ko sa ating beloved pastoral workers, mga siwa ng ating pong beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak, the beloved Sister Vines. Sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed morning na. Magising na po tayo mga minamahal ko, hallelujah, at sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon at sa inyo po, aking pong mga ginigiliw at iniibig na mga kapatiran na hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal ko'y narito, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang nagsasakripisyo, mga minamahal ko, sa ating pong Friday overnight worship. At sa lahat ng mga webcast viewers na patuloy na umaantabay, sa pong magandang umaga, aking pong pinapaabot, mga minamahal ko. Sabi nga rito, our loving God is a problem solver. Amen. Ang ating pong mabait na Diyos, mga minamahal ko, ay naglulutas ng ating pong mga suliranin. Be it marital, mga minamahal ko, anumang aspeto, mga minamahal ko, maging sa ating mga karamdaman, ipinapatuto po natin, mga minamahal ko, na ang kagalingan ay nagmumula sa Kanya. Maging sa aspetong pinansyal, mga minamahal ko, may handang katugunan ng Panginoon para sa ating mga pangangailangan. At mga minamahal ko, isang tagpo sa Biblia na kung saan isang babaeng balo, mga minamahal ko, ang may mahigpit na pangangailangan. Meron po siyang malaking problema, mga minamahal ko, hallelujah, at lumapit siya sa isang propeta, kay Propeta Eliseo, mga minamahal ko, at pinatalastas, mga ipinaabot sa propeta, mga minamahal ko, ang kanya pong napakalaking pangangailangan. Nang sabi nga ng ikalawang hari, kabanatang 4, ang talatay 1 hanggang 7, mga minamahal. Sumisigaw nga, mga minamahal ko, kay Eliseo, ang isang babae, na isa sa mga asawa ng mga anak ng mga propeta, nagsasabi, ang iyong lingkod na aking asawa ay patay na, at yung talastas ng iyong lingkod ay natakot sa Panginoon, at ang pinagkakautangan ay naparito upang kuning alipinin, mga minamahal ko, niya ang aking dalawang anak. So mga minamahal, bilang isang ina, lalo na ang pusong ina, mga minamahal ko. Amen? Masakit, mga minamahal ko, na namatayan ka na nga ng asawa, ng esposo, mga minamahal ko, at iniwanan siya, mga minamahal ko, ng napakalaking problema. Meron palang malaking pagkakautang yung kanyang namatay na asawa, mga minamahal ko, at eto na yung naniningil, amen? Amen? Kukunin na, mga minamahal ko, bilang pambayad yung kanyang dalawang anak. Gagawing alipin, mga minamahal ko. At ayaw niyang pumayag, syempre, mga minamahal ko, bilang ina. Sino ba naman, mga minamahal ko, hallelujah, ang papayag diyan, mga minamahal ko, pumalakpak ang mga ina. At nga, mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi, mga minamahal ko, hallelujah, ni Propeta Eliseo, mga minamahal na talagang kinakailangan po nating ikonsidera, mga minamahal ko. At sinabi ni Eliseo sa talatang 2, mga minamahal ko, ng aking nabanggit na talata, kabanata, mga minamahal ko, anong gagawin ko sa iyo? Sasayin mo sa akin anong meron ka sa bahay. At sinabi niya, ang iyong lingkod ay walang anumang bagay, kundi liban, mga minamahal ko, sa isang palyok na langis. Mga minamahal, so walang-wala na nga, mga minamahal ko, wala nang pambayad doon sa pagkakautang ng kanyang mister, mga minamahal ko, na namatay, at maliban, mga minamahal ko, doon sa kapiranggot, mga minamahal ko, na langis, mga minamahal ko, yun na lamang ang natira, mga minamahal ko. At sinabi, mga minamahal ko, hallelujah, ng propeta sa kanya, anang mangkagayo, sinabi niya, ikaw ay yumaon, manghiram ka ng mga sisidlan sa labas, sa lahat ng iyong mga kapitbahay, sa makatuwid bagay ng mga walang lamang sisidlan, huwag kang manghiram ng kaunti. Sa 4, at ikaw ay papasok, at ikaw at ang iyong mga anak ay magsasara ng pintuan, at iyong ibubuhos ang langis sa lahat ng sisidlang yaon, at iyong itatabi ang mapuno. Sa gayoy nilisan niya siya, at siya ng kanyang mga anak ay nagsara ng pintuan, kanilang dinala ang mga sisidlan, ang mga lalagyan sa kanya at kanyang pinagbuhusan. At nangyari,
dito sa talatang 6, mga minamahal ko, nang mapuno ang mga sisidlan na kanyang sinabi sa kanyang anak, dalhan mo pa ako ng isang sisidlan. At sinabi niya sa kanya, wala pang sisidlan at ang langis, o wala nang sisidlan at ang langis ay tumigil. Nang magkagayoy, naparoon siya at kanyang isinaysay sa lalaki ng Diyos at kanyang sinabi, ikaw ay yumaon, ipagbili mo ang langis at bayaran mo ang iyong pagkakautang at mabuhay ka at ng iyong mga anak sa nalabi. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. So alam po natin ang buod ng istorya. Amen? So mga minamahal ko, take note mga minamahal ko, kung paano tinugunan, binigyan ng lunas ang napakalaking problema ng babaeng balo. Amen? Hindi po mga minamahal ko out of charity ang ginawa ng propeta. Amen? Anong sabi niya? Meron akong pera dito, bibigyan kita para mabayaran mo yung pagkakautang. Hindi po ganon ang kaparaanan ng mahal na Panginoon sapagkat ginamit lamang si Propeta Eliseo. So anong sabi mga minamahal ko ni Propeta Eliseo doon sa babaeng balo? Anong meron ka? The same question mga minamahal ko na tinatanong sa atin ngayon. Anong meron tayo? Amen? Maliit na halaga man yan, mga minamahal ko, kung atin pong ibibigay ng may katapatan, ay kayang paramihin ng mga Panginoon para matugunan, mapunuan ang ating mga pangailangan. Amen? Kinakailangan nating magtiwala, mga minamahal ko, sa multiplying power ng mahal na Panginoon para masolusyonan, mabigyan ng katugunan yung ating mga kahilingan, yung ating mga pangailangan. Hindi tayo pwedeng maging talagang sigurista, mga minamahal ko, in its negative sense, mga minamahal ko, na talagang wala tayong pananampalataya. Mga minamahal ko, hallelujah, talagang, pabili ko na nga ng bigas ito, Brother Noel, mas okay na talagang maging sigurista. Pabili ko na ng bigas, 2 kilo rin ito, o 5 kilo rin ito. Sayang. Kaysa, mga minamahal ko, hallelujah, talagang sumugal pa ako. Ibigay ko pa. Amen? Na-imagine po yung mga minamahal ko, yung mga pangangatwiran, mga minamahal ko ng mga Kristiyano, mga minamahal ko na hindi sumasampalataya sa kapangyarihan ng mga Panginoon na magparami. Ganun po, mga minamahal ko. Pero itong babaeng balo, mga minamahal ko, amen? Ang sabi mga minamahal ko ng propeta, anong meron ka? Isang kapiranggot na langis, mga minamahal ko. Anong sinabi ng propeta, mga minamahal ko? Very clear ang kanyang instruction. Huwag kang manghiram ng kakaunting sisidlan, sapagkat nakatipende doon, habang maraming sisidlan na malalagyan, hindi titigil ang pagbuhos ng langis, mga minamahal ko, at mapupuno lahat. Pero mga minamahal ko, siguro mga minamahal ko, talagang medyo nagmadali. Imbis na manghiram ng marami, ay nanghiram lamang ng kakaunti. Amen? Kaya mga minamahal ko, ang sabi nga, hindi tumigil yung langis sa pagbuhos hanggat meron pang lalagyan. So mga minamahal ko, anong ibig sabihin nito mga minamahal ko? Basta't mga minamahal ko, hallelujah, kaya mo pa, mga minamahal ko, na tumanggap ng pagpapala, walang limitasyon ng mahal na Panginoon. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal ko, kung ready tayo, amen, na mula sa maliit na pagpapala, naging matapat na tayo, ay mas lalo pang mga minamahal palalakihin ng mga Panginoon, pararamihin ng mga Panginoon, ang mga pagpapalang ibibigay sa atin. Amen? Sapagkat nasumpungan tayo, mga minamahal ko, doon sa kabiranggot na pagpapala. Amen? Meron tayong pananampalataya. Meron tayong, mga minamahal ko, pagtitiwala sa mahal na Panginoon. Kung kaya't mga minamahal ko, hallelujah, talagang pinarami nga. Hindi lamang ngayon mga minamahal ko halagang ini-enjoy ng mga anak ng Diyos na matapat. Dati-rati mga minamahal ko talagang libo-libo lamang. Mga minamahal ko ngayon, mga minamahal ko umaabot na sa milyones. Totoo po yan mga minamahal ko, ang dami nagpapatotoo from rags to riches na mga kapatiran. Dati mga walang kabuhayan, mga minamahal ko, hallelujah,
Natatandaan po natin yung mga patotoo, mga minamahal ko, ng mga pinagpalang mga Kristiyano. Amen? Yung mga minamahal ko, talagang namuhunan mga minamahal ko doon sa plastic card na ginagawang ATM card, mga minamahal ko. Amen? At ngayon mga minamahal ko, anong nangyari mga minamahal ko? Ay talaga naman, mga minamahal ko, nagbibilang ng tahanan sa mga first class subdivision, mga minamahal ko. Marami na pong sasakyan na mga mamahalin. Hindi lamang mga SUV, mga minamahal ko, o AUV, Asian Utility Vehicles, mga minamahal ko, hindi yung tinatawag na SUV, mga sports utility vehicles na talagang magara. Mga minamahal ko, hallelujah, talagang mahal ang presyo, mga minamahal ko, top of the line na mga sasakyan. Palakpakan po natin mong pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal ko, hallelujah, binibigyan tayo, mga minamahal ko, ng instruction ng Panginoon. Huwag magbigay ng kaunti. Amen? Para, mga minamahal ko, kapag minultiply ng Panginoon, ay talagang marami. Amen? Kapag mga minamahal ko, wala tayong ibinigay, talagang umandar na naman yung kakuriputan natin, mga minamahal ko, o kakaunti ang ating binigay, mga minamahal ko, talagang yung suma, amen? Yung sum, mga minamahal ko, sa multiplication na mathematical operation, mga minamahal ko, yung maliit. At huwag tayong magtaka, sapagkat nakadepende nga doon sa multiplican na nanggagaling sa atin. Amen? So mga minamahal ko, kung zero, gaano man ka-generous ang Panginoon. Sa kanyang pagmumultiply, minultiply niya ng billion, mga minamahal ko. Ano pa rin ang mga minamahal ko? Sum? Diba? Wala rin, mga minamahal ko. 0 times 1 billion. Ang laki-laki ng multiplier, mga minamahal ko, pero walang multiplican, 0. Walang mangyayari. Amen? Minultiply ng Panginoon sa 1,000, pero ang binigay mo lang piso, mga minamahal ko, hindi 1,000 lang. Pero kapag nagbigay ka ng 10, mga minamahal ko, mga minamahal ko, malaking halaga. 10 piso lamang yan, ha? Kasi minultiply ng Panginoon 1,000 times. Kaya mga minamahal ko, mag-isip-isip tayo, mga minamahal ko. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Walang limitasyon kung magpalang Panginoon. Sa atin lang kasi, mga minamahal ko, talagang nalilimit ang kapangyarihan ng Panginoon. Kasi mga minamahal ko, wala tayong pananampalataya. Masyado tayong sigurista. In its negative sense, mga minamahal ko, na talagang halos ayaw nating bitawan. Amen? Paano nga tutubo, mga minamahal kong, isang binhi kapag hindi natin itinatanim? Di ba? Ang binhi, mga minamahal ko, ay nakasilid lang doon sa kwarto, sa sako. Paano yan dadami? Ang isang sakong binhi, mga minamahal ko, na isinilid lamang doon sa kwarto, doon sa lalagyan, at hindi ipinunla. Paano magkakaroon ng success story isang farmer, mga minamahal ko, na out of, mga minamahal ko, 1 hectare, naka-yield siya, mga minamahal ko, ng 150 kabans ng palay, mga minamahal ko. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Amen? Madami yun. Amen? Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Paano dadami na aabot sa milyones, bilyones, mga minamahal ko, kung hindi, mga minamahal ko, talagang atin pong mga bibitawan yan, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, alam na po natin ang pamantayan ng Panginoon. At least 20%, mga ilang, para nakaalpas tayo doon, mga minamahal ko, sa minimum, mga sa sumpa. Amen. Amen. Hindi na tayo, mga minamahal ko, hallelujah, nakapag-amen, mga minamahal ko, at mukhang inaantok pa tayo, mga minamahal ko, at least 20%, mga minamahal ko, para mamultiply naman ang Panginoon. Pero mga minamahal ko, doon sa mga wise Christian, manaparati nating mga minamahal ko sinasabihan, mga minamahal ko, kapag naging wise tayong mga Kristiyano, hindi lamang tayo makukontento sa 20% na minimum, mga minamahal ko, nagdaragdag tayo. From time to time, mga minamahal ko, habang lumalaon. Amen? Sapagkat napapatunayan naman natin, mga minamahal ko, walang kalugihan. Amen? Mas lalong dumadami, mga minamahal ko. At kapag dumadami ang mga pagpapala natin, mas nagiging empowered tayo. Amen? Pwede tayong makatulong anytime
Dahil may kapasidad ka, mga minamahal ko, hallelujah. Ang sarap ng feeling, mga minamahal ko, na kapag may mga proyekto ang ating banal na iglesia, mga minamahal, isa ka sa mga nagtataas ng kamay, oy, isali niyo ako dyan, sapagkat mag-aambag ako. Pero mga minamahal ko, kung wala kang kakayahan, mga minamahal, bagamat gustong-gusto mong makabahagi, gustong-gusto mong makatulong, gusto mong maging pagpapala, wala ka namang kakayahan kasi. Anong magagawa mo? Diba? Medyo mga minamahal ko, hallelujah, talagang masama sa yung kalooban, mga gustong-gusto mong tumulong pero wala kang kakayahan. So mga minamahal ko, hallelujah, make a surplus. Talagang mga minamahal ko, maging mga minamahal produktibo, mga minamahal ko para mga minamahal ko, hallelujah, talagang maging empowered, mga minamahal ko ang mga anak ng Diyos. Sa lahat ng nakaunawa, magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At mga minamahal ko, atin na pong alam, mga minamahal ko, na ang 20% ng 10,000, mga minamahal ko, ay 2,000. Doon sa natirang 8,000, maaari pa tayong magkaloob ng another 1, 2, 3, 4,000, mga minamahal ko. Depende, mga minamahal ko sa atin. Mga minamahal ko para matupad talaga, makita natin, mga minamahal ko, paano mga minamahal ko ang mahal na Panginoon ay nagpaparami, walang limitasyon kung magpaala. Mga minamahal ko, hallelujah. Ang mahirap kapag ayaw nating subukan, amen, walang mangyayari. Mga minamahal ko, hallelujah. At mga minamahal ko, hindi lamang mga minamahal ko, hindi calculated risk, kundi mga sigurado. May mga, kasi mga ayaw natin mag-venture sa isang business kasi natatakot tayo, di ba? Kung magsasucceed ba o mag-fail. Pero sa mahal na Panginoon, alam natin mga minamahal ko, na kapag ka naging matapat tayo, God will never fail us. We will never fail. Sapagkat nakalagay sa Biblia. Amen? You cannot outgive God. Mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga minamahal kong pag-uusapan, mga minamahal ko, ang risk, walang risk sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Wala kang talo, wala kang lugi. Kumbaga sa mga minamahal ko sa business, mga minamahal ko, sigurado ka na ang investment mo ay lalago, mga minamahal ko, hanggang sa dumami ng dumami, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang nasa iyo na ang kasaganaan. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Atin na pong ihanda ang ating mga tithes and love offering. Ibigay po natin yan na may ngiti sa ating mga labi, mga minamahal ko, may kagalakan, at magising na po tayo, mga minamahal. Praise the Lord. Sa lahat ng mga natutulog pa dyan, kalabitin natin, mga minamahal ko, para hindi ma-outbless, mga minamahal ko. Narito po, ating beloved Brother Romy Benitez, para ipanalangin ang ating pong pagkakaloob, pag ito po'y masaganang basbasan ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. God bless po, beloved Elder Noel Braganza. Tayo pong lahat ay magkaisang manalangin. Ama naming banal na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa pangunang dalangin ng aming iginagalang na Ebanghelista Will Estrada Almeida, narito ang iyong mga anak na ipagkakaloob ang ikaputhandog. Pagpalain niyo po, O Diyos, ang iyong mga anak na matatapat, Panginoon. Pagpalain niyo po sila at ibalik sa kanila, Panginoon, ang mga pagpapalang ito, Panginoon, na mga pagpapalang higit pa sa aming mga inaasahan, O Diyos, sa hindi pa nakaunawa, hindi pa nagdatapat sa pagbibigay, Panginoon. Patuloy mong ipaunawa sa kanila. Turuan sila, O Diyos, upang sila, Panginoon, ay pagpalain, Panginoon, sa kanilang mga buhay, Panginoon, at sa mga nais magkaloob, Panginoon, ngunit wala silang maipagkaloob. Dalangin po namin na sila ay iyong pagpalain, Panginoong Hesus, upang sa mga susunod na pagkakataon sila din po ay makapagkaloob at upang matupad ang iyong mga pinangakong masaganang pagpapala sa aming mga buhay. Maraming salamat po, Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po ang aming dalangin. Amen. Amen. O Diyos, salamat.
Hallelujah. At ang mahal ng Panginoon, ang mga minamahal ko, hallelujah, talagang magparami, mga minamahal ko ng ating pong mga pagpapala sa patuloy nating katapatan sa bahaging ito. At tayo na po darako sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan. Kaya't mga minamahal ko, hallelujah, bilang pagbibigay galang, tayo na po dagli ang tumayo. At narito po ating pong pinagpalang mga aral, ang ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nir. Praise the Lord. Praise the Lord, beloved Brother Noel, beloved elder, let us pray. O budikilan mapagpala namin Diyos, sa namin sa langit namin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa umagang ito ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba ay aming pinapaabot sa iyo. Sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin, pangsama-sama kang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Salamat mahal na Panginoon sa iyong paglangis sa mga naunang yugto ng aming banalawaing isinagawa. Lalong-lalo na malapain ng mga papuring awit namin ay alay sa iyo, aming naramdaman ng pakatamis na presensya sa pamagitan ng mga awit, ang mga patutuong inihayag ng mga anak, patunay na ikay kumikilos sa amin sa pamamagitan ng mga himala na ginawa mo sa aming buhay, paano kami binago, hanggang sa pagtatapat ng mga anak na patuloy na tumatalima. Hallelujah, nagpapahalaga ang bawat isa sa mga kautosang ito. At muli sa umagang ito, narito kami sa pag-aaral ng mga salita. Ngunit sa pangkalahatang panalangin ng aming dearly beloved Pastor Will Distrad Almeida, kaming lahat ay nanganikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, at buksan aming mga pangunawa at kaisipan sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Habang kami sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, doubts and unbelief, hallelujah, cast out in our midst, hallelujah, demonyo ng hadlang, demonyo ng antok, cast out from us in Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin na malakas ang ating malapain, sabay-sabay, praise the Lord. Purihin natin Diyos. Minsan talagang natitimpuhan tayo palagi pagka naglulos itong ating microphone cord, sumasabay talaga, nagpapapansin. Amen. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Good morning na minamahal, at sa ating minamahal, iniibig na mga kapatiran na kanina pa talagang papikit-pikit na dahil inaantok. Amen? Amen? Dahil tayo nagpupuyat, talagang pinagsikapan natin na tayo po, minamahal, ay makatangan hanggang sa umagang ito. At talagang tingnan niyo po ang inyong paligid, puting-puti na po. Dahil pasado na alas 5 na po. Purihin ang ating mahal na Panginoon at time check dito sa Pilipinas. At magandang umaga po sa lahat ng ating minamahal na mga kapatiran dito sa San Carlos City Outreach, at sa ating minamahal na mga beloved workers, beloved elders. At tayo po'y bumabati ng magandang umaga sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Distrad Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din sa kanilang mga beloved children. At sa ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at sa Facebook, good morning na po at maling gabi po sa inyong lugar na kinalalagyan. At higit sa lahat, magandang umaga sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord! At hindi na pagtatagal dahil talagang ang bilis ng orasan, maminamahal, at talagang kulang ang ating pong magdamag upang ating may paabot sa ating pinakamamahal na ating marubdob na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba. Dito po sa aklat ni San Mateo, buksan natin ang ating mga Biblia, dito po sa aklat ni San Mateo, kabanatang 4, talatang 1 hanggang 11. Atin pong basahin ang mga talatang ito, maminamahal, at atin pong pansinin ang mga talatang ito dahil mayroon po tayong pag-aralan dito na dapat ito'y titimo sa ating mga puso. Hindi po lamang
itong mga salitang ito, maminamahal, pagkain ng sabi ng Biblia, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Dahil ito, pagka ito po ang binasa, yun kagad nag-i-insist sa ating isipan, sa ating mga puso. Pero deeper of understanding these verses, mayroon pong nakakatago dito, maminamahal, na napakahalagang bagay. Kindly po, basahin natin ang Mateo 4, 1 hanggang 11. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kabanata 4, talatay 1 hanggang 11, ito pong sinasabi, nang magkagayoy inihatid ng Espiritu Santo si Jesus sa ilang upang siya'y tuksohin ng dyablo. At nang siya'y makapag-ayunong 40 araw at 40 gabi, sa wakas ay nagutom siya. At ang manunukso ay dumating at nagsabi sa kanya, kung ikaw ang anak ng Diyos, ay ipag-utos mo na ang mga batong ito ay maging mga tinapay. Datapwat siya'y sumagot at sinabi, nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Nang magkagayoy dinala siya ng dyablo sa bayang banal at inilagay siya sa taluktok ng templo. At sa kanya'y sinabi, kung ikaw ang anak ng Diyos, ay magpatihulog ka sapagkat nasusulat, siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo at aalalayan ka ng kanilang mga kamay, baka matisod ka ng iyong paa sa isang bato. Sinabi sa kanya ni Jesus, nasusulat din naman, huwag mong tutuksuhin ang Panginoon mong Diyos. Muling dinala siya ng dyablo sa isang bundok na lubhang mataas at ipinamala sa kanya ang lahat ng mga kaharian sa sanglibutan at ang kaluwalhatian nila. At sinabi niya sa kanya, lahat ng mga bagay na ito ay ibibigay ko sa iyo kung ikaw ay magpapatira pa at sasambahin mo ako. Nang magkagayoy sinabi sa kanya ni Jesus, humayo ka, Satanas, sapagkat nasusulat, sa Panginoon mong Diyos, sasamba ka, at siya lamang ang iyong paglilingkuran. Nang magkagayoy iniwan siya ng dyablo, at narito, nagsidating ang mga anghel, at siya'y pinaglingkuran. Pagpalain po naman ang Panginoon ang kanyang mga salita nating binasa. Lahat ng mga gising magsabi ng praise the Lord. Salamat sa mahal na Panginoon, gising na gising po tayo. Maminamahal, dito sa ating binasang mga talata, ang hindi po natin nasisilip dito yung pong patuloy nating pinag-aaralan upang ma-remind tayo na sinabi ng Biblia, dito daw po sa ating binasang talata, may mga panliling lang ang dyablo. So ang ating pong pag-uusapan ngayon, yung panlilin lang pa rin ng dyablo sa mga Kristiyano, na dito po sa ating binasang talata, mismo ang Diyos na nagkatawang tao. Grabe maminamahal, akala mo mas mataas pa siya na nagsasabi doon sa lumikha sa Kanya. Amen. Ito yung sinasabi ko maminamahal, hindi natin, hallelujah, na nauobserbahan dahil ang atin laging pag naiisip, itong mga talatang ito, pag ito po ang binasa, lagi nating naiisip na ang tao ay hindi lamang nabubuhay sa tinapay na literal, kung hindi sa salita ng Diyos. Hindi natin naobserbahan, maminamahal, na dito po, mayroon pong tatlong bagay na ginawa ang dyablo para imulat tayo, maminamahal, na ang dyablo pala ay kaya ring gumamit ng salita ng Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Katunayan, maminamahal, talagang binabanggit niya yung mga salita na ito at inooperan ang kanyang manlilikha. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Imagine, maminamahal, unang binanggit niya dito, sabi na manunukso, dumating na nagsasabi, maminamahal, kung ikaw talagang anak ng Diyos, pag-utusan mo itong bato na magiging tinapay. Pangalawa, maminamahal, dito sa versikulo 6, ang sabi rito, maminamahal, kung ikaw talaga'y anak ng Diyos, nasusulat, magbibilin siya ng mga anghel para ikaw ay tutulungan, alalayan, maminamahal. Purihin ang ating Diyos sa buhay. Ang sabi dito, maminamahal,
Hallelujah. Alalayan ng kanyang mga kamay, baka matisod ka ng iyong mga paa na sa bato, maminamahal. Kanyang tinutukso. At ang pangatlo, patatalunin, maminamahal. Ay pangalawa, pinapatalon siya, maminamahal, doon sa bundok. At ang pangatlo, maminamahal, yung binabanggit niya dito, ay ibibigay ang kapangyarihan. Pinapakita niya lahat, maminamahal. Sabi ang lahat na yan nakikita mo sa mundo, ibibigay ko sa iyo, sumamba ka lang. Tingnan niyo po. Ito po, minamahal, ay talagang halos nung aking mabubulay-bulay. Dahil sa ngayon, hindi natin napapansin, nandito lang sa ating paligid, nandito lang sa ating tabi, ginagamit din itong mga salita ng Diyos para tayo mailinlangin. Alala ko yung isang sinabi ng mga karamihan ng mga lumalabas po dito as pastoral worker, as preacher, o yung mga lumilipat, maminamahal sa mga outreaches na iba, na pagkatapos silang maturuan, mayroon ditong nagsasalita, maminamahal, ang sabi niya, pinagpala daw sila dahil sa ngayon, kahit hindi sila nagpupuri, pinagpapala pa rin. Tingnan niyo po. Kaya, pansinin po natin itong binabanggit ni Satanas, na ngayon, maminamahal, binabanggit din ng mga Kristiyanong nawawala, na buong akala nila, imagine, maminamahal, gagamitin yung salita na pinagpala. Kaya ito, maminamahal, ang sinasabi ko na hindi natin nababantayan dito sa mga talata na ating binasa. Kung inyo pong papansinin, gaano kanipis ang katotohanan doon sa kasinungalingan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ulitin ko po, mag-ingat ang lahat ng mga Kristiyano dahil kung inyo pong mapapansin, gaano kanipis ang katotohanan sa kamalian, amen, na pati ang salita ng Diyos ay ginagamit na sa kanilang sariling kapakinabangan. Amen. Medyo gamitin ko itong term na ito. May isang kapatiran tayong lumapit, maminamahal, sa aking mahal anak. Sabi niya, grabe dito. Nadaluhan ko na ang napakaraming iglesia, maraming gawain. Pero hindi ko naririnig yung ganyang klaseng katapangan mangaral. Talagang, ang sabi nga niya, maminamahal, ako'y naging mangangaral. Pero hindi ko naranasan na mangaral at nakapakinig ng ganyang klaseng pangangaral. Bakit, maminamahal? Dahil ang ating patutunguhan ay totoong langit. Ang atin po, maminamahal, target dito ay makasiguro tayo na tayo magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Kaya pinag-iingat po tayo dahil itong mga word na ating binasa ngayon ay paulit-ulit na ginagawa at sinasabi sa atin, napakagandang mga pananalita, maminamahal. Hallelujah, na para lang pala tayo i-save. Kaya nga, yung pinangaral sa atin, maminamahal, ang sabi ng ating mga ngaral at sinabi ng Biblia, God, hallelujah, wag daw tayo, maminamahal, papalin lang dahil ang Diyos ay hindi na pabibiro. Kung anong hinasik ng tao, ayun din ang kanyang aanihin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Bakit, maminamahal? Dahil imagine yun, maririnig ninyo itong mga salita na ito. Hindi lang yun, ipag-pray natin na mapapalitan na ang mga nangangasiwa. Tingnan nyo, ipag-pray. Kung ikaw ang makapakinig, sabihin, oo nga, ginamit yung mga linya. Imagine, saan ka nakakakita ng mga totoong mga Kristiyano na mamamutawi sa kanilang bibig itong mga salitang ito? Anong pagkakaiba ninyo? Anong pagkakaiba natin kay Satanas? Nang sabi ng Biblia, di ba, ikaw ay anak ng Diyos? Bakit hindi mo gawin itong bato na tinapay? Nagugutom ka na. Dahil that time, nag-aayuno ang mahal na Panginoon ng 40 days and 40 nights para yung kanyang pangangaral ay mabisa. Tulad ng pangangaral ng ating mahal na pastor sa ministeryong ito, bago tayo nakikinig ng mga mabuting balita, hanggang sa inyong kalitliitang mga mangangaral, pinag-aayuno tayo ng totoong
propeta, ng totoong pastor, ng totoong mangangaral. Yung fivefold ministry na nandoon sa katauhan ng ating mahal na pastor, ng ating beloved Mama Dear. Amen. Amen. Na kung wala yung kanilang pagsisikap ng mga pag-aayuno, walang kwenta itong ating pagtitipon. Kaya nagkaroon ito ng kabuluhan dahil ipinanalangin na tayo noon pa ng 40 days and 40 nights, 91 days, 100 days, mahigit ilang beses na 10 days, 19 days, walang tubig. Talagang totoong pag-aayuno, maminamahal. Imagine, gagamitin mo ang Word of God para ma-deceive ang kapwa mo. Wala ka raw pagkakaiba kay Satanas na ginamit din ang mga salita ng mahal na Panginoon. Anong sinabi ng ating mahal na Panginoon? Satanas, wag mong turuan ang iyong tagapagligtas. Ginamit ng mahal na Panginoon ang kanyang mga salita para mamulat si Satanas. Kaya maminamahal, dito, lagi tayong nagko-question, ano ba kapag tumatayo talagang ating dearly beloved ordained preacher o yung mga mangangaral natin, talagang ang sakit ng kanilang mga salita. Bakit? Masakit talaga ang salita ng Diyos. Tatagos yan, sinabi ng 4:12 ng Hebrew. Talagang tatagos yan sa kasukasuan ng iyong mga buto. Dahil yan ang maglilinis sa iyo para ikay mapuro, para bigyan ka ng mahal na Panginoon ng katiyakan sa langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Gising pa po ba kayo, maminamahal? Pakibasa muna ng ating mga talata para hindi maligaw yung ating mga kapatid na sinusulat yan. Yung aking binasa kanina na Galatia 6:7 at yung pong sinabi ko ngayon na Hebrew, chapter 4, verse 12. Kindly, praise the Lord. Sundan po ninyo, baka kayo natutulog pa rin. Ay talagang liwanag na ating palibot. Kindly. Saklat ng Galatia 6:7 at Hebrew, chapter 4 verse 12. Yung saklat ng Galatia kabanata 6, ang talatay 12, ito mo sinasabi. 6:7. Huwag kayong padaya, ang Diyos ay hindi napabibiro, sapagkat ang lahat na ihasik ng tao ay siya namang aanihin niya. Sa Amen. Hebrew. Hebreyong kabanata 4, ang talatay 12, ito po ang sinasabi, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa at matalas kaysa alinmang tabak na may 2 talim at bumabaon hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu ng mga kasukasuan at ng utak at madaling kumilala ng pag-isip ng mga haka ng puso. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pakihanda ang 2 Corinthians chapter 11 verse 13 and 15. Kaya tingnan nyo, maminamahal. Di po ba napakaliwanag na hindi tayo pwedeng magpadaya sa dyablo? Huwag tayong magpapalinlang sa dyablo. Kung ang hanap natin, bakit pa tayo nagpupuyat? Bakit pumupunta tayo pabalik-balik dito ng Miyerkules at Linggo? Amen. Dahil gusto natin makatiyak sa ating mga kaligtasan. Amen. Yaman din lang na talagang nalalaman na natin ang katotohanan. Talagang ipangaral na natin itong katotohanan. Dahil ito ang magpapalaya sa atin. Para dumating man itong mga taong nagdadala, maminamahal, ng mga panliling lang, na ito pa ay mga galamay pala ng kalaban. Amen. Amen. Hindi tayo galit sa kanila, kundi yung dyablo na nandoon, hallelujah, umuudyok sa kanila para maging ganun sila, doon tayo galit. Kaya sa ating minamahal mga kapatid na nag-oobserba, bakit daw matatapang tayo? Dahil ang gusto natin, ang ating pinagagalitan dito ay yung demonyo o yung masamang espiritu na umaalipin sa mga Kristiyano. Ang Kristiyano binago na yan. Alam na niya na ang katotohanan, kaso lang kapag umuudyok sa kanya yung mga masamang espiritu, kahit ngayon, alam nila na talagang sila ang tinutuwid, pinapangaralan, tutulog-tulog yan. Talagang iidlip-idlip yan. Pero kung tayo'y talagang makinig ng mainam para ang ating mga kaluluwa ay mapalaya sa pag-aalipin ng dyablo, isang tiyak na bagay, pagpapalain ka, kapatid. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Huwag tayong masaktan. Dahil itong salita ng Diyos ay talagang masakit ito. Amen. Amen. Praise the Lord. Pakibasa. Yung sinabi kong 2 Korinto. Dito po sa aklat. 11, 13 hanggang 15.
Ikalawang Korinto, Kabanatay 11, talatay 13 hanggang 15, ito pong sinasabi, sapagkat ang mga gayong tao ay mga bulaang apostol, mga magdarayang manggagawa, na nangagpapakunwaring mga apostol ni Kristo. At hindi ka taka-taka, sapagkat si Satanas man ay nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan. Hindi malaking bagay nga na ang kanyang mga ministro naman ay mapagkunwari na waring ministro ng katwiran, na ang kanilang wakas ay masasangaayon sa kanilang mga gawa. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. No wonder, maminamahal, mayroon palang mga galamay, may mga ministro din pala ang kalaban, ang si Satanas. Amen. Humahalo sa atin yan. Kaya minsan sa ibang mga pangangaral, naririnig natin, yan yung sinasabi ng Biblia ng mga panirang damo. Amen. Amen. Yung mga paninirang damo na imbis gusto ng mga anak ng Diyos na magmana ng langit at buhay na walang hanggan, sisirain at sisirain talaga ang pananampalataya. Lalo na yung mga mura pa ang pananampalataya, kayang-kaya pang dalhin nila sa kanilang mga pangangatwiran, yung kanilang mga pangunawa na talagang blinded by the God of this world, ang sabi ng Biblia. Amen. Amen. O, tingnan nyo po. Gagamit si Satanas ng salita ng Diyos. Gagamit din sila ng mga salita ng mahal na Panginoon. Apat nga itong aking sinulat dito, maminamahal. Hallelujah. Hindi lamang yung pinagpala na kahit hindi nagpupuri, hindi lamang yung ipag-pray natin na yung ating mga nangangasiwa ay mapapalitan na, kung hindi yung pang-word na magtulungan tayo o tulungan ninyo kami na mapaalis itong mag-ama o itong mga nangangasiwa sa atin. Hindi lamang dito sa ating gawain sa San Carlos, bagkus sa buong Pilipinas yan, maminamahal. Iisa po ang problemang kinakaharap. Buhay pa ang ating dearly beloved Mama Dir. Ating beloved pastor ay malakas na malakas pa. Kinakaharap na nila ito. Talagang mga beloved babies, maminamahal, sinisilipan kung anong mga pagkakamali, anong mga pagkukulang. Hindi nila tinitingnan na sila mismo na naninilip. Sabi nga ng isang quote ng word of wisdom, maminamahal, ang sabi nga ng gumagawa ng mga quotation, yung mga nagsasalita, maminamahal, ang sabi na, yung mga nagsasalita, yun mismo ang gumagawa. Para bang yung sinasabi, maminamahal, ng sino yung nagpuputak, yung ang nangingitlog. May katotohanan ba ito, maminamahal? Pumalakpak muna tayo sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Hindi po tayo nagmamagaling dito na tayo ay perpekto na. Hindi po tayo nagmamagaling dito na tayo ay magaling at maayos ang ating buhay. Tayo'y nagsisikap na maging maayos ang ating buhay. Kaya nga may nagtuturo, kaya nga may batas ang iglesia, kaya nga ipinapangaral itong mga salita ng Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Pero mag-ingat tayo dahil napakanipis pala ng pagitan na kung hindi tayo magbabantay, imagine yun. Sabi nga ng ating mga tumatayo dito sa pulpito, kaya ba ninyong manalangin alas 3 ng madaling araw, alas 4 ng madaling araw? Bakit may mga himala tayong napagmasdan, naririnig, nakikita, na sasabog na nga lang yung gulong sa likuran, yung pala tumatakbo ng 140, 150, nagkakataon lang, nagmiminor itong mga kapatid natin ito hanggang 80 na lang. Doon sumabog yung gulong, kung talagang tumakbo ng 150, doon sumabog. Saan ka abutin? Grabe talagang pag-iingat ng mahal na Panginoon. Kung walang nananalangin na tinatarakan mo ng espada sa likod, pinagsasabihin mong, isama natin sa panalangin, tulungan ninyo kami. Grabe, maminamahal. Kaya pati tuloy ang mga sanlibutan, gumamit na. Sabi ng mga, narinig ako ng isang magaling na mayroon siyang programa sa telebisyon. Ang sabi niya, kung gusto ninyong pagpalain, siksik, liglig at umaapaw. O tingnan niyo, ginagamit na yung word, siksik, liglig at umaapaw. Sabi niya, tumulong kayo, magbigay kayo ng kahit kunting tulong. Imagine yun, maminamahal, gagamitin na ito. So itong mga word na ito
ay nagpapatunay na totoo ang ating mabinasang talata na may galamay ang demonyo para sirain ang inyong pananampalataya, sirain ang ating pananampalataya. Kung hindi tayo magbabantay dito, maminamahal, sa ating makaligtasan na ito, hindi lamang sila ang maging kawawa, ikaw na nadadala at naniniwala, kahabag-habag ka. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung hindi natin ito pag-uusapan at pag-aralan, kung pababayaan po natin ito, maminamahal, mamamayagpag ito. Dahil sabi nga, maminamahal ng mga nakaobserba, nagtataka ako, kuya, nakapagtataka, pag pinangangaral na yung mabuting balita na yan na ang pinag-uusapan, una pa silang pumapalakpak ng malakas. Malakas talaga. Sabi ko na lang, kasi para hindi halata. Para hindi halata. Una pang nag-i-amen, praise the Lord. Without knowing na siya mismo ang gumagawa ng mga bagay na yun. Without knowing na siya pa rin nadidisib na ng demonyo ni Satanas, maminamahal. Na ito ang purpose kung bakit nangangaral tayo tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo to perfect the sense. Bakit, maminamahal, kinakailangan perfectuhin tayo? Dahil sa ating mga ginagawa na yan, kung ating pababayaan yan, mayroong consequences yan na darating. Dahil ang sabi ko nga, pag nawarningan ka na ng una, pangalawa, pangatlo, mayroon akong kapangyarihan, mayroon akong magagawa, suspindihin ko kayo. Wala kayong magagawa. Gusto man ninyong tumayo. Dahil pinagpatuloy ninyo yung inyong mga ginagawang wala na po sa ayos. Wala na sa kaayusan. Mamaya mabasa natin, una kang sinaway, pangalawang sinaway ka, hindi ka pa rin nakikinig at nagpapatuloy ka pa rin. Abay, I'm sorry. Kaya nga sabi ko, sa meeting namin, yung exclusive na meeting namin, maghubad ka na ng uniforme mo. Hindi ka karapat-dapat. Baka kidlatan ka sa gitna ng pulpito dahil sa kagagawan mo, sa kasalanan pa ng nangangasiwa sa iyo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, masakit ang kanyang mga salita. Kaya sabi ni Apostol Pablo, am I therefore your enemy because I tell you the truth? Ako ba ngayon ay inyong kaaway dahil sinasabi ko sa inyong katotohanan? Hindi. Ganun na lamang ang pangungusap ng mahal na Panginoon sa atin. Nakikita niyo, maminamahal, hallelujah, yung binabanggit sa inyo ng mga mangangaral. Saan ka nakakakita? Sabi nga ng ating mahal na pastor, kung pwede lang magbayad ng 1 milyon sa isang kaluluwa para lamang maahon sa lusak ng kasalanan doon sa impyerno para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Saan ba natin nakukuha yan? Yang stubborn love na yan, di ba sa ating mahal na pastor? Dahil kung wala yan, hindi kami makapagtuturo, hindi namin maipapakita ang totoong pag-ibig ng mahal na Panginoon sa kanyang mga salita na bagamat masakit ito. Hallelujah! Aming ipinapangaral, pilit upang mamulat kayo, mamulat tayo. Mahalaga ang ating kaligtasan, mahalaga ang ating ginagawa dito. Hindi tayo nagpupuyat ng baliwala. Amen. Hindi tayo nagsasayang ng oras dito. Mayroon tayong patutunguhan. May pangako ang mahal na Panginoon sa atin, langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Kaya itong mga word na ito, maminamahal, nakakatakot ito. Kapag kayo po hindi nakikinig at hindi pa rin ninyo itinitigil yung mga pangungusap. Yung sinabi ng Psalms 140 verse 2 up to 3, grabe ito, maminamahal. Ang buong akala natin dahil ito'y nami-misquote at hindi na ipaliwanag ng gusto nung ito po'y mapapakinggan ninyo. Pero pakinggan natin maina, maminamahal, ang talatang ito. Anong ibig sabihin? Kindly, 140 po ng Salmo, talatang 2 hanggang 3. Praise the Lord. Ito pong sinasabi, na nag-aakala ng kasamaan sa kanilang puso, laging nagpipisan sila sa pagdidigma. Kanilang inihasa ang kanilang dila na parang ahas, kamandag ng mga ahas ay nasa kanilang mga labi. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Gising pa po ba kayo? Sinabi rito sa 2, which image mischiefs in their heart continually are they gathered together for war. Sabi rito,
They have sharpened their tongues like a serpent. Others' poison is under their lips. Selah. Tingnan niyo, maminamahal. Lahat itong mga salitang ito na atin pong binasa, lason pala ang mga sinasabi ng demonyo at ng ating minamahal at iniibig na mga kapatid na ito na hindi na nahihiya sa tuwing sila'y tumatayo sa pulpito para umawit sa mahal na Panginoon, para bigyan lamang, sabi nga ng mga Bisaya, dagmalan lamang ang mga Bisaya. Amen. Alam niyo yung dagmal, yung laitin lamang pala, maliitin lamang, maliitin, minamaliit nila. Akala nila sila talagang may alam at alam na talaga lahat. Kaya nga unang bersikulo pa lang, sabi kagad, alam ko na yan, ako na naman ang pinag-uusapan diyan. Wala tayong pinag-uusapan ditong singular. Lahat po tayo, dahil kahit ang mga mangangaral, kung titinan niyo ng turo, isa lang sa inyo, tatlo na sa kanya. Amen. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. May isa sa taas, dahil pagpapatunay na saksi ang mahal na Panginoon sa kanyang pangangaral, na hindi siya nangangaral intentionally. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Imagine, maminamahal, lagi daw nagkukos ng away, war. Yung kanilang puso, punong-puno ng kasakiman, punong-puno ng galit at puot. Kaya sabi ko, saan ka nakakakita? Pinangungusapan ka, una, pangalawa, pangatlo. Sinusundan pa. Dinadebit talaga ng mga pangungusap na para kausapin ka. Magpapatuloy ka pa rin. Anong klaseng Kristiyano ka? Gusto mo ba talaga ng langit para magmana ng buhay na walang hanggan? O gusto mong tumalon na sa impyerno ngayon pa lang? Dito balon ka mag-isa. Huwag kang mandamay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil yung dinadamay mo, hindi mo kaya yang iligtas sa kamay ng dyablo. Ni sarili mo, sarili natin. Hindi natin pwedeng ililigtas yan. Kaya makinig na tayo sa payo, makinig na tayo sa pangangaral, at marunong tayong magpakumbaba, magpasakop at sumunod. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Titus 3. Kindly. 3 hanggang 11. Malapit na tayo magtapos, maminamahal. Napakabilis ng oras at medyo umagang-umaga na. Pero sa abot ng ating mga kaya, ayusin natin para maintindihan talaga ng husto. Sa aklat ng Tito, ang kabanata 3 ang talata 10 hanggang 11, dito bang sinasabi, ang taong may maling pananampalataya, pagkatapos ng una at ikalawang pagsaway, ay itakwil mo. Yamang nalalaman mo na ang gayon ay napahamak at nagkakasala at siya'y hinahatulan ng kanyang sarili. O, tingnan nyo. O, gawa-gawa ba namin ditong tumatayo sa pulpito? Naimula tayo. Nasa lahat ng mga nadadala na. Sa mga grupo-grupo na yan. Sa mga usap-usapan na yan. Akala nila sila lang ang tama. At yung kanilang tinitira, yung kanilang pinanglalait, maminamahal, ay talagang makasalanan na kaysa sa kanila. Ang sabi rito, maminamahal, una't pangalawang saway, pag hindi pa nagikinig, sabi rito, itakwil, you are considered as heretic. Hinanap ko yung meaning ng heretic. Alam niyo po sa English, kasi sa English dito, maminamahal, sa ating binasang talata, sinabi rito, a man that is an heretic, after the first and second admonition, reject. Ibig sabihin, sawayin talaga na may kabagsikan. Pagsabihan talaga, i-reject pa nga dito. Yung heretic po, ang ibig sabihin ng heretic ay, sabi rito, a believer who refuses to accept a revealed truth. Yun daw mga Kristiyano na paulit-ulit na nang gumagawa ng pagkakamali at pagkakasala, sila pa rin ang tama. Amen? Sabi nga ng aking mahal na anak, kayo na ang nandito. Kayo nang tumayo, kami nang makikinig sa inyo. It so happen na kayo po ay nariyan. Kaya maminamahal, ganun na lamang aming pagmamahal dito, ay namin kayong tawaging heretic. Na kahit ilang beses na kayong pinangangaralan, nire-refuse ninyo at sasabihin ninyo,
huwag na tayong makikinig dyan. Alam naman natin, mas grabe pa nga ang pinagagawa ng mga yan kaysa sa atin. At tingnan niyo po yung mga word na yan. Hindi na natatakot. Wala nang takot sa kanilang puso. Wala nang takot kung sino ang kanilang pinagsasabihan. Ulitin ko, kapag nagsasalita ka against sa iyong manggagawa, iyong elder, iyong kapwa mga awit, ito maminamala, nagsasalita ka laban sa iyong pastor, nagsasalita ka laban na mismo sa Diyos. Para sa inyong kaalaman, lahat nakikinig ka, nakiayon ka. Kaya nga sabi nga, oo nga, sige ipag-pray na natin, nakiayon ka na noon. Mag-ingat ka na dahil hindi mo na pinaniniwalaan ang pastor mo na nagpadala ng mga ngasiwa ng iyong kaluluwa talagang para mamimintin ka, kung sa totoo lang maminamahal, sabi ng aking mahal na kapatid na isa sa nagsasabi sa akin, kung sa totoo lang kuya, nanginginig ako, kumakagot yung ngipin niya, yung bang naririnig mo yung kagot ng ngipin niya, yung galit talaga niya, sabi niya, kaya kong mambubuntal, mananakit kung sa totoo lang, wag lang kayong pagwikaan ng mga ganyang mga salita. Dahil sino ba naman kayo na kung inyong tutuusin, sabi nga, hindi naman kayo malayo sa ating dearly beloved parents in the Lord. Kaya maminamahal kailanman, hindi ko ginagamit yung aking kapangyarihan bilang talagang pamangkin o masasabi natin pamilya. Patas akong lumaban, patas kaming lumaban. Mula nung ako'y isinilang sa ministeryong ito, sabi ko sa inyo, 3 times ang aking mga chastisement kapag ako'y nagkakamali. Even now, andiyan ang dearly beloved babies, maminamahal, na kami hanggang ngayon, kapag sila nagsasalita, hindi lang twice, kasi sila maminamahal, sabi nga ng aking pinsan, si Lala, belated happy birthday, nagbe-birthday po, at ating beloved Minister John. Alam niyo maminamahal, ang sabi nga niya, mabuti ka pa, kuya, kapag napapagalitan ka, inamo-amo ka agad ni mama at ni papa. Kami, may kasamang susi. Ang sabi ko, mabuti lang sa inyo, susi lang. Sa akin, hindi lang ninyo alam. Ganyan kakapal na sulat. Iba pa yung pagpapastingin ka, iba pa yung ipupulpito ka. Sabi ko, mas matindi yung sa amin, Lay. Sabi ko, sa inyo, twice lang, sa amin, 3 times. Yun ang turo ng ating dearly beloved assistant pastor sa iyong lingkod. Dahil ako ang pinakaunang naturuan bago itong mga kasama naming mga pinsan na nandiyan ngayon sa mahal na pastor. Imagine yan. Pagkatapos, minsan maririnig natin, nagyayabang dahil masyadong malakas at malapit sa mga beloved babies, madali sila magsasalita. Alam niyo, maminamahal, buhay Kristiyano, kung totoo kang Kristiyano, kailangan pa bang mamumutawi sa ating bibigyan? Kailangan pa bang maminamahal sasabihin natin? Ano ng klaseng paglilingkod yan sa mahal na Panginoon na yung aking loved ones naman talagang giver yan, kinakailan. Kaya isang salita ko lang yan. Pag grabe yan maminamahal, masyadong personal. Amen. Amen. Huwag tayong mamimersonal. Dahil kung mamimersonal tayo dito, saan ka nakakita? Mayroon tayong kapatiran dito maminamahal na naawa talaga kami. Dahil bigla na lang nawawala. Alam niyo kung bakit? Alam niyo kung bakit? Hindi na pinaniwalaan sa kanila. Dahil sinabi, huwag na kayong maniniwala diyan sa taga Jesus Miracle Crusade, mga estapador yan. Imagine yung salitang estapador. Pagsabihan kang estapador, hindi naman nila kagagawan itong mga nagkakalat ngayon ng lagim dito sa ating iglesia. Luzon, Visayas, Mindanao, ang mga pinagagawa. Kaya binabalaan ko na po sila. Hindi na kayo magtatagal. Ako mismo pababa sa inyo, diyan sa inyong mga tungkulin. Para malaman ninyo na hindi tayo dito compromiser sa katotohanan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Mag-ingat ang lahat ng mga Kristiyano dahil manipis ang katotohanan sa kamalian. Itong mga salita na ito, maminamahal, na lagi ko pong inuulit-ulit sa inyo,
na dapat ninyong pakatandaan, pag yan pa rin ang inyong maririnig, pinagpapala naman kami kahit ngayon hindi na kami nagpupuri. Amen. Ipag-pray natin na wakasan na. Matagal na tayong pinahihirapan, matagal na tayong talagang tinutulig sa anong mga salitang ginagamit sa inyo. Magtulungan tayo para mawala na itong mga nangasiwa sa atin. Kapag naririnig mo pa rin hanggang ngayon yan, mag-ingat ka. Hindi po galing sa Diyos yan. Galing kay Satanas mismo yan na inuudyukan kayo. Imbis kayo'y magmana ng langit at buhay na walang hanggan, poproblemahin natin paanong malusaw itong kinakaharap ng buong mundo na COVID-19 na ngayon lumalaganap na, nandito na sa mga probinsya. Hindi ka natatakot kapag yung mga nagsasalita na yan ay unang dapuan ng COVID-19, saan sila babalik at saan sila magmakaawa na magsasabing tulungan nyo kami ipag-pray. Yun yung sinabi ng ating minamahal na mga tumatayo dito sa pulpito. Hindi tayo namimersonal. Hindi ito personalan. Iminumulat lang natin sila sa katotohanan dahil napakalayo na nila. Hindi na po sila sumusunod doon sa aral. Sabi ko nga, kahit anghel sa langit na lihis na ang pangangaral, ay huwag na ninyong paniniwalaan. Maging aware na po tayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lagi na lang sinasabi natin, lagi na lang kaming naapi, lagi na lang kaming nasasaktan. Bakit mo pa ginagawa kasi kapatid yan? Bakit hindi ka na kasi titigil? Bakit hindi mo ipag-ayuno yan? Hindi yan kahinaan. Total damage yan sa iyong kaluluwa kapag magpapatuloy ka. Amen. Amen. Kapag binabaliwala mo itong mga pangangaral na ito dahil ikaw pa rin ang tama at ayaw mo pa rin mag-ayuno, kulang ang 40 days dyan. Amen. Amen. Para na ngang sinisilian pagka nandito sa pastoral eh. Hindi nga makapagpupuri ng maayos. Darating, pinakahuli, pinakaunang uuwi. Terribly, mga minamahal. Talagang sabi ko nga, mahal na Panginoon, itong mga Kristiyanong ito, na kung mapagpapatuloy ito, hindi na nahiya sa sarili nila. Amen. Ano mga pinapangaral natin dito? Kung hindi alisan, binabaliwala, tinutulugan. Ano pa? Paano ka talaga magmamatured? Tapos sabihin natin, matured tayo. Matured, hindi mo inaari yung sarili mo sa lahat ng mga pangangaral. Itong mga pangangaral na ito, una kong pinapangaral ang sarili ko bago kayo. Yan ang katotohanan. Ang mga mangangaral ditong tumatayo, bago mangaral yan, sarili niya mismo ang una niyang pinangaralan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dito sa huling talata, dito po sa 1 Thessalonians, chapter 5, verse 11 up to 13. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Tesalonika, Kabanatay 5, talata po ay 11 hanggang 13. 11 hanggang 13, ito pong sinasabi. Dahil dito, kayo'y mga pangaralan at mga patibayan sa isa't isa sa inyo, gaya ng inyong ginagawa. Datapwat ipinamamanhig namin sa inyo, mga kapatid, na inyong kilalanin ang nangagpapagal sa inyo at nangamumuno sa inyo sa Panginoon at nangagpapaalala sa inyo at inyong lubos na pakamahalin sila sa pag-ibig dahil sa kanilang gawa, magkaroon kayo ng kapayapaan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ilang beses nang binasa sa atin ito, naintindihan pa ba natin? O tinutulog-tulugan na rin natin? O wala tayo ngayon dito? Kung wala man kayo, nanonood tayo sa webcast. Dahil, maminamahal, sayang. Sayang yung paglilingkod mo, ilang taon ka na. Ang patutuo mo, ang pagtayo mo rito, na habang tumatayo ka pala nagpapatutuo, mayroon palang puot ang puso mo. Mayroon palang inggit
ang utak mo. Mahirap yan. Amen? Hindi maganda yan. Ano bang dapat kainggitan natin? Hindi naman ako laging tumatayo, Miyerkules, Biyernes at Linggo at ako lang inyong napapakinggan. Ang dami nating napapakinggang aral para maturuan tayo. Same ang tinutumbok. Yung atin pa rin kahinaan. Hindi po kahinaan yan. Yung atin palang maling gawa. Amen? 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 Hindi tayo makapag-amen? Hindi tayo makapag-amen dahil totoo. Amen? Pag hindi totoo yan, ang lakas ng palakpak natin. Sabi ko sa kanina, baka nasuya na dahil nabuko na. Nauna pang pumapalakpak at una pang nag-i-amen. Ngayon ka mag-i-amen, ngayon ka magpapalakpak ng malakas. Amen? Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya maminamahal, utang na loob, kayo ang haharap sa mga consequences. Mayroon tayong batas sa iglesia. Ulitin ko, pababain ko na kayo at hindi ko na muna kayo paawitin kung kayo may mga awit, kung kayo may mga instrumentalist, kung kayo man maminamahal ay kasama namin na tumatayo sa pulpito bilang elder of the church, manggagawa. Dahil ako naman po ang binibigyan talaga ng karapatan ng ating dearly beloved pastor bilang extension nila. Hindi ka nakikinig sa una, pangalawang saway. Sabi nga ng Biblia, you are called as heretic. Ba't hindi ka namin sasabihin heretic ka? Dahil kung itigil mo na yan at magpakumbaba ka, magpasting ka ng 40 days, amen? Amen? Pakinabang mo, pakinabang ng buong angkan mo, ng buong pamilya mo, pagpapalain kang lubos ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Mahal namin kayo. Hindi namin kayo maminamahal, sinasaktan para kayo ibulid sa dagat-dagatang apoy. Yung aming pagmamahal, maminamahal, ay pagmamahal ng ating pastor na totoo. Pagmamahal ng ating mahal na Panginoon na kung hindi kayo pagsabihan ng tama, sayang yun yung pagpaparito. Pagdating ng araw, sabihin niyo, naniwala naman ako sinabi ni Kuya. Naniwala naman ako sa sinabi ng mga elders. Bakit naiwan ako sa rapture of the church? Dahil minamatigas mo ang puso mo. Hindi ka na nakikinig. Ano bang inggit na mayroon? Ano bang nakatago dyan sa isip mo, sa puso mo? Bakit nagpapadaig ka? Sabi ng Biblia, God is not mocked. Kung ano ang iyong tinanim, yun din ang iyong aanihin. Mahal ka ng inyong mga manggagawa. Araw at gabi ipinagpipray ka. Ipinagpipray tayo. Kaya nga may mga himala. Kaya nga kumikilos sa malapit sa ating kalagitnaan. Ipinapaikot namin yung inyong mga prayer request kasama ng ating mga beloved elders. Amen. Amen. Saan ka nakakita? Pagkatapos maikot yan, bago pa maghapon, magte-text na yung nagte-text. Kuya, salamat sa mahal na Panginoon. Makadalo na ako sa gawain dahil tinugunan ng malapay nyo yung inyong pinanalangin na aming pinapaabot sa inyo. Tingnan nyo po. Salamat, Kuya. Dahil yung nanay ko, yung kapatid ko, negative na sa COVID-19. O tingnan nyo po. Hindi naman natin panalangin ng mga pastor, nanalangin lang tayo. Sino bang manalangin sa inyo? Aber? Sino bang magturo sa inyo kung kayo na ay tama? Dapat na-rapture na kayo. Sinundo na kayo ng chariot of fire. Sa Biblia, sabi ng Biblia, may chariot of fire na magsusundo sa inyo kung perpekto na kayo. Hindi pa kayo perpekto, hindi pa tayo perpekto. Lahat tayo nagkakamali, lahat tayo nagkakasala. Hindi kami naghugas ng aming mga kamay. Talagang piniperpekto pa tayo ng ating malapan hanggang sa kasalukuyan. Kaya tayo po lahat ay tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Kung iniibig ninyo ang inyong mga sarili, kung talagang gusto ninyo kayo'y magmana ng langit at buhay na walang hanggan, makinig kayo. At sabi ko nga sa inyo, matuto kayong magpakumbaba. Matuto kayong humingi ng tawad. Matuto kayo, maminamahal, na tumingi ng utang na loob sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Awitan natin natin, mahal na Panginoon. Sounds. Nagmamasid sa tuwina at nagbabantay.
hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Amen. Hallelujah. Hallelujah. At sa aking kalungkutan, ikaw ang kalaman. Kabutihan mo sa akin, di mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, binango mo at minahal magpagkailanman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Habang inaawit natin ang awiting ito, maminamahal, magbubulay-bulay tayo sa kabutihan ng Diyos. Huwag ninyong gawing personal ang mga pangangaral sa tuwing kayo'y napangaralan ng totoo. Ang mapasalamatayang Kristiyano ay pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpagkailanman. Ikaw ang gabay ng aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal. At ang inasal na ako ay tulungan, na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpagkailanman. Panginoon natin malabang Jesus, maminamahal. Hindi na po ako magtataka dahil ang Biblia mismo ang nagsasabi kung ang ating mahal na Panginoon ay tinawag na Beelzebub, prinsipe ng mga demonyo. Ano pa kaya kami ng mga mangangaral na hamak lamang? Hindi lang ninyo alam. Kung kayo'y nasasaktan, masigit kaming nasasaktan. Dahil iniisip ninyo ang inyo lamang sariling kapakanan. Hindi kayo nag-iisip. Hindi tayo nag-iisip na bago natin binibitawan yung mga salitang yan, mayroon tayong naaapakan. Mayroon tayong nasasaktan. Sila pa ang dumadalangin sa atin. Kung hindi totoo ang ating mahal na pastor na nagtuturo sa amin, direct ang yabang lingkod na tinuturuan,
Nung aking kabataan dyan sa dako ng Pampanga, kinikilala akong mabagsik na mga ngaral. Hindi lamang sa pulpito, dahil kung hindi nagikinig, talagang sabi ka ng ating mahal na pastor, ating beloved Mama Dear, huwag mong gamitin ang kamay na bakal dahil hindi ikaw ang kamay na bakal. Pasalamat po kayo, pasalamat po tayo dito. Dahil nakabauna sa aking puso, sa aking isipan, ang mga pangangaral na yan ng ating mahal na pastor. Na hindi po tayo tataas sa mahal na Panginoon, sa mahal na pastor. Ang ating mahal na pastor, ilang beses talagang grabe ang mga panlalait. Mayroon ng iba, para bumangulang, isinasama ang ating mahal na pastor sa kanilang mga pangangaral na wala sa katotohanan. Ibahin ninyo ang mga lingkod ng Diyos. Kaya sabi ng Biblia, magbiro ka na sa ahas. Magbiro ka na kung kaninong demonyo, huwag sa mga pili na hinirang ng mahal na Panginoon dahil sumisipa ka lang sa tinig. Ikaw lang ang mapapahamak. Hindi po kami ang kalaban nyo, ang mahal na Panginoon. Ang aming kalaban, kaya nangangaral kami ng ganito, ay ang demonyo nag-aalipin sa inyo. Ibig namin kayong mapalaya ng demonyong ito. Walang ibang pamamaraan para mapalaya kayo. Tanggapin ninyo yung mga pinagagawa at humingi kayo ng tawad at mag-ayuno kayo na mag-ayuno. Ubarin muna ninyo yung inyong mga ginagampanan dahil baka abutan pa kayo ng matindi sa pulpito at sasabihin pa ang may kasalanan, kami pa rin ang mga nangangasiwa. Grabe ang pagmamahal namin sa inyo. Ilang taon na tayong magkakasama, kaya kilala ko na po ang lahat sa inyo. Lahat itong nagpapaikot na ito, kilalang kilala na po namin. Kaya kapag pinagsabihan na namin kayo, I'm sorry po. Karapatan ng ibang lingkod upang kayo, minamahal, huwag makapaminsala. Tayo po'y dumalangin, dakilat papagpala naming Diyos sa namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa umagang ito, nagpapasalamat kami. Tapat ang iyong mga salita na aming laging napag-aaralan. Maliwanag, mahal na Jesus, ang iyong mga pangungusap sa amin. Ayaw namin, mahal na Panginoon, magpapatalon ng anumang sino mang kaluluwa sa impyerno. Gusto namin silang agawin, mahal na Panginoon, sa kamay ng diablo. Kaya amin pong kinakausap ka, hallelujah, kahabagan mo sila. Buksan ang kanilang mga pangunawa at kaisipan. Matuto, malapit ang pagkumbaba. Matuto, tumanggap ng pagkakamali. Mapagsisihan, makapag-ayuno man ang Panginoon. Pang bago sila mapahamak. Mapatawad mo, mahal na Jesus. Huwag mong hayaan, mahal na Panginoon, na pang lalala ang kanilang kalalagayan. Bagkus kahabagan mo sila, patawarin mo sila, mahal na Jesus. Patawarin mo kaming lahat sa umagang ito. Sa mga kapatid namin na may pangailangan, alam mo, ang higit, hallelujah, para sa kanila, yung anong man, ang mga nakakabuti sa kanila, ipagkaloob mo na sa lalong madaling panahon. Kaya nagsusumamo kami sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Dinalangin ko ang lahat ng ito sa matamis ng mga parang pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ipatong inyong mga kanang kamay sa inyong mga ulong, kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Banggitin, hallelujah, ang karamdamang sakit sa puso, high blood, diabetes, cancer, tuberculosis sa puso, high blood, diabetes, sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah, asthma, sa pangalan ni Jesus, hallelujah. Hallelujah, sa pangkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor, hallelujah, katigasan ng ulo, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, di mo yung kahirapan, lahat ng uri na makaramdaman, cast out, cast out, cast out, complete healing and deliverance, I pray right now, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 COVID-19, malusaw ka, hallelujah, hallelujah, trangkaso, be healed in Jesus' name, complete healing and deliverance, I pray in Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord, say hallelujah, praise the Lord, say hallelujah, praise the Lord, say hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon at tumalon po tayo 3 beses sa sigaw, hallelujah, praise the Lord, bilang pasasalamat sa ating buhay na Diyos na lahat ng ating kahilingan ipagkaloob na ng mahal na Panginoon at lalo pa tayong pasaganain sa lahat ng bagay
ingatan. Amen. Sa araw-araw at sumampalataya tayo, mga minamahal, may proof at may ebidensya. Nasa katotohanan tayo. Amen? Amen. Manatili tayo sa katotohanan at ang katotohanan ito ang magpapalaya sa atin. Praise the Lord. Tumalon 3 beses sabay sigaw. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor unto thee, the word great, worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Sana maminamahal, inyong naunawaan ang ating inaral sa umagang ito. Pagpalain po tayo lahat ng ating mahal na Panginoon. Ating beloved Brother Alvin para sa ating mga announcement. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muli tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po, beloved ordained preacher. Kuya Boboy niyo, amen. At sa mensahe ng kaligtasan sa araw na ito, mga minamahal, amen. Labis tayong pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo po ay pinangaralan, hindi ibig sabihin ay galit po sa atin, mga minamahal. Amen. Mahal na mahal po tayo, mga minamahal. Ayaw tayong malihis ng landas, mga minamahal. Amen. Ganyan ang pagmamahal ng tunay na Kristiyano, mga minamahal. Sabi ng Jeremiah, mga minamahal, 2:19, mga minamahal, kapag tayo pa ay nagpapatuloy pa rin po sa hindi magandang gawa, mga minamahal, sinasabi ng Jeremiah 2:19, sasawayin ka ng iyong sariling kasamaan at sasawayin ka ng iyong mga pagtalikod. Talastasin mo nga at iyong tignan na masamang bagay at kapanglaw-panglaw na iyong pinabayaan ang Panginoon mong Diyos at ang takot sa akin ay wala sa iyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, mga minamahal. Ang ating ginagawa, mga minamahal, ay wala na po tayong takot sa mahal na Panginoon. Kaya yung sarili nating kasamaan, yan ang sasaway sa atin. Gumagawa tayo ng kasamaan, nakakagawa tayo ng kasalanan. Ano ang bunga ng kasalanan, mga minamahal? Karamdaman. Kaya't wag na po tayo magtaka kung isang araw magising tayo, meron tayong karamdaman. Yan na po yung bunga ng ating kasalanan. Sino po ang lalapitan sa araw na yon, mga minamahal? Walang iba, mga minamahal. Amen. Tayo pa rin po ay lalapit sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen. At sa ating beloved ordained preacher, sa mga beloved manggagawa, sila pa rin po ang ating lalapitan, magpapapray over, mga minamahal. Amen. Ang mga beloved ordained preacher, ating mga beloved manggagawa, hindi nagtatanim ng galit, mga minamahal. Patuloy pa rin po silang ipinapanalangin tayo, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo sa announcement, mga minamahal. Sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy niyo. Amen. Ako po ay nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po, mga minamahal. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat, pagsamba sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalapang Jesus po lamang. Ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, isang magpagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan na ating pinakamamalapang Jesus Kristo. Atin din pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, at lagi po nating inaalala mga minamahal mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dio. Amen. Sa mga beloved viewers din po na nanonood ngayon, mga minamahal, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook, kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo sa announcement. Kung meron po ba tayo bisita, mga minamahal? Meron po ba? Kung wala po, mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo sa announcement, mga minamahal. Praise the Lord. Meron po? Paki-check po kung meron po. Wala. Praise the Lord. Pero yun po ating pinakamamalapang Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo sa announcement, mga minamahal. Amen. Sa mga baguhan po, ay magpatuloy lamang po sa pagdalo
sa gawain ng ating pinakamamalapayang Diyos upang lumago po yung ating pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya, yan po ay dumarating sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pinakamamalapayang Diyos. At patuloy po tayong maglingkod sa ating pinakamamalapayang Diyos. Magdala po tayo ng bunga, atin pong isama ang ating mga loved ones, mga minamahal, mga kaibigan, mga katrabaho, kapitbahay, mga minamahal. Amen? At narito po, mga minamahal, ang gawain, ang regular na pagdaraos ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos Outreach, mga minamahal, sa tuwing araw ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. Sa tuwing araw ng Biyernes, 9:00 magsisimula ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw ng Linggo, magsisimula po ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 4:00 ng hapon. At sa tuwing araw ng Martes, Bible Study, mga minamahal, sa Barangay Tibag, sa Benitez Residence, mga minamahal, sa lugar mismo, doon po sa mismong tirahan ng ating beloved elder brother Romeo Benitez, mga minamahal, sa tuwing araw po yan ng Martes, magsisimula ng 3:00 o 2:00 ng hapon, matatapos po ng 5:00, mga minamahal. At sa mga malapit po sa lugar na yon, mga minamahal, ay suportan po natin ang gawain ng ating pinakamamalapay Diyos. Hindi po gawain po ng tao ito, gawain po ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Amen? At 10 piso, 5 piso, huwag po natin kalimutan, idaan sa information, mga minamahal, para po sa ating TV program and radio program. Kung meron po tayong mga katanungan, meron po tayong counseling, mga minamahal, dito po lumapit sa mga beloved brothers, sa luhuran po ng ating beloved ordained preacher, sa mga beloved sister, doon po sa kinaroroonan ng ating beloved Sister Ate Vincil, mga minamahal, amen. At meron pong lay hands, mga minamahal, pagkatapos ng closing prayer. Diyan po sa ating kinaupuan ay magsisi na po tayo, mga minamahal, amen. Manalangin, magsumamo sa ating pinakamamalapayang Jesus bago po tayo pumunta sa harapan. Meron pong practice, mga minamahal, ang beloved adults choir. At pagkatapos po ang beloved singles and youth choir at ang mga beloved Jesus Finest Generation Choir, mga minamahal. At bilin, mga minamahal, kabilin-bilinan ng ating dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, kung nais nating makatiyak sa ating mga kaligtasan, mga minamahal, amen, dumalo po tayo, mga minamahal, ng 3 beses, mga minamahal, sa isang linggo. Isama po natin ang Bible study, mga minamahal. Linggo ka lang dumadalo, Biyernes ka lang dumadalo, mga minamahal, sabi ng man of God, walang katiyakan ang iyong kaligtasan. Kung nais mo makatiyak sa iyong kaligtasan, dumalo ka ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Amen? At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po. Opo. May practice po, mga minamahal. Ulitin ko po, mga minamahal, ulitin po ng inyong abang lingkod. May practice po ang beloved adults choir, beloved Youth and Singles Choir at beloved Jesus Finest Generation Choir after po ng closing prayer. Amen? Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. At tayo na po ay tumayo, mga minamahal. Ating pasalamatan, ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa tagumpay na ipinagkaloob po sa atin sa araw na ito. At narito po ating beloved kapatid, beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po'y pangunahan sa closing prayer, upang tayo po ay pag-ingatan ng ating pinakamamalapayang Jesus sa ating pong pag-uwi. Mga minamahal, amen? God bless po sa ating beloved elder. Hallelujah, tayong lahat ay manalangin para sa ating pagtatapos. Hallelujah. O mapagpala ng mga ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming pinakamamalapayang Jesus. Hallelujah. Lubos labis. Aming pasalamat sa iyo sa undalang beloved Pastor Will Almeida sa pagpapala pinagkalman sa amin sa araw nito, sa magdamagang pagpupuri namin. Hallelujah, sa paglingis mo sa bawat ito ng banal na gawain ng isinagawa mula sa MC, sa pag-awitin, sa joyful psalm songs, sa mga patutuo na inihayag ng mga pinagpalang mga anak, nagsilbing karagdagan kalakasan ng pananampalataya sa iyo, bagay sa paggabay mo, sa pag-awitan ng beloved choir, yung binuhos sa aming kalagitnaan ng Santong Espiritu, ang inapakitamis at beloved presensya, ganoon din sa patuloy na pagpapaliwanag
sa kahalagan at pagkakalob ni kapatandog na siyang susi na pagkapala at lalugid sa pag-aaral Ebanghelyo Kaligtasan na muli pinagpala malpinsus hallelujah amin dinadalangin naman ang pinag-aralan sa umagang ito magsilbi itong pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at magsilbi malsus gabay ng aming mga kaluluwa para sa ikatitibay ng aming pananampalataya sa iyo habang kami naghihintay sa iyong nalalapit na kabalit kung paano kami narating ng malulahat iligtas sa lugar nito ganoon din sa aming pag-uwi sa aming kanya-kanyang tirahan sa aming pansamantalang paghiwa-hiwalay, balutin mo kami dakil pag-ibig at kapangyarihan muli sa araw ng bukas, ibalik mo kami upang sama-sama ka namin purihin, luwalatin sa may Espiritu Katotohanan, so ng dalang beloved Pastor Willie Estrada Almeda, aming dinadalangin natin ito sa pangalan, so in Jesus' name we pray, amen and amen. Hallelujah.